bibili ka na. Ano po yung smart na pang cellphone? Yung smart lang madam po na ano po smart. Hindi siya rocket SIM. Hindi smart bro. Hindi po siya pwede lima. Ayan, sabon na guys sa pang-checking out. Di ba kasi di ba may mga smart, di ba? Kapag nakalagay po dyan na smart lang po siya. Yun po yung mga regular na smart lang. Di ba may nakalagay po na smart bro o rocket SIM na smart? Yun po yung pwede. Kaya may nakalagay na rocket SIM o smart bro, yun po yung pwede. Yung tagang pakano po siya pang internet nima. Ayan, sa mga gusto po dyan magpa-fix mga madam, comment lang. Hello po sa mga bagong pasok. Welcome sa ating live mga madam ko. Ay na-packet wifi ng mga madam Kwansel na madaling gamitin. Nabihilitis ka na dito mga madam Kwansel. Wala nang i-sit up. Wala nang i-download. Direct sa kunik ka na. Mga mima ko yung ating bestseller na wifi natin, basket number 2, basket number 1. Ayan, yung ating pinakamura sa lahat ito aking hawak, basket number 2. Ayan na, basket number 2 mga mima ko. Sulit-sulit na sa pag-checking at mga madam. Habol na guys, sabang naka-sale at nakapromo tayo mga mima. Mati lang po itong gamitin mga madam ko. Si basket number 2 natin lalagyan mo lang ng SIM card ito mga madam. Lalagyan lang ng SIM card, luda ng kahit magkano. Ayaw nyo kaya lagay yung SIM card. Ayan, pwede po ito sa Smart Bro, Rocket SIM, PLDT, TM Globe, o Gomo. Meron na po itong sarili po niyang password mga mima ko ha. Dito po nakasulat ang kanyang wifi namin wifi password. Na kapag ayaw mo pong magpakunik ng wifi po ninyo, pwede mo po ito ma-change ng wifi name in wifi password. Ayan, humabol-habol na mga mima sa pag-check out habang discounting pa tayo mga mima. Ay na, sulit mga madam sa pag-check out habang naka-sale at nakapungo tayo mga madam console natin. Packet wifi na, details ka na mga madam console, wala na ka na kailangan pag-sit up o i-download direct sa connect ka na sa kanya. Lalagyan mo lang ng SIM card ito, luda ng kahit magkano. Basta may SIM card na po ito mga mima ko, at may load na yung SIM card nating nilagay, yun na po, direct sa connect ka na kay ating wifi. Mabilis malakas na sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters ng kanyang coverage, 10 gadget ang pwede kong kumonek. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa iPad, tablet, smart TV, printer. Sino ba dyan mga mima ko ang gusto magkahabol, gusto magkaroon ng sariling wifi enter? I try to refresh, I don't know why. Ina-install ko yung messenger ko. Ayan mga mima guys, sabol na, sino pa? Habang naka-sale at nakapromo tayo mga madam Kwansel natin, humabol-habol na guys sa pag-check out habang naka-sale at nakapromo tayo mga lima. Okay, sulitin na. Madam Kat. Si Madam Ikaldi, hindi alam ko anong i-check out niya. Madam Kat, nalilito din si Madam Kat eh. Kung anong i-check out niya. Either basket number 2 ba o basket number 4? Ayan, habol na si basket number 4 naman po, maganda din po gamitin si basket number 4. Dahil si basket number 4 naman, Madam Kat, pang remote area na siya. Ayan, si basket number 2 kasi, hindi po ito pwede sa remote area. Si basket number 4, pwede po yan sa mga mahihina na po masyado ang signal, Madam. Kung kayo po ay nasa lugar na po na mahina ang signal, Mima, pwede mo na pong magamit si basket number 4, Madam. O, go ka na kay basket number 4. Ayan, mga mima ko kayo, sumabot na po tayo sa pag-check out. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan. Up to 150 Mbps na si ating wifi mga mima ko. Okay guys, sabon na sa pag-check out, mabilis malakas na yan sumagat ng signal. Ayan, di mo na kailangan pang mag-sit up, mag-download ng mga madam Kwansel natin. Lalagyan mo lang ng SIM card ito mga mima ko. Lalagyan mo lang ng SIM card ito, luda ng kahit magkano. Ayan, basta may SIM card na po ito at may load ka na mga madam Kwansel natin dito, diretso, kunin ka na kay ating wifi. Wala nang i-sit up, wala nang kailangan pang i-download. Bibili po kasi ako ng SIM Gomo, ano po okay dyan. Lahat po ng ating wifi, Madam Katkat, pwede po yan. Ayan, pero kung kayo po, Madam ko, sa lugar po ninyo is, ayan, remote area, pwede mo magamit si U3 natin. Maganda si U3, basket number 4. Pwede rin po si basket number 2. Kung hanap po is affordable na wifi,
Pwede rin po si basket number 2, madam. Ito po. Ayan, kung ang kagandaan kasi kay ating pong basket number 4, U3, ayan, maganda po siya gamitin ng is na mapadpad ka sa mga remote area. Ito po si U3 natin. Pang Pilas din po ito pang ibang bansa na ayan po yung kanyang lagay ng SIM card at pang remote area na. Si basket number 2 kasi siya yung pinaka-affordable, siya yung pinakamura sa lahat. Si basket number 2. Ayan. Ayan, pero hindi po ito pwede sa mga sobrang mahina ang signal po, Mima. Ha? Hindi po siya pwede sa sobrang mahina ang signal. Ayan, buka na dyan malang cut sa pag-check out habang discounted pa tayo. Ayan, madali lang po itong gamitin mga Mima ko, lalagyan lang ng SIM card. Lalagyan lang po ng SIM card ito, luda ng kahit magkano. Ayan na, kay Sir Caldri, go ka na dyan. Ayan, Sir Caldri, pwede mo rin po maka-check out si basket number 4. Ay na kay basket number 4 ha, dalawa po yung items mga Mima. Huwag po tayo magkamali ng check out kay basket number 4 dahil po kapag nag-click po tayo ni basket number 4 natin, dalawang items ang nandyan sa kanya. Andyan po si basic wifi na basket number 2, andyan din po si U3. Pero yung pinaka-main product po kay basket number 4 natin is si U3 po ah. Naka-add lang po dyan si ating basic wifi na basket number 2. Ayan, baka po kasi magkamali kayo ng check out po dyan. Ayan, mga Mima, habol natin sa pag-check Madam Kat, kay Madam Icaldi, comment ka lang po ng done check out kapag nakapag-check out ka na. Malakas na po signal sa amin. Pwede ka na basket number 2, Mima. Kung wala ka pong problema sa signal sa inyo, pwede mo na pong i-check out yung ating pong pinaka-affordable sa lahat na basket number 2, Mima. Maganda Madam kung wala ka pang sariling power bank, Madam Kat, igo mo na si wifi natin with power bank. Mas malaki kasi ang inyong discount dito. Plus, may pa-free items ka pang kasama. Ang kinagandahan naman po Madam nang may kasama po siyang power bank, in case po na mag-run out sa inyo, unless hindi ka na po dito mawawala ng inyong pong wifi or internet kasi may power bank ka lang, pwede mo nang magamit anytime, anywhere, kahit saan ka na magpunta o kahit mag-burn out sa inyo, Madam ko. Kung wala ka pang sariling power bank. Kung meron ka ng sariling po power bank, Mima ko, lahat naman po ng klaseng wifi, pwede po ito ay lahat ng klaseng power bank, pwede po yung ating packet wifi, masaksak. Kung meron ka ng sariling power bank, ayos po. Pwede ka na naman naman po, pwede ka na mag-check out ng wifi na lang. 300 plus na lang po siya. Kapag po wifi na lang, Mima ko. 300 plus. Ayan, sino ba dyan guys ang gusto mabol? We got another order. Thank you so much po sa nag-check out ni basket number 1. Thank you po sa nag-check out ni basket number 1. Mag-comment po tayo ng done checking out sa nakapag-check out po dyan. Madam Kat, mag-comment ka naman po ng done checking out po kapag nakapag-check out ka na. Madam Kat, kung wala ka pang sariling SIM card ng Gumo at gusto niyo pong bumili ng Gumo, Madam ko, meron po tayong Gumo dyan kay basket number 8 and basket number 9 na may kasama na siyang load na 1 month unlimited, Madam Kat. Pwede mo Madam ko yan masaway ng check out. Ayan kay Madam Sir Caldri, go ka na dyan ang Sir Caldri. And then mag-basket number 2 ka, basket number 4. Ayan, ang mga bulabol na mga Mima ko sa pag-check out habang discounted pa po tayo. Mabilis, malakas na yan, sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan, 20 meters ng kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede ng computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Ayan na, check out done po. Thank you so much, Madam Kat, sa inyo pong pag-checking out. Thank you so much, Madam Kat. Ayan, mga Mima ko sa sino pa dyan ang gusto umabol. Ayan, Madam Sari Caldri, kung ano Madam Kwanza sa pag-check out. Ayan na, Madam Kat, kailangan Madam Kat, yung ating pong ilog sa ating wifi kailangan 4G unlimited. Hindi po ito Madam ko pwede sa mga 5G unlimited. Kaya make sure Madam Kat, kung anong po yung ating gamitin na SIM card, kailangan po yung ilog mo sa kanya. Ayan na, hindi po siya 5G na unlimited. Kasi po itong ating wifi 4G lang po ito, kaya kailangan po yung load din po niya is mga 4G data load. Ayan, kapag kasi di ba Madam Kat, kapag po tayo may magpa-load, may nakalagay naman po dyan kung 5G siya. Kapag po yun ay 5G, may nakalagay po na 5G, yun po ay 5G. Kapag wala po siya nakalagay, ibig sabihin po niyan 4G lang po siya. Again, thank you so much, Madam Kat, sa pag-checking out po ninyo. Mga Mima ko, guys, sino pa ang gusto humabol po dyan? Pwede mo yan SIM card, Globis po.
Yes, kay Madam Sir Puyat TikTokers. Ayan siya, Puyatos talaga, no? Ayan, sir. Basket number 2 po ba ang ating hawak ay ating pong tinatanong? Ayan, pwede po ito sa ating pong globe. Ayan, ilan po ang makakunik dyan? Hanggang 10 na po. Kaya Madam Sir Kasipagan, Madam, hanggang 10 na ang pwede pong kumunik. Walang piling sa gadget, mapalaptop man, computer, iPad, tablet, smart TV, printer. Mga mima ko, madali lang po itong gamitin. Lalagyan mo lang po ito, sir, Madam ko ng SIM card ninyo, Sir Puyates o Madam Kasipagan. Ayan, lalagyan lang ng SIM card, load na ng kahit magkano. Again, dalawang klaseng SIM card po ang hindi pwede dito, mga mima ko, ha. Dalawang klaseng SIM card ang hindi pwede. Smart at talking text. Kapag po tayo ay gustong gumamit ng SIM card na smart, gamit lang po tayo ng smart. Excuse me. Smart Bro o Rocket SIM, pwede po siya. Pwede po ito sa smart na pang-internet. Pero yung smart lang po na regular na SIM card na smart na pang-cellphone, hindi po siya pwede. Kapag po yan, Madam ko, Smart Bro, pwede po ito, o Rocket SIM, pwede po siya. PLDT, TM, Globe, Gumo, pwede po, Madam po ito sa tipong Wi-Fi. Ayun na mga basket number 2, USB type na rin po ito, plug-in play na. USB type na po yan, plug-in play na. Pwede mo po ito makonect ng direct na sa laptop at computer. Ayan, mga mima ko, pwede mo ito, Madam ko, makonect ng direct na sa laptop at computer, mima. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka na. Ayan, kahit saan ka magpunta, pwede mo na ito madalat magamit. Ayan, mami, makapoy po dyan, mag-check out ng wifi lang po nito o may kasama po niyang power bank. Ito po yung ating pong power bank po niya nakasama na naka 3-in-1 na. Hindi lang po ito saksakan ng ating wifi, pwede ka pa dito mag-charge ng cellphone. Plus, may flashlight na po itong kasama, mga mima ko. May flashlight lang kasama yung ating power bank. 8 to 12 hours na po ito bago malubat, mga madam. Ayan, kay Sir Puyates, buka na po dyan sa pag-check out. 8 to 12 hours bago malubat ang ating power bank with flashlight na po itong kasama. Ayan, Madam Kasipagan, buka na dyan, Madam, po sa pag-check out habang discounted pa tayo, Madam Kasipagan. Madam Kasipagan, kahit saan ka na magpunta, Madam, pwede mo na, Madam, kaya madalat magamit. Kung mayroon kang online class, mga anak online class, may online job, maganda po, gamit kayo ng wifi na pwede mo na siyang maludan ng unlimited. Na lahat na kayo sa bahay, sabay-sabay ng kumulit. Madam Kasipagan, na kahit saan ka magpunta, mima ko, pwede mo na ito madalat magamit, ma-enjoy si ating wifi. Dito, mima, tipid ka na, less gastos ka na, less monthly billing ka pa, madam ko, na kahit saan ka na magpunta, pwede mo na ito madalat magamit si ating wifi. Ayan, sino pa ang gustong umabot ng mga mima ko habang discounted pa tayo, mga madam? Mabilis, malakas na yan sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters ng kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na, computer nyo, pwede pa. Yes, pwede po, Madam Marialyn. Madam Marialyn, pwede po ang globe dito, Madam Marialyn. Ayan, Madam Marialyn, pwede po, Madam, po dito ang globe na ating pong SIM card. Ayan, Madam Marialyn, doon ka na, Madam, po dyan. Kung meron ka na pong mga SIM card, mga mima ko na naka-handy na, pwede mo, Madam, po yan malagay sa ating wifi. Basta, dalawang klase lang po ang hindi pwede, Madam, po dito. Dalawang klase lang po ang hindi pwede. Hindi po siya pwede ang talking text. Smart at talking text ang hindi pwede na SIM card. Smart at talking text po ang hindi pwede na SIM card sa ating pong wifi. Ayan, pero kapag po gusto mo pong gumamit ng smart, pwede po ito sa smart, ha? Pwede po ito sa smart, mga mima, basta smart na, Smart Bro. Smart Bro at Rocket SIM, pwede po siya. Ayan, PLDT. Pwede po ito, Gumo, TM, Globe, o dito, pwede po ito, mga mima ko. Ayan, guys, thank you po sa nag-check out. We got another orders. Thank you so much sa nag-checking out. Ayan, sino pa dyan ang gusto umabol? Mga mima yan habang discounted pa. USB type na po, plug-in play na. Pwede mo na ito madala at magamit kahit saan ka na magpunta, mga mima.
Ayan, kaysa gumagastos ka pa ng load bawat cellphone ninyo, napamahal pa kayo dyan, napagastos pa kayo dyan mga mi. Maganda, gamit kayo ng wifi na, isa lang sa inyo ang magpapaload, lahat na kayo pwede na pong connect ng sabay-sabay na. Hindi mo na kailangan pang magpaload bawat cellphone. Dahil po ito mga mima ko, isa lang sa inyo ang magpapaload dito. Lahat na kayo sa bahay, sabay-sabay ng connect. Sulit na mga mima ang check-out nyo po dito. Ay na, 10 gadget na po ang pwede pong connect mga mi. Madaling gamitin po ito ha. Lalagyan mo lang ng SIM card. Kung ayaw mo naman po magpa-connect ng wifi po ninyo, no worries kasi po ito may password naman po ito na pwede mo din po yan ma-change ang wifi din po niya in wifi password. Ayan mga may 10 gadget na pwede pong connect, walang pili. Mapa-cellphone man, pwede po yan makonect. Laptop, computer, iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa mga mima. Okay, sino ba din guys ang gustong umabol? Wala na po ba? Wala na po ba guys ang gusto mo dyan? Habol na sa pag-check out habang discounted pa tayo mga mi. Sulitin na mga mima ko. Hello kay Madam Len. Madam Len, good morning. Welcome sa ating live. Welcome po sa mga bagong pasok dyan. Ay, Madam Marialyn, doon ka na rin Madam Marialyn sa pag-checking out habang discounted pa tayo. And Madam Kasipagan. Madam Kasipagan, madali lang po itong gamitin. Wifi po ito na nilalagyan SIM card at niluludan. Pwede po kayo dyan mag-check out ng wifi ng mga mima o may kasama pong power bank. Ito mga mima ko, ang kinagandahan po dito is mas nakatipid ka mga madam. Mas nakatipid ka, mas nag-i-enjoy ka. Dahil for example, ilan kayo sa bahay, bumibili pa ng load bawat cellphone. Ilan din po kayo sa bahay ang may mga cellphone na gumagastos pa ng load. Ito kasi mga mima ko, hanggang 10 na po ang pwede pong connect. So, one time ka lang dito magpaload o isa lang sa inyo ang magpaload dito. Lahat na kayo sa bahay, pwede na pong connect ng sabay-sabay na. Dahil 8 to 10 device na pwede pong connect. Ayan kaysa nagpapaload ka pa ng load bawat cellphone po ninyo, napagastos pa kayo dyan mga mima ko. Dito ka na lang po sa ating wifi, natipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa, at ito kahit saan ka magpunta, pwede mo na ito madala at magamit. Mabilis, malakas na po ito sumagat ng signal, mas malakas po ito sumagat ng signal compare sa ating pong mga cellphone. Ito po mga mima ko, kumukulik ka dito to wifi, hindi po to hotspot o to data. Ay na mabilis, malakas na po ito sumagat ng signal mga mima ko, mas papalakasin yung ating signal dito, mas nag-i-enjoy ka po dito, mas nakatipid ka po dito, lahat pa kayo sa bahay, pwede na pong connect. Good ito pang indoor, pang outdoor. Mag-camping ka man, mag-outing ka man, mag-night swimming ka man, uwi ng province. Ayan sa may mga balak po dyan umuwi ng province. At wala pang mga wifi sa mga bahay, gumamit na kayo ng wifi mga mima na pwede mo nang madala magamit kahit saan ka ng lugar magpunta. Dahil ito ay naka-USB type na plug-in play na, pwede ka pa dito mag-check out ng wifi lang o may kasama po niyang power bank. Ito yung ating power bank, ay may kasama pong power bank. Dan, check out po, power bank. Thank you so much, Madam Marialyn. Thank you so much, Madam Marialyn, sa pag-checking out. Ang ating pong power bank, mga mima, 3-in-1 na po ito. Ang ating pong power bank ni ating wifi, hindi lang po ito saksakan ng ating wifi, mga Madam Kwanza. Pwede ka pa dito mag-charge ng cellphone. And plus, may flashlight na po itong kasama, mga madam. May flashlight ng kasama yung ating power bank. Naka 5,200 mAh built-in battery na po ito. Ayan, 8 to 12 hours na bago malubat mga mima. 8 to 12 hours na mga mima bago malubat. Sulit na ang inyo pong check out. Kung gusto niyo po ng mas nakatipid, mas nag-i-enjoy kayo, yung tipong kahit saan ka na magpunta, may wifi ka na, at meron ka pang power bank, ito na mga mima, pwede mo na pong ma-check out yung ating pong pinakamura sa lahat, Miss Basket number 2. Pwede po, Madam Princess, ang gumo. Madam Princess, pwede po ang gumo, Madam ko. Hindi lang po siya pwede sa mga 5G na unlimited na mga data load. Kailangan po kapag po tayo ay magpapaload sa kanya, yung mga hindi po 5G, mga mima. Ayan po, dalawang klaseng SIM card din po ang hindi pwede sa kanya, smart at token text. Hindi po siya pwede.
Pero pwede po yan sa Smart Bro, Rocket Simple, DT, dito, TM Globe or Gomo. Ano basket ni ma? Basket number 1, pwede ka na mag-check out ni ba? Ay, basket number 2. Basket number 2 po. Maganda, Madam Princess, kung wala ka pang sariling power bank, Madam, igo mo na si ating wifi na with power bank ni ma. Mas malaki ang inyong discount dito. Mas malaki ang inyong pong discount ni basket number 2 kung mag-check out ka ng wifi na with power bank. Discounted ka na dito with free items ka pa, Mima. Lahat po ng mga nakahabol ni basket number 2 with power bank, pasok po kayo sa ating pong free items na. Okay, comment po tayo ng done checking out mga mi. Comment po tayo ng done check out mga mi sa mga nakapag-check out na. Humabol-habol na mga mima ko guys sa last 5 na lang po tayo kay basket number 1 and basket number 2. Humabol-habol na mga mima ko habang discounted pa tayo. Again, mabilis, malakas na yan, sumagap ng signal, up to 150 Mbps na yan. 20 meters ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong communicate mga mima. 10 gadget na mga mima yan. Dito mga mi, tipid ka na, less gastos ka na, less monthly billing ka pa, goodie po ito pang indoor and pang outdoor na. Tipid ka na dito, less gastos ka pa mga mima. Okay guys, sabang sa may gusto humabol, basket number 2 po tayo mga mima ko. Ay na guys, so we got another order. Thank you so much sa nag-checking out. Mima ko, mag-comment ka po ng done checking out po dyan. Mag-comment po tayo ng done check out sa nakapag-check out na po dyan. Ayan, sa mga hindi pa guys nakahabol na ko, mahabol na kayo dahil po mayat maya, yan po ay magbabago na yung question yan. Sayang naman mga mima ko. Ngunit po yung mga madam answer natin dyan dahil po tayo guys ay legit po sa ating mga packet wifi na what you see as what you get tayo. Ayan, so po tayo ng COD payment, check out now, bayad dito mga mima. So, po tayo ng COD payment, check out now, bayad dito. Again, madali lang po itong gamitin. Lalagyan mo lang ng SIM card dito mga mi. Lalagyan mo lang ng SIM card ang ating wifi, loada ng kahit magkano. Once na may SIM card na po ito, may load na yan, diretso connect ka na. Ito po yung kanyang lagayan ng SIM card. Dito naman po nakasulat ang kanyang wifi name in wifi password. In case din po na ayaw mong magpakulit ng inyong pong mga wifi, no worries mga mima ko kasi po ito ay napapalitan na po ito ng wifi name in wifi password. Ayan mga mima, 8 to 10 device na ang pwede pong communicate mga mi. 8 to 10 device na pwede pong communicate dito. Laptop nyo, pwede na, computer, iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Okay guys, sumabol-habol na sa pag-check out habang discounted pa po tayo mga mi. We got another order. Thank you so much sa nag-checking out po dyan. Comment po tayo ng done check out sa nakapag-check out na po dyan mga mima. Humabol-habol na sa mga hindi po nakahabol dyan. Mga mi, last po, basket number 2. Last po tayo kay basket number 2 mga mima. Ayan guys, sumabol na sa pag-check out habang naka-sale at naka-promo tayo mga madam. Ay na pocket wifi na loadable na, pocket wifi ng mga mima ko na ready to iskanain, ready to connect ka na mga mima. Pocket wifi ng mga mima ko na built-in ang SIM card niyan, hindi mo na kailangan din po itong gumastos ng SIM card dahil po ito may built-in SIM card na mga mima. Anong klaseng SIM card po ang meron ito? Lahat na po ng klaseng SIM card nasa kanya na. May smart na yan sa loob, may dito na siya, may Gumo, may TM, may Globe, may token text na mga mima. All-in-one na mga mima ang SIM card na meron siya. Ay na all-in-one na mga mima ang SIM card na meron si ating Wi-Fi. 3-in-1 switching networks na pa. Paano ludan yan kay Sir ko, kay Sir Keo? Ayan, meron ba itong sarili po niyang QR code sa likod? Manaman sa Kira, meron ba itong sarili po niyang QR code sa likod na kailangan mo lang ito ma-scan, mima. Kailangan lang po ma-scan ang kanyang QR code sa likod. Dito po tayo magpapaload ng load po niya. Dito po tayo bibili ng kanyang load o mag-top up. Mabilis, malakas na yan, sumagap ng signal,
up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumonect. Na yung kanya pong 1 month unlimited madam po sa 999, unli ka na po dyan lahat na ng klaseng SIM card. So hanggang 999, naka-unli ka na po dito madam po, all-in-one na siya. Unli ka na kay Smart, unli ka pa kayo dito, kay TM, kay Globe, at kay Token Text. All-in-one na mga lima po, naka-unlimited ka na sa hanggang 999. Madaling gamitin, wala nang sit up, wala nang i-download, diretso, kunin na pa kayo ating Wi-Fi. 10 gadget pa pwede pong kumonect. Yes po, kasi po yung madam po naka-unli ka na dyan kay Smart, kay dito, kay Gomo, kay TM, kay Globe, at kay Token Text Mima. Mima, kapag po tayo ay magbalod ng Smart lang, magkano po yung 1 month Smart? 500 to 600 na po yun. Isang klaseng SIM card lang siya. Plus, ang dito magkano? Si Gomo po ang mahal ni Gomo. Ayan, 800 po. Gomo pa lang po yung Mima po. Pero ito po, lahat ng klaseng SIM card na naka 1 month unlimited ka na. Ayan po yung ating sample para may idea kayo mga Mima po. Ayan po yung 1 month ni Gomo monthly. Ayan, nakapin po yan. Yan po yung 1 month unlimited ng Gomo. Mima po, isang klaseng SIM card pa lang yan. Samantalang dito, all-in-one na po siya, naka-unlimited na. Andi ka na kay Smart, andi ka pa kay dito, kay Gomo, kay TM, kay Globe, at kay Token Text. Yes, pwede po ang TM kay Gomo, kay ating basket number 2. Okay, kay basket number 2, kay Madam Ansol. Ayan, Balili ba tama ko? Ayan kay Sir Balili. Hello kay Sir Balili Ribas. Good morning po sa inyo, sir. Welcome sa ating live. Ito po sa ating basket number 2 naman po. Nilalagyan po ito, sir, ng SIM card natin, sir. Ayan, any SIM card po ito, skip na kay Smart at Token Text. Hindi po siya pwede. Dalawang klaseng SIM card lang hindi po siya pwede, pero pwede po ito sa Smart na pang-internet. Tulad ng Smart Bro o Rocket SIM, pwede po ito sa Balili. Ayan, madali lang po ito sa gamitin. Lalagyan mo lang ng SIM card, loadan ng kahit magkano. Basta may SIM card na po ito sa Balili at may load na po yung ating SIM card na nilagay, diretso connect ka na sa kanya, sir. Ayan po yung kanya nagaya ng SIM card. Dito po nakasulat ang kanyang Wi-Fi name and Wi-Fi password sa Balili. Ito sa Balili, mabilis na kasi po ito sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na po ito sa 20 meters na kanyang coverage. 10 gadget pa ang pwede pong kumonect. Pwede pong TM, yes po. Pwede po sa TM, Globe, Gomo, dito, PLDT, Smart Bro, at Rocket SIM. Ayan ang pwede po sa... Ayan ito sa USB type ito sa Balili. Plug-in play na po ito sa... Pwede mo po ito makonect ng direct na sa mga laptop natin at computer. O di kaya pwede mo ito sa masaksak sa kahit anong klaseng power bank. Ayan, yes po, Mima po. Ito po yung ating nakapin, Mima. Ito po yung ating pong nakapin po dyan. Nilalagyan ng SIM card, mga madam ko, sir. Ayan, SIM card po na pwede, Smart Bro, Rocket SIM, PLDT, Gomo, TM, Globe, o dito. Pwede mo po dito malagay. Ayan, mabilis na kasi sumagat ng signal up to 150 Mbps na. 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumonect. Hindi po siya pwede sa Token Text. Madam ko, hindi po siya pwede sa Token Text at Smart. Kapag gusto po natin gumamit ng Smart, gamit po tayo ng Smart Bro o Rocket SIM. Ayan, hindi po siya pwede, Mima. Ayan, pwede po yan sa TM SIM, yes po. Pwede po ito sa TM SIM. Pwede po sa TM si ating pong Wi-Fi. Wala po kung pang-fix ng basket number, sir. Wala po kung pang-fix ng basket number at pwede ka po dyan mag-check out yung basket number. Hello kayo naman, Altia. Good morning, Mima Altia. Thank you po sa pag-tap-tap ng ating live. Ayan, habol na mga Mima po sa pag-check out. Madam, kahit po saan ka mag-check out talaga ng si Anang Wi-Fi, wala na pong Wi-Fi na pwede po talaga sa Token Text. Ayan, wag po kayo maniwala na kapag po makapag-ano kayo, makapag-check out kayo sa ibang nagla-live na pwede po ang Token Text kasi po, ang mismong Token Text po talaga ang hindi pwede. Unless yung inyo pong Token Text is lumang Token Text po yan. Like mga, ano po yan, mga 3 years ago na binili po ninyo. Ayan, kung ang inyo pong Token Text ay matagal na luma na, pwede mo siya magamit kasi meron kasi nagpunta sa live ko na Token Text ang gamit niya, yung lumang Token Text, gumana daw. Pero kasi most of the time kasi napunta sa akin live,
hindi siya gumana sa token text. So, I'm not sure lang, Mima ko. Hindi ako makapag-show, Mima, ha? Kasi baka mamaya, pag dumating po sa inyo, hindi po siya gumana. Pero meron kasi nagpunta sa akin, ang gamit niya token text daw. Yun kasi yung gamit niya luma. Try niyo po siya. Kung hindi po siya gaganas po sa inyo ng token text, yun lang, kailangan mo siyang gamitin ng ibang SIM card na lang. Pero kasi, mostly kasi na mga nag-apunta sa red ko, ayan, di siya pwede sa token text. Before kasi talaga, Madam Care, before talaga, pwede pong gumana. Pwede po siya gumana sa SIM card na token text at smart. Ngayon lang po siya nagkaroon ng problema na mismo po si smart ang nagbawal ng SIM card sa Wi-Fi. Ay, pwede po yan sa ano, Madam ko, pwede po yan sa dito, TN Global Gromo. Wala na kasi mga binibintang lumang SIM card ngayon na token text. Mostly ngayon mga SIM card, mga bagong klase na po siya. Kaya, yun na. Hindi na siya pwede. Sa akin, hindi po gumana ng Smart and Globe. Hindi po ito pwede sa Smart, Madam Ani. Pero kapag po Globe, Madam ko, bakit pwede siya gumana? Baka po yung nilot doon sa Smart, sa inyo pong Globe is 5G, Mima. Madam Ani. Ayan guys, sabon na sa mga gusto makapod dyan na bang discounted pa tayo mga Mima. Guys, magula mo sa pag-checking out po dyan. Ayan, Madam Ali, kung ano dyan, Madam Ali. Ayan guys, kung kung ang networks niyo po mga Mima is smart, ang malakas, pwede po kayo mag-basket number 1. Si basket 1 po natin, hindi mo na kailangan gumastos ng SIM card. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card kay basket number 1. Ayan, Madam Ali, ano po ang klase niyo pong ginamit na SIM card, Mima? Baka po yung, Madam Ali, example, Globe ang ginamit ninyo. Baka po yung niload nyo po sa Globe is 5G na load po niyan, Madam Ali. Kasi po yung ating pong Wi-Fi kasi 4G lang po siya. Kaya hindi po siya pwede sa mga unlimited o mga data load na naka 5G. Pwede po yan sa 5G na SIM card, pero hindi po siya pwede sa mga 5G na unlimited pala. And kailangan din po, Madam Ali, makayos ang ating paglagay. Ano po ba, Madam, po ang kulay ng inyong pong Wi-Fi, Lima? Kapag po, Madam, po yan ay kulay green and blue, goods na po yung ating signal. Kapag po, Madam, po kulay blue lahat, ang inyong pong nilagay ay ilaw po ng ating Wi-Fi. Ibig sabihin po, Madam, po hindi po maayos ang ating pong paglagay ng SIM card. Green and blue. Kung, Madam, po kung yan po ay green and blue, ibig sabihin po, okay po yung ating Wi-Fi, Mima. Ayan, Madam Ani, nag-try ka ba na ibang SIM card? Kasi po kung yung ating po kasi Wi-Fi ang may problema, dapat po yung ilaw niya is kulay pula. Kapag po kulay pula po siya, ibig sabihin po yung Wi-Fi hindi po siya gumagana. Kapag po kulay pula. Ayan, kay Madam Kiamis, may mga comment ba na hindi ko na mababasa? Madam Kia, ano ba yung pong comment mo na hindi ko na mababasa ako eh? Yung basket number to saan may bili ng SIM card at magkano ang load. Si basket number to, Madam po, SIM lang po yun ang mga SIM card na ginagamit natin sa ating mga cellphone. Basta dalawang klase po ang hindi pwede sa kanya, smart at token text. Pwede po ito sa smart na Smart Bro, smart na Smart Rocket SIM, PLDT SIM card, dito, TM, Global Gumo, na mga SIM card, Madam, pwede mo siyang malagay. At yung load din po, Madam ko niyan, SIM lang po yan ang mga load natin sa ating cellphone. Kapag po SIM card, example, SIM card na Gumo, ang inyong nilagay, load din po yan na Gumo na pwede mo siyang maludan sa mga GCash, sa mga Grab app, 7-Eleven, sa mga tindahan. Kung paano ka po, Madam po, nagpapaload ng load po ninyo sa inyong cellphone, SIM lang po dito, Mima po. Ayan, Madam Kia, pwede mo muna yan ilagay dito. Pwede mo na po ilagay ang SIM card po ninyo na token text. Kung yan po ay lumang SIM card niyo po yan, baka po yan ay gagana dito sa ating pong Wi-Fi. Pero kapag po Madam po hindi po siya gumana, kailangan niyo Madam po gumamit ng ibang SIM card. Tulad po ng dito, TM Globe or Gumo, Smart Bro o Rocket SIM, Mima. Ayan, yung mga SIM card na po ng mga binibili sa matindahan. Basta Smart Bro ha, kung magagamit yan Smart Bro dapat. Ayan, sige po. Tapos po, pwede ka rin po dyan mag-check out ng Wi-Fi niya o may kasama pong power bank. Ayan, yung ating pong power bank, ang kaganda naman po dito, pwede mo siyang madala
kahit saan ka na magpunta. Kung mahilig ka mag-travel, example, mahilig ka mag-travel, tapos gusto mo kahit saan ka na magpunta, mayroon ka na pong wifi, maganda, kailangan may power bank. Kasi po yung ating pong wifi, USB type po siya, plug and play. So kapag po siya ay nakasaksak, yun na po ang pinaka-on niya. Kapag hindi po yan nakasaksak sa ating outlet, yun na po yung pinaka-off niya, plug and play. Pero kapag po kayo ay nasa bahay lang po yung kailangan mong wifi, pwede ka na po man po dyan mag-check out ng wifi na. Ayan, suggest ko lang po yung ating with power bank kung kayo po ay laging nasa outdoor. Laging nag-travel, laging pupunta sa mga iba't ibang lugar. Itong ating power bank naman, pwede ka pa rin mag-adjust ng cellphone. Ang ating power bank, 5,200 mAh built-in battery na po ito. 8 to 12 hours bago malubat. Tapos, may flashlight na po itong kasama Mima ko. Yan po yung kanyang flashlight. Long press lang po yung kanyang on-off para po ma-on yung kanyang flashlight. Ito po yung kanyang on-off mga madam ko, on-off po niyan. Isang pindot, yan po yung pinaka-on ng ating power bank. Dalawang pindot, yun po yung pinaka-off niya. Long press, yan po yung on ng ating pong flashlight Mima. Kapag naka-long press. Ang kanya pong charger is naka-type C na. Kapag po mag-check out ka ng ating wifi with power bank, may pa-free items ka ng kasama. Mas kabugi ka kanina. Ano yun sa kanya? Bakit yung gumamit? Yan ako yung ayan! Sino pa dyan mga Mima ko ang gusto makabot? We got another order. Thank you so much sa nag-checking out. Madam ko sa mag-comment ka po ng done checking out sa nakapag-check out po dyan. Pasok po kayo mga Mima ko sa ating pong priority shipment ni ating pong wifi. Comment po tayo ng done check out sa mga nakapag-check out na po. At sa mga hindi pa nakahabol mga Mima ko, humabol na. Madam Jana, thank you so much sa pag-follow Madam ko. Welcome sa ating live. Sa mga gusto po dyan guys, magpa-flex ng items natin, comment lang. At sa may mga katanungan, kung meron pa kayong mga tanong na hindi ko po yan nababasa, ibig sabihin po hindi po kayo visible mga Mima ko ha. Huwag po tayo mga high blood. Kapag po meron kayong mga comment na hindi ko po nababasa, ibig sabihin po mga Mima ko, hindi po visible ang inyong comment. Ang gawin nyo lang po kapag po meron po tayo mga comment na hindi ko po nababasa mga madam ko, mag-comment ka lang ulit at baguhin nyo po ang spelling. Gawin nyo pong mali ang spelling mga Mima. Huwag pong gawin tama para po hindi po siya ma-detect. Gawing mali ang comment. Kasi po yun po kasi ang dahilan kung bakit po na-hide yung ating mga comment. Kapag po yan ay na-detect ni TikTok, siya po kasi nagbabawal mga Mima. Ayan. Okay, mga Mima po yung aking hawak basket number 2 po ito mga madam. Basket number 2 po yung aking hawak mga Mima ko, madaling gamitin. Madaling gamitin mga Mima ko. Ito mga Mima ko, lalagyan na ng SIM card mga madam ko answer natin. Lalagyan na ng SIM card. Ma'am, bakit po hindi po ako makakonekta sa wifi yung browser niya? Bakit po guys, ay Sir Berado, ba't po yung pong browser? Kay Sir Berado, ano po sa kumukulit sir? At ano po mga klaseng wifi po sila po chinek out? Si basket number 2 ba, basket number 3? Ayan, Dan, check out po basket number 2, no SIM 400 sa akin po yung laking mura po. Ayan, thank you so much Madam Kier sa po niyo pong pag-checking out. Ayan, hopefully Mima. Kasi kahapon po, yung kaming suki kasi na gamit niya si basket number 2, imagine Mima, pumunta siya sa aking live kahapon. Simula nung, una nang nag-check out sa amin, matagal na siya nag-check out sa amin, 2020 pa. Excuse me. Nag-check out siya ng ating wifi basket number 2, hanggang ngayon gumagana pa yung kanyang wifi. Tapos yung kanya daw gamit at token text. Kaya nagulat ako, sabi ko, kumana sa inyo yung token text, kasi ang alam ko kasi hindi siya gumagana. Hindi na siya gumagana ngayon. Pero before, gumagana siya. So baka, sabi niya, yung kanyang token text na nagamit luma. So baka, magdilat ang gawa na yan sa inyo. Para hindi na kailangan gumastos ng another SIM card, another. Sige, madam ko, thank you so much. Balik ka madam sa live ko, Mima. Ayan, kay madam Bimado, ano po bang klaseng wifi yung ating pong chinek out? Comment ka po ulit, Mima ko, kay Sir Bimado. Comment ka po ulit at baguhin niyo po yung spelling ninyo. Baka po na-hype naman yung pong comment, Mima. Ano po bang klase yung ating pong wifi na ginamit? Mga madam ko, at paano ko po kumukunik? Paano ko madam ko kumukunik sa ating wifi? Hello kay Madam Eugenia. Good morning. Welcome po sa ating live. Thank you po sa pag-follow, Madam Kwanza natin.
Ayan, mga mima ko, umabot na po tayo sa pa-check out. Habang discounted pa tayo mga madam. Sulit-sulitin ang mga madam ko answer natin. Ayun na, mabilis malakas na yan sumagot ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage. 10 gadget ang pwede pong kumunin. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, pwede. Tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa mga madagpasa, na kahit saan ka na magpunta, pwede mo na ito madala at magamit mga nito. Ayan, sino din guys ang gustong umabol? Mayroon pa po ba guys ang gustong umabol dyan? Ayan na, sulit-sulit yung mga mima ko. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters lang po ang kanyang coverage. Madam Jana, kung naman po niya sa pag-check out, anong klaseng wifi, Madam Jana, yung ating hanap, mima? At ilang bus po ba, Madam ko, yung ating signal sa ating lugar, Madam ko? Ayan, mga mima ko guys, sumabot tayo labang discounted pa. Limited stock, limited time, limited offer lang po tayo. Lahat po ng mga nakahabol ng check out ngayon, pasok po kayo sa tipong priority shipment ng ating pong mga wifi. Packet wifi na loadable na, mabilis malakas na sumagot ng signal, madaling gamitin, wala ka na kailangan pang i-set up, wala ka na kailangan pang i-download, direct so kulit ka na mga madam ko answer natin. Ayan, mabilis malakas na yan sumagot ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget pa ang pwede pong kumulit. Ay na, 10 gadget na mga mima ko ha, pwede pong kumulit. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. Maganda ba yung wifi bago to ang price? Madam Jana, yan po ay wala po siyang kasamang SIM card ha. Yan po ay wifi lang po yun. Ito lang po madam ko. Yes po. Maganda madam po ito. Ito po yung ating unang bestseller. Ito po yung ating pinakaunang bestseller na wifi. At pinakamura rin po madam ko. Basket number 2. Ito madam po ang dalawang klaseng SIM card lang po ang hindi po ito pwede mima ha. Smart at token text, hindi po siya pwede. Pero pwede po ito sa Smart Bro, Rocket SIM, PLDT, ayan, Gumo, TN Globe, o dito madam ko pwede po siya. Madali lang po itong gamitin mima ko, lalagyan mo lang din po ito ng SIM card ninyo madam. Lalagyan mo lang ng SIM card ito, loadan mo lang ng kahit magkano. Dito po nakasulat ang kanyang wifi naging wifi password. Ayan, mabilis malakas na sumagat ng signal madam, up to 150 Mbps na may mako. Madam Jana, buka na madam po dyan. Kung marami kang gadget, Madam Jana, lahat kayo sa bahay, may cellphone ka na, may laptop ka pa, ayan, may computer ka pa, may smart TV ka pa, kailangan niyo po ng wifi na one time ka lang po magpalod sa kanya ng 1 month, unlimited, lahat na kayo sa bahay, sabay-sabay ng kumunik. Lahat na ng klaseng gadget mo, sabay mo na po yan, Madam ko. Yun yung sa si wifi. Or init. Pwede. Init yun. Oo, Kasi nga dapat na kasi at sabi nga sa kanya, ipatingin sa admin. Wala pumunta ka ako, ibang tiniligan ako kami. Ano ba talaga ako tumaga doon? Ah? Ang tawag mo. Ito mo sabi mo kasi, nainginan yung ilong natin dito, matagal natin. Ay, hindi na mabuksan. Ang tigas nga nga yan eh. Ay, hindi pala mabuksan. Pagpas sa kanya, nakasabas mo siya. Pagpas. Ako box ko wasan. Hindi pa rin nakita siya nakasalan. Hello guys, sir, no? Mga Delphine, good morning. Sir Delphine, gumana si basket number 1. Ang iba ko, ang ganda naman kay basket number 1 is naka-built-in ang SIM card niyan. Yes, mga mima ko, si basket number 1 natin, hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card. Hindi mo na kailangan pang maglagay ng SIM card. Dahil po may built-in SIM card na siya, mga mima. May SIM card na po ito sa loob. Anong klaseng SIM card ang meron siya? Lahat na po ng klaseng SIM card. May smart na yan, may dito na siya, may Gumo na, may TM, may Globe, may token text na mga mima. All in one na po yung SIM card natin na naka-built-in ng mga madam. Ayan, mima, ang kanya pang load ay naka-unlimited na at naka-all data pa. Again, ang load ni basket number 1, naka-unlimited na at naka-all data pa. Ang kinagandahan pa dito, naka 3-in-1 with SIM networks ka na sa kanya mga mima.
3-in-1 sweet SIM network sa ating Wi-Fi, pwede mo na po ito paglipat-lipatan. Kapag napadpad ka sa mga lugar na mahina po si Smart, pwede mo na po ito malipat kay dito o kay Gumo. 3-in-1 sweet SIM networks na yung kanyang signal mga mima. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Paano loadan po to up po ba? Kailangan nyo lang po ito ma-scan, madam ko. Kailangan nyo lang po ma-scan ang kanyang QR code sa likod. Dito po tayo bibili lang ng kanyang load. I-scan lang ang kanyang QR code. Gamit lang po tayo ng Google application lang po. Gamit lang po tayo ng Google application. Pag-scan dito. Kapag po tayo ay nakapag-scan na po ng kanyang QR code sa likod, may link naman po siyang lalabas. I-click mo lang po yung kanyang link. Pumili po doon ng load na gusto. Kasi po, ang kanyang mga load is naka-unli na, naka-package na siya. Hindi na po isang klaseng load ang kanyang available. 10 package load na po. Meron po itong available na load na 1 month unlimited, 3 months unlimited, 6 months unlimited, and meron po siyang pang 1 week. So, depende po sa inyo mga lima. Again, paano po ito maludan? Dito po sa kanyang QR code. Wala ka na kailangan pang i-download kasi po, lahat naman po ng ating cellphone, meron naman po yung mga Google app natin. Gamit lang po tayo ng ating pong Google application pag-scan. Pag-scanner lang po ng QR code. Kapag na po tayo ay mag-scan ng ating pong QR code, may link naman po siyang lalabas. I-click mo lang yun, pumili lang po ng load na gusto. Tapos, bayaran ng GCash o Pimaya. Online payment po yung ating pagbayad dito mga madam. Ayan, ready to use ka na dito. Wala nang isip up, wala ka nang kailangan pang i-download the song. Kunin ka na kay ating Wi-Fi. 10 gadget ka guys ang pwede pong kunin. Laptop nyo, pwede na computer, iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa, kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at mai-enjoy mo na mga lima. Okay mga lima, sulit-sulitin na. Again, libre na ang SIM card mo dito. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card mga lima. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dito. May SIM card na po itong naka-belty na mga lima. Anong klaseng SIM card po ang meron siya? Lahat na ng klaseng SIM card. Mapa-smart man yan dito, TN, Globe, or Gomo. Ayan mga lima po, 3-in-1 sweet SIM networks ka pa. Dito mga may tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa dito. Kahit saan ka pa magpunta, pwede mo na ito madala at magamit mga lima. Ayan, habol na mga lima sa pag-check up habang discounting pa tayo mga madam ko. Hello kay Madam Jundi, good morning. Welcome po sa ating live, Madam Kwanza. Welcome po sa mga bago pong pasok yan mga lima. Ayan, kung kayo po guys ay naghanap ng unlimited na internet, i-go nyo na si Basket number 1. Mabilis malakas yan sumagot ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumalit. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa, iPad, tablet, smart TV, pwede madam. Tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Ang kagandahan pa dito, kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at may enjoy mo na. Thank you so much sa mga nag-check up. Mag-comment po tayo ng done checking out sa mga nakapag-check out na po dyan mga lima. Ayan, sa mga hindi pa po dyan nakahabol mga mi, huwag ka na po dyan magpa-topic-topic pa. Igo mo na yan habang discounted ka pa. Dahil po maya, magbabago na po yung presyo niyan. Sayang naman mga lima. Sayang mga lima yung mga madam po, hindi po all the time naka-discount po yung ating Wi-Fi. Ayan, mga lima po, minuto lang po yung kanyang bagsak presyo. Ayan, tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa dito. Kahit sa ka na pupunta, pwede mo na siya madala at magamit mga lima. Okay, wala na ba ang gusto humabol mga lima? Guys, last 3 kay basket number 1. Last 3 kay basket number 1 mga lima, ihabol mo na yan. Again, libre na po ang SIM card mo dito mga lima.
libre ng SIM card mo kay Basket number 1, hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dito dahil po ito may built-in SIM card na siya. Anong klaseng SIM card po ang meron ito? Lahat na po ng klaseng SIM card. May smart na yan sa loob, may dito na siya, may Gumo na, may TA, may Globe, may Tokintix pa. Ilang mini hours po ang nagalas ng Wi-Fi. Mima po, what you mean mini hours, Mima? Yan po ay nakadepende po yung madam po sa inyong pong load. Kung mag-load ka po sa kanya ng 1 month unlimited, hindi 1 month po yung inabot ng kanyang pong load. Yung ating pong Wi-Fi, lifetime mo na madam ito magagamit. Ito po ay loadable na ng packet Wi-Fi, Mima. Ayan, yung kanya pong, kung ang tiyatanin po ninyo, yung kanya pong battery, wala po itong battery, Mima. Walang battery yung ating Wi-Fi. Ito po ay USB type plug-in play. Kailangan po ito ng power bank kung gusto mo po ito magamit sa labas. Wala po itong battery, USB type po ito plug-in play. Kaya po meron nga po dito tayong option na Wi-Fi o Wi-Fi na with power bank. Dahil kapag po ikaw ay mahilig sa outdoors, laging nasa outdoors, ayan po yung ating option na pwede mo na siyang ma-check out ng ating Wi-Fi with power bank ni Basket number 1 mga madam. Ayan, yung ating pong Wi-Fi with power bank mga nima, ito po yun. Kapag po nag-click ka po dyan ng buy, meron po dyan dalawang option. Ayan na, pwede ka po dyan mag-check out ng Wi-Fi with power bank. Paano mag-load mga nima? Madali lang po itong loadan. Madali lang pong loadan si ating Wi-Fi. Paano? Meron po itong sarili po niyang QR code sa likod mga madam. Meron po itong sarili po niyang QR code sa likod na kailangan mo lang siya mag-scan mga nima. Kailangan nyo lang po guys may-scan ang ating pong QR code na nasa likod. Dito po tayo magpapaload. Every time na gusto mong mag-load, dito ka po bibili ng load yan. Ang kinagandahan naman po ng load niya is naka-unli na. Hindi mo na kailangan pang i-unli, registered. Naka-unli po yan, nakapakis na, nakaplan na po, kumbaga nakaplan na ang kanyang mga load na nakadita na at naka-all data pa. Ibig sabihin po ng all data, yung load po niya pang lahatan na. Example po, mag-load ka sa kanya ng 1 month unlimited, lahat ng SIM card naka 1 month unlimited na sa kanya. Dahil po yung load po niya, nakapakis na yan pang all-in-one na. 3-in-1 pa ang signal mo rito. Di ba may mga lugar po na mahina si Smart? May mga lugar na mahina si Dito. May mga lugar naman na mahina po si Gumo. At least dito, mapadpad ka man sa mga lugar na yon, hindi mo na po problemahin ang signal po. Kasi po, 3-in-1 na po siya. 3-in-1 ang signal mo sa kanya. Na auto-switching pa ito mga lima po. Auto-switching na yan, in 3 switching networks ka pa kay Basket number 1. How much bulog ng 1 month? May na 999. 1 month unlimited ka naman po dyan. Hindi lang kay Smart. Hindi lang kay Dito, hindi lang kay Gumo, kay TM, kay Globe, at kay Tokintix, Madam Kari. Lahat ng SIM card, 1 month unlimited ka na sa halagang 999. Mima ko, sulit na po ang inyong pong reload. Sulit naman po ang inyong pong paggamit dito dahil po 3-in-1 ng signal mo. Unlimited ka pa sa kanya to all networks na. Para may idea kayo mga mima ko, iyan po yung 1 month unlimited Gumo. Ayan po yung nakapin po dyan. Magkano po yan, madam ko? Yung 1 month unlimited Gumo. Ayan, 900 po, madam po yan. Yan po ay Gumo pa lang po yan na SIM card. Ito po mga lima ko, unli ka na kay Smart, unli ka pa kay Dito, kay TM, kay Globe, at kay Tokintix. Mga lima ko, all-in-one na nakahandi ka na. Kumbaga, one time ka lang po dito, madam ko magpa-load, lahat na po ng SIM card na ka-unlimited ka na mga madam ko. Yung load po kasi niya is pang lahatan na, pang all-in-one na. Na kahit po maglipat ka dito ng Smart, dito o Gumo, hindi mo na kailangan pang another load. Ayan, dahil po yung niload mo sa kanya ng 1 month unlimited is nakahandi ka na po dito to all networks na mga lima ko. Okay guys, sumabol na sa mga makabot dyan habang discounted pa tayo mga lima. So let's read na mga madam. Mabilis malakas na yan sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget. Ang pwede pong kumunin. Kung gusto mo ng mas nakatipid ka, mas nag-i-enjoy ka mga lima ko, igo mo na yan habang discounted pa tayo. Again, libre mo na po ang SIM card dito mga lima. Libre mo na ang SIM card dito mga lima. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card.
Dahil po ito may built-in SIM card na yan. Anong klaseng SIM card po mga Mima? Lahat na po ng klaseng SIM card. Lahat na po ng klaseng SIM card naka-built-in na, madaling gamitin. Ayan, sa mga ano po dyan guys, baka po meron kayong mga comment po dyan na wala pa akong nababasa. Ang gawin niyo ng mga Mima po kasi po baka po hindi po kayo visible mga Mima. Comment lang po kayo ulit. Comment ulit tapos baguhin po yung spelling ng comment. Gawin pong mali mga Mima kasi po baka po nagiging hide na po yung mga comment ninyo po dyan mga Madam Kwanza. Ayan guys, sabol na sa mga gustong makabol. Madam In, buka na Madam In sa check out. Madam In, Madam Jana, buka na Madam po dyan sa pag-check out habang discounted pa tayo Madam In. Libre na po ang SIM card kay basket number 1. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card kay basket number 1. Mabilis, malakas na yan, sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumalit. Ay na 10 gadget na mga malang po pwede pong kumalit sa ating Wi-Fi. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na mga malang WhatsApp, kahit saan ka na mapunta, madadala mo na ito at mai-enjoy mo na. Sulit na mga Mima ko. Again, wala ka nang i-sit up dito, wala ka nang kailangan pang i-download dito, diretso, connect ka na sa ating Wi-Fi. Mabilis, malakas na yan sumagap ng signal, up to 150 Mbps na mga Mima ko. Up to 150 Mbps na si ating Wi-Fi. Ayan mga Mima guys, humabol-habol na sa pag-check out habang discounted pa tayo mga madam. Pocket Wi-Fi na loadable na. Pocket Wi-Fi na libre na po ang SIM card mo dito. Diretso, pwede ka na kay ating Wi-Fi. Madaling gamitin, wala ka nang kailangan pang sit up, wala ka nang kailangan pang i-download, diretso, connect ka na kay ating Wi-Fi. 10 gadget na guys ang pwede pong kumalit. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa mga Mima ko. Guys, sabon na sa pag-check out. Last 3 kay basket number 1. Thank you po sa mga na-check out po dyan mga Mima. Thank you po sa mga nag-check out. Mga may habol na sa mga di baka nakahabol yung mga Madam Kwanza. Limited stock, limited time, limited offer lang po tayo guys. Bilisan last 3 kay basket number 1. Again guys, hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dito. Libre na po ang SIM card mo kay basket number 1. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card mga Madam Kwanza. Diretso, kunin ka na kay ating Wi-Fi. 10 gadget na guys ang pwede pong kumalit. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na dito, less monthly billing ka pa dito. Kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at may enjoy mo na mga Mima. Okay guys, wala na ba? Ang gusto umabot dyan, sino pa? Sino ba dyan guys ang gusto magkahabol at gusto magkaroon ng sariling Wi-Fi internet mga Mima? Umabula-bula guys sa pag-check out. Mabilis malakas na yan sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na yung mga Madam Kwanza. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa mga Madam ko. Na 3-in-1 Smith SIM networks ka pa mga Madam. Ako mag-load naman ba built-in na ako built-in na? Yes, Mima ko. Built-in na po yung SIM card niya, yes po. Kahit kung Madam ko ang magpapaload sa kanya. Kailangan nyo lang kung Madam ko may scan ng kanyang QR code. Kailangan na po Sir Francis may scan ng kanyang QR code. Ayan sir, dito ka sir magpapalot po ng kanyang load. Dito ka po sa bibili ng kanyang load. Ano po yung ating gagawin? Kailangan nyo lang po ito sir may scan ang kanyang QR code sa likod sir. Gamit ka lang po dito sir ng ating pong pang-scan tulad po ng ating pong Google application. Google app lang po yung ating gamitin pong scan dito sir. Every time po na gusto mo siyang loadan, i-scan na ang kanyang QR code dahil dito lang po tayo pwede pong bumili ng kanyang load ni ating Wi-Fi. Mga Mima ko 10 gadget na ang pwede pong kumalit. 10 gadget na guys ang pwede pong kumalit dito. Laptop nyo, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka pa. Less monthly billing ka pa dito kahit saan ka na magpunta. Madadala mo na ito at may enjoy mo na. Sulit na mga Mimang gamitin. Again, madaling gamitin. Hindi mo na kailangan pang maglagay ng SIM card dito mga Mima.
Hindi mo na kailangan pang maglagay ng SIM card dito mga mi. So, kunin ka na kay ating Wi-Fi. 10 gadget na mga mi mga pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa, iPad, tablet, smart TV, pwenta. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa dito, kahit saan ka na magpunta, Madam Kwanza, madadala mo na si ating Wi-Fi at mai-enjoy mo na mga mima. Ay na guys, sulit-sulitin na sa pag-check out, wala na po ba? Hello Madam Jocelyn, good morning. Welcome po sa ating live mima. Madam Jocelyn, good morning Madam Jocelyn, welcome sa ating live. Baka po Madam Jocelyn, naghanap ka ng affordable na packet Wi-Fi Madam Jocelyn. Tamang-tama Madam Jocelyn, nakasale at nakapumo tayo. Ito po yung ating basket number 1 dyan, mima ko. Ito po si basket number 1 natin. Madaling gamitin, mima ko ito. Wala nang sit up. Wala ka nang kailangan pang i-download. Madam ko diretso. Kunin ka na kay ating Wi-Fi. Hindi mo na kailangan pang mag-sit up, mima ko ito diretso. Kunin ka na. Mabilis mo na kasi sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan mga madam. Up to 150 Mbps na po yung ating Wi-Fi. Tipid ka na dito. Less gastos ka na dito madam ko. Naka 3-in-1 Sweet SIM networks ka madam ko. Ay na 3-in-1 Sweet SIM networks na mga mima. Ibig sabihin po ng ating 3-in-1 na yan, tatlong klase na mima ang signal sa kanya. Ay na tatlong klase na mima ang signal ng ating Wi-Fi. Pwede mo na po ito malipat kay smart. Dito o go mga madam ko kung ano ang malakas na signal sa mga lugar na pinupuntahan ko rin. Again, wala nang sit up, wala nang i-download dito sa Monica na load na lang ang kulang mo dito mga mima. Isasaksak mo na lang ito sa inyong mga outlet. Hindi na kailangan ng SIM card mima. Hindi na kailangan po ng SIM card itong aking hawak madam. Nolit na pong gumastos ng SIM card dito madam ko dahil ito may built-in SIM card na siya madam ko. May built-in SIM card na si ating Wi-Fi. Anong klaseng SIM card madam ko ang meron siya? Lahat na ng klaseng SIM card mima. Lahat na ng klaseng SIM card naka-built na kay ating Wi-Fi madam. Mapa-smart man yan, D2, TM, Globe o Gumo, lahat ng klaseng SIM card naka-built-in. Ayan, mabilis, malakas na yan sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters ang kanyang covers. Paano magpa-load dyan kapag walang SIM? Mima, meron po siyang sariling QR code man. Meron po siyang sariling QR code sa likod na kailangan mo lang siya ma-scan, mima. Kailangan nyo lang po ma-scan ang kanyang QR code sa likod. Dito po tayo magpapaload ng kanyang load, madam ko. Every time, madam ko, na gusto mo itong loadan, kailangan mo lang po ma-scan ang kanyang QR code sa likod. Dahil po, dito po nabibili, madam ko, yung load niya. Yung load niya na naka-unlimited na, madam. Yung load niya na naka-all data pa. Ito may yung load niya na, madam ko, pang-smart na. Yung load niya pang-lahatan na. Yung load po nito mga madam ko, pwede na po magamit kay smart, kay dito, kay Gumo, kay TM, kay Globe, at kay Tokentix, madam ko. Pang all-in-one na yung load na, madam. Ayan, mabilis mo na kasi sumagat ng signal up to 150 Mbps. Yes, kay Sir Francis. Yes po kay Sir Francis. Meron ka bang comments na hindi ko po na mababasa, sir? Baka pwede po kayo visible. Madam April. Doon ka na dyan, Madam April Valdez sa ating basket number 1. Again, libre na po ang SIM card mo dito mga Madam Kwanza. Libre mo na po ang SIM card kay ating basket number 1. Hindi mo na kailangan pang gumastos guys ng SIM card dito. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card kay basket number 1 dahil po ito may built-in SIM card ng mga lima. May built-in SIM card na yung ating Wi-Fi. Anong klaseng SIM card po yung meron siya? Lahat na po ng klaseng SIM card. May smart na po ito sa loob. May dito na siya. May Gumo na, may TM, may Globe, may Tokitex. Hindi na po ito kailangan pang lagyan SIM card. At wala ka nang kailangan pang i-set up dito. I-download o i-register. Diretso ka na. Yes, Mima! Pwede mo ito madala pang travel pang travel sa Pinas ng Mima ko. Kailangan pang travel sa Pinas hindi po ito pwede sa ibang bansa, Mima. Pwede pang travel, pwede pong pang backup, at pwede po ito madam ko pang personal use, pang online class ninyo, pang work from home,
mga mima ko, marami kayong gadget sa bahay, may mga work from home, may mga online class, mahilig mag-travel, maganda, gamit ka ng wifi na pwede mo na po siyang maloadan ng 1 month unlimited. Ayan, paano ito maloadan? Dahil hindi na kailangan ng SIM card. Dito lang po sa kanyang QR code mga da. Kailangan mo lang ito ma-scan. Dito lang po tayo bibili ng kanyang load. Anong gamitin pang scan? Gamit lang po tayo ng Google application, mga lima. Gamit lang po tayo ng ating pong Google application pang-scan. Dito po tayo bibili ng kanyang load. Every time po na gusto mo siyang maloadan, mima ko, dito po tayo bibili ng kanyang load. Sir Francis, di ba po yung unang niyo pong tanong? Sabi niyo nga po sa paano po siya magpaload o kayo po ba sir ang magpapaload? Sir, sabi ko nga po sir, yes po. Alam naman po sir, ako yung magpaload ng inyo pong wifi. Kayo po sir maglulod ng inyo pong wifi sir. Para po to sa Francis loadan, dito po sa kanyang QR code, si basket number 1 po sir. Basket number 1 sir. Para po sa Francis loadan si ating wifi sir Francis, dito po Sir Francis sa kanyang QR code. Paano loadan Sir Francis? Sabihin po, baka po hindi po ako narinig sir. Dito po sa kanyang QR code. Sige, Madam Jocelyn. Madam Jocelyn, pwede ko man po dyan mag-check out ng wifi lang po. Kung gusto mo Madam Jocelyn ng pang-travel, igo mo na si wifi natin with power bank. Kapag Madam Jocelyn mag-click ka ni basket number 1, mayroon po dyan dalawang option. Kung gusto mo Madam po magamit yan sa outdoor, mag-travel ka, igo mo na si ating wifi with power bank. 8 to 12 hours yan bago malubat. 8 to 12 hours bago malubat ang ating power bank. Again, Sir Francis, paano ito sa maludan si ating wifi Sir Francis? Kailangan niyo po ito sa ma-scan ang kanyang QR code sa likod. Gamit ka po sa ng Google application. Sir Francis, gamit ka po sa ng Google application pang-scan dito sir. Dito ka po sa magpapaload ng load dito. Dito mo lang po sa mabibili ang kanyang load. Magkano yun? 900 plus mima ko. 900 plus yung ating wifi with power bank. Kapag po ng Jocelyn mag-click ka ng buy, dalawa po yung ating pagpipili mo lang po. Makikita niyo mo lang po dyan kung magkano. Mamay mo din po na po ako ng SIM lang po gusto ko. SIM card lang po Madam Rachel. Ano bang klase SIM card ko yung gusto mo lang po? Meron tayong Gumo, Tukintex. Madam, malag po si Tukintex, hindi po yan pwede sa SIM card. Madam Rachel, yung ating bang wifi na niyo pong chinek out, dito po ba sila skip number 2 mima? Ganitong klase mo bang wifi niyo pong chinek out? Dahil hindi po siya pwede sa Tukintex mima. Pero kung gusto niyo po mag-check out ng Tukintex na SIM card, meron po tayong SIM card dyan. SIM card na Tukintex at Smart, basket number 11 and 12. Pero hindi po man na po yan pwede ha, kung yun po kung gusto niyo pong gamitin yung ating SIM card sa basket number 2, hindi po siya pwede. Ayan, yes, Madam Jocelyn, kasi po meron po siyang shipping fee. Ayan. Ay, wag, tingnan ko nga siya kumagkano sa akin. Wait, tingnan ko siya, Madam ko. Ayan, yes, Madam ko, 1,000 plus plus siya. May SIM kayo, Andy dito, ma'am, na Tukintex. Wala po, mima. Meron tayong SIM card dyan na Tukintex, pero kailangan meron lang siyang libre na load. Hindi yung siya naka-Andy dito nakasama. Pero meron po tayo dyan SIM card na Tukintex, mima. Pwede mo po ma-check out. Sir Francis, okay na ba, Sir Francis? Sir Francis, okay na ba, Sir Francis? O meron ka ba, Sir, katanungan, Sir Francis? Madam Jocelyn, comment ka pa lang, check out kapag po nakapag-check out ka na. Madam Jana, meron ka bang Madam Jana, meron ka bang katanungan, Madam Jana? Guys, kung meron po kayong mga katanungan na hindi ko po kayo nababasa, ibig sabihin po niya mga mima, hindi po kayo visible, ha? Ayan, ang gawin niyo lang po mga madam sa mga comment po dyan na hindi po nagiging visible, mag-comment po tayo ulit mga madam ko. Tapos po, ayan, baguhin po yung spelling mga mima. Para po magiging pong visible yung ating mga comment mga madam. Dan, check out na po Madam Jocelyn. Thank you so much Madam po sa pag-checking out. Thank you so much Madam Jocelyn. Sige pong pag-checking out Madam ko.
Akin, bakit walang signal yung sa akin tapos sa phone ko meron naman po nakakainis di ko magamit. Ayan kay Sir Kiel, baka po akin niyo pong ginamit sa wifi po ninyo sa is Tokitex at Smart. Kasi hindi po siya pwede, kaya nga po kapag po yung SIM card po ninyo, nilagay mo yan sa ating pong wifi basket number to, is wala po siyang internet kasi hindi po siya pwede. Tapos kapag po yan sir ay nilagay mo yan sa cellphone, pwede mayroon po siyang signal kasi po, ayan, meron po siya, pwede po siya. TM, okay po. Baka po ang inyong pong load is 5G unlimited naman. Sir Kiel. Baka po yung inyong pong load is 5G unlimited. Ano po ba ang ilaw ng ating Wi-Fi? Dapat po, kulay green po siya in blue. Sir Kiel, baka dapat po kulay green po siya in blue. Nag-try po ba kayo ng ibang SIM card, sir? Nag-try po ba kayo ng ibang SIM card? Para po malaman niyo po kung ano po yung may problema. Kung kulay pula po yung kanyang ilaw, yun po yung ating Wi-Fi ang may problema. Pero kapag po yan ay kulay green in blue, nasa SIM card po ang problema niyan. SIM card po ang may problema, sir. Kung kulay green po yan o blue. Kasi kapag po kulay blue po yan ay kulay green, goods na po yung ating signal dapat yan. Ayan, yun nga po, sir. Nag-try po ba kayo, sir, ng maggamit po ng ibang SIM card? Aside po sa TM, baka po mayroon po kayong ibang SIM card, sir, o pwede po kayo dyan manghiram muna ng ibang SIM card para po excuse me. Para po malaman niyo po, sir, kung ano po yung gumagana po sa inyo. Pwede po ang dito. Pwede po silang dito. Ayun, basta Tokitex po at saka Smart kasi ang hindi pwede sa ating Wi-Fi basket number 2. Ayan, ayaw din. Okay, ano po yung ilaw ng inyong Wi-Fi, sir? Madam ko. Ano po bang ilaw? So, yung comment, kinatatawa ko, ayaw nga ni. Parang taga na kayo sila, taga-Rizal kayo, no? Parang yung kasyangan ng Rizal, yung salita nila. Ganyan kasi yung ano ko, yung kapatid ko yung salita niya. Ayan, Sir Kiel, ano po yung ilaw po ninyo? Kulay blue po ba siya o kulay pula o kulay green po? Kulay green po ba ang blue, sir? Sir Kiel. Storytelling tayo. Ayan, ano nga po yung ilaw po ng inyong, yung wifi ninyo? Ano po yung ilaw ng inyong wifi? Kulay pula po ba siya? Kulay blue o kulay green? Ayan, ma'am, ano po yung pa pwedeng i-load sa TM, ma'am? Ayan, Madam Jennifer, pwede po kayo, Madam ko, magpaload sa GCash po niyan. Ayan, i-type mo lang pala po yung ating pong number sa GCash, tapos i-click mo lang po yung data load. Doon ka naman, Madam, kung makakapagpili ng mga data load po na pwede mo pong ma-load sa inyo pong TME, ma'am. O, di kaya, Madam ko, pwede ka, Madam, mag-download po ng app, ng map na data, ay ng TN. Ayan, sino dyan guys ang gusto umabot? Again, si basket number 1 po natin mga mima ko. Hindi mo na kailangan pang lagyan ng SIM card. Hindi na po kailangan lagyan ng SIM card mga mima, si basket number 1. Ready to use na po ito mga madam. May built-in SIM card na po ito mga madam answer natin. Anong klaseng SIM card ang meron siya? Lahat na po ng klaseng SIM card. Lahat na po ng klaseng SIM card naka-built-in na kay basket number 1. May Smart na yan sa loob, may dito na siya, may Gumo, may TM, may Globe, may Tokitex na all-in-one na mga mima ko, naka-built-in na. Yung kanyang switching networks is tatlong klase na po mga madam. Tatlong klaseng switching networks ka na kay ating Wi-Fi. Kung baga po yung ating pong three switching networks is tatlo na. Example, kung mapadpad po tayo sa mga lugar na may na po si Smart, pwede mo lang po ito malipad kay dito o kay Gumo. Paano yung load? Hello ka naman Sir Lucky, good morning, welcome po sa ating live. Paano po yung load niyan? Kasi po hindi na kailangan lagyan ng SIM card. Dito po tayo magpapaload ng load po niyan, madam ko. Dito po tayo bibili ng kanyang load, dito po sa kanyang QR code sa likod. Ano pong klaseng load po, madam po dito po tayo? Ayan, Madam Lucky o Sir Lucky, gamit lang po madam po dito ng ating pong Google application pag-scan. Gamit lang po tayo ng Google App, pang-scan po dito. Dito po tayo bibili ng kanyang load every time na gusto niyo pong mag-load dito. Meron naman po tayong ginawang video kung paano po ito maludan, mga madam-answer natin, na sa ating account po nakasave. Nasa ating account po nakasave sa playlist, yung ating pong video tutorial kung paano po ito maludan.
Ayan, ang kailangan mo lang pong gawin, i-scan ang kanyang QR code sa likod. Once naman po na mag-scan ka sa kanyang QR code sa likod, may link naman po siyang lalabas, i-click mo lang yon. At kapag po yon na-click mo na, doon ka na po pipili po ng kanyang load na mga available. Pwede mo na pong pagpipilian na nakapakis na naka-unlimited na rin po. At naka-all data pa ito, madam ko. Again, mabilis malakas na po ito sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage. 20 meters na po ang kanyang coverage. 10 gadget na ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Ayan, Madam Lucky. Go ka na, Madam po, sa pag-check out. Habang discounted pa tayo, mga Madam Kwanza. Ayan, sino ba dyan mga Madam Kwanza, guys, ang gustong humabol? Gustong magkaroon ng sariling Wi-Fi internet. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dito, mga Madam Kwanza. Libre mo na po ang SIM card kay ating Wi-Fi. Ayan na, libre mo na po ang SIM card kay ating Wi-Fi, mga mima ko. Anong klaseng SIM card po yung meron siya? Lahat na po ng klaseng SIM card naka-built-in na sa kanya, mga madam. May smart na yan sa loob, may dito na siya, may gumo na, may TM na, may globe, may token text na nasa loob na po mismo ng ating Wi-Fi. Kaya nga po dito, hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card. Wala ka nang i-sit up dito, wala ka nang kailangan din po i-download dito, diretso, connect ka na. Ay na, diretso, connect ka na kay ating Wi-Fi. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na, kahit saan ka na din pumapunta, pwede mo na po ito madala at magamit, mga madam. Ay na, kahit saan ka na magpunta, mai-enjoy mo na ito, mga madam ko, si ating Wi-Fi, naka 3-in-1 with SIM networks ka pa. Mapadpad ka man sa mga lugar na mahina po si Smart, pwede mo lang po ito malipat kay dito o kay Gomo. 3-in-1 with SIM networks ka na, mga madam ko, sa ating Wi-Fi. Ayan guys, sabol na sa pag-check out. Sulitin ang mga mima ko. Mabilis, malakas na yan sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na, mga madam ko. Tipid ka na, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Sulit na, mga mima, ang check out nyo po dito, mga madam. No need nang gumastos ng SIM card, wala nang i-sit up, wala nang i-download. Diretso, kunin ka na kay ating Wi-Fi. Mabilis, malakas na sumagap ng signal up to 150 Mbps na. Dan, check out ulit si Madam Jana. Finally, Madam Jana, nakapag-decide ka na, Madam. Madam Jana, ano ba klaseng Wi-Fi yung chinek out niyo, Madam ko? Anong klaseng Wi-Fi, Madam, ko niyo pong chinek out? Make sure, Madam Jana, nakafollow ka. Kung in case na mayroon ka pong katanungan, mima ko, balik ka sa live call, Madam ko. Thank you so much, Madam Jana. Madam Jana, with power bank po ba yun yung chinek out? Dahil meron kang free items, Mima, nito, once na may power bank kung chinek out ninyo, Mima, may free items ka na kasama, di ba skip number 2? Ayan, thank you, Madam Jana, sa pag-checking out. Ayan, sino ba mga Mima ko ang gustong umabol? Gusto magkaroon ng sariling Wi-Fi internet, gustong makatipid, gusto magkaroon ng Wi-Fi kahit saan ka na magpunta, madadala mo na, Mima ko, dito na tayo. Ay, mga Mima ko, kung hanapin po is Wi-Fi na affordable, pinakamura sa lahat, basket number 2, walang iba. Madali lang po itong gamitin, lalagyan lang ng SIM card, mga madam. Nilalagyan lang po ng SIM card, mga Mima. Ayan, ini-SIM card, except kay Smart at token text, hindi po siya pwede. Except kay Smart at token text, hindi po ito pwede, mga Mima. Meron po itong password, mga madam, in case naman po na ayaw mo magpakulit ng Wi-Fi, pwede mo na ma-change ang Wi-Fi link po niya in Wi-Fi password. 8 to 10 device na ang pwede pong kumalit, mga Mima. 8 to 10 device na ang pwede pong kumalit sa ating Wi-Fi. Dito, mga Mi, tipid ka na, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. USB type, plug-in play na, mga Mima ko ito. Ayun na, USB type, plug-in play na yung ating Wi-Fi. Tipid ka na, mga Madam Kwanza natin, less gastos ka na, less monthly billing ka pa, good na pang indoor, good pa pang outdoor. Mabilis, malakas na sumagap ng signal, up to 150 Mbps na, mga Madam ko. Ayun na, habang na guys sa pag-check out, kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at mai-enjoy mo na, mga Mima.
Madali lang po itong gamitin mga madam ko ha. Guys ha. Mga mima guys ha, madali lang po itong gamitin. Ayan na po na guys sa pag-check at gisabang, nakasave at nakapungo tayo. Ayan, basket 1 po malakas signal. Yes, Madam Bida-Bida. Ay, yung suplado ni sir, ang suplado. Charot. Ayan, si basket number 2 lang po sir. Ang ganda naman po dito, hindi mo na po kailangan gumastos ng SIM card. Hindi mo na kailangan po sir gumastos ng SIM card dito dahil po may built-in SIM card na po siya. May built-in SIM card na si ating Wi-Fi. Ayun na may built-in SIM card naman sa ating Wi-Fi, ano pong classic SIM card ang meron siya. Lahat na po ng classic SIM card naka-built-in na po sa kanya mga madam ko. Ayan, lahat na po ng classic SIM card naka-built-in na. Anong klase pong SIM card sir? Lahat na po. All-in-one na. Ang kagandahan pa dito sa mga Bida-Bida, 3-in-1 na po ang signal mo sa kanya. Mapadpad ka man sa mga lugar na may na si smart, ngunit tuwal ka na, pwede mo na po ito malipat kay dito o kay gumo. Dahil 3-in-1 na po ang signal mo kay ating Wi-Fi. Matagas kami, pwede po ito. Kahit po saan, pwede mo siyang magamit. As long as po may signal ka po dyan ng SIM card, pwede mo na pong magamit si ating Wi-Fi kahit saang lugar po. Hindi mo na kailangan pang maglagay ng SIM card dito. Load na lang po ang kulang mo sa kanya, madam ko. Ay na, load lang po ang kulang kay ating Wi-Fi. Para po ito maloadan, dito po sa kanyang pong QR code. Kailangan mo lang po ma-scan ang kanyang QR code sa likod. Dito po tayo bibili ng kanyang load. Yes po, yung kanya pong load is naka-unli data na. Ito nga po ang kagandahan sa kanya kasi po di ba may mga SIM card na hindi po unlimited o walang available na load na unlimited. Pero kay basket number 1, ang kanyang load is naka 1 month unlimited na hindi lang po 1 month unlimited ang kanyang available na load. Meron din po siyang 3 months unlimited. Meron po siyang 6 months unlimited. Meron din po siyang mga 1 week. Kapag po madam po sa mag-scan ka ng kanyang QR code, gamit ka lang po ng pag-scan tulad ng Google App. Once naman po kasi nakapag-scan ka na po ng kanyang QR code, may link po siyang lalabas, i-click mo lang yun, tapos po, doon ka na po pipili po ng kanyang load na nakapackage na 10 na po yun pang pipilian po ninyo sa ating Wi-Fi. Ayan, kung ka na sir, madam, Bida-Bida, habang discounted pa tayo, pwede ka po dyan mag-check out ng Wi-Fi lang nito, o pwede ka rin po dyan mag-check out ng with power bank na po niyang kasama. Ang kinagandahan naman po ng may kasama po siyang power bank, example po, mag-run out sa inyo, hindi ka na dito mawawala ng internet kasi may power bank ka na. Diba yung mga Wi-Fi po na mga pinapakabit natin sa bahay, kapag nag-run out po tayo, wala rin po tayong Wi-Fi, wala rin po internet kasi yung Wi-Fi na nakakunik sa bahay, ayan yan po ay nasa bahay mo lang sa, kumbaga nakakunik yan sa ating kuryente. Ito kasi, wala ka ba ng ating pong internet, ay Wi-Fi, ay ito dyan, mawala ka ba ng kuryente, at least meron kang power bank, pwede mong magamit anytime, anywhere pa. Yung ating pong power bank, pwede ka rin po dito mag-charge ng cellphone sa Bida-Bida, o madam ko. Ayan, pwede ka po dito mag-charge ng cellphone, na kaya ano na po ito, naka 5,200 mAh built-in battery na po ito, with flashlight na po itong kasama. With flashlight na kasama yung ating power bank, 8 to 12 hours na po ito bago malubat. 8 to 12 hours na yan bago malubat sa. Pwede ka pa rin mag-charge ng cellphone. Pwede ka po dyan sa mag-check out ng Wi-Fi. Lahat po may kasama pong power bank. Depende po sa inyo kay basket number 1. Again, libre na po ang SIM card mo dito. Hindi mo na kailangan gumastos ng SIM card. Dahil po lahat ng SIM card naka-built-in na ready to use na po ito. Wala nang i-set up, wala nang i-download, diretso ulit ka na. Yes, yung kanya pong SIM card is naka-unlimited na. Yung kanya pong load pero wala po siyang libre load na unlimited po ha. Baka po kasi akala nyo mayroon siyang libre load na unlimited. Meron siyang load na available na unlimited na. Kumbaga, yung kanyang mga load na pwede na muna pong i-load is mga naka-unlimited na sa. Again, paano po ito maludan? Dito lang po sa kanyang QR code sa likod. Kailangan mo lang po may scan ng kanyang QR code sa likod mga madam ko.
Ayan, 10 gadget na mga mima ha, ang pwede pong kumunin. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa dito, kahit saan ka na magpunta, pwede mo na ito madala at magamit mga madam. Ayan, mga mima ko guys, igunin na si basket number 1. Habang discounted pa tayo mga mima. Pocket wifi na libre ng SIM card. Hindi na kailangan gumastos ng SIM card. Madaling gamitin, diretso kunin ka na. Yes po, Madam Gma, 4G po ito mima ko. 4G pocket wifi na may built-in SIM card na diretso kunin ka na. Wala nang i-sit up, wala nang i-download, diretso kunin ka na dito, Madam Sponsor natin. Mabilis, malakas na yan sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters ang kanyang coverage. 10 gadget na guys na pwede pong kumunin. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Ayan, Madam Gina, harap ko na Madam Gina sa pag-checking up. Madam, sa Bukid, pwede po ba yan? Kasi tukitis lang ang malakas doon. Pwede po madam po ito. Madam, lahat na po ng SIM card nasa kanya na po. Kung si Tukitix po ang malakas po sa inyo, gamitin niyo po yung Smart. Dahil po si Smart at Tukitix, isa lang po sila dito. Si Gomo, Team at Globe, isa lang madam po sila. Dahil po kasi ito madam po, 3-in-1 na po ang signal sa kanya madam po. 3-in-1 na po ang signal kating Wi-Fi. Ayan, alam mo naman ng Gma sa pag-check out mo lang kung habang discounted po tayo mima ko. Ayan, hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dito. Hindi na po ito kailangan pang lagyan ng SIM card mima ko. Hindi na po ito nilalagyan ng SIM card dahil po may built-in SIM card na po ito madam ko. 10 gadget na po pwede pong kumunin dito. Laptop madam ko pwede na. Computer nyo pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na, Madam Puansa, less gastos ka na, less monthly billing ka pa, kahit saan ka na, Madam, kung magpunta, madadala mo na ito at mai-enjoy mo na, Madam. Ayun na, Madam Gma, habang ka na, Madam Gma, sa pag-checking out. Madaling gamitin, diretso, kunin ka na, Madam, po dito. Isasaksak mo na lang ito sa inyong outfit, Mima ko. Isasaksak mo na lang po yung ating wifi. Hindi pa may mag-load dyan, Madam, kailangan mo lang po itong i-scan. Nalito ay Madam Gma kasi po kung nahirapan ka naman po sa pag-scan at pag-load, pwede ka Madam Gma magpatulong sa ating pong customer service para maloadan po yung pong wifi mima ko. Meron po tayong customer service na po na para po mag-assist po sa inyo. Ayan, everyday, from Monday to Saturday, 10 a.m. to 6 p.m. open po ng ating pong customer service Madam ko. Ayan, doon ka na Madam ko, kung naghanap ka Madam Gma ng wifi na may unlimited na ang kanyang internet, ito mo na si basket number 1. Ayan, mabilis malakas na. Ayan, ang Gcash naman na po, pwede po siyang pangbayad. Gcash natin pwede pangbayad, pero hindi po siya pwede i-directa po ng scan to Gcash. Kailangan nyo muna Madam Gma gumamit ng ng ating pong Google application pang-scan ng ating pong QR code. Kailangan mo nang gumamit. Doon ka naman ang mag-scan na po na gamit ang ating Gcash kapag po kayo ay magbabayad na po ng load na nakapag-pay ka naman po ng ating Wi-Fi. Kapag po magbabayad ka naman po. Ayan, sino ba guys ang gustong makahabol? 8 to 10 device na pwede pong kumunit mga mima. Ay na 8 to 10 device na pwede pong kumunit. Madam Jocelyn, doon ka na dyan Madam Jocelyn sa pag-check out. Habang discounted pa tayo Madam Jocelyn. 10 gadget na po ang pwede pong kumunit. Laptop nyo, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, pwede. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa, kahit saan ka na din po magpunta, pwede mo na ito madala at magamit, na ang kinagandahan pa dito, naka 3-in-1 switching networks ka na mga lilang po. May mga 3-in-1 switching networks ka na sa ating Wi-Fi. Ayan guys, sino yan guys ang gustong makahabol? Umabol-abol na guys sa pag-checking out. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na guys na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumunit.
Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, kwenta. Tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa dito mga nima ko. Humabol-habol na mga madam, Madam Jocelyn, Madam Gima. Buka na Madam Gima, bang discounted pa tayo. Limited stock, limited time, limited offer lang tayo mga madam ko. Pwede kong marami niya mag-check out ng wifi lang o may kasama po niyang power bank. Ayan, si basket number 1, madam lang. Meron po siyang token tics na naka-built-in na. Yes, meron po itong token tics sa loob na wifi natin. Pero yung ating pong nilalagyan ng SIM card, hindi po siya pwede sa token text. Si basket number 1 lang po ang may SIM card na built-in na po na token text. Lahat na po ng klase SIM card na built-in na kay ating wifi. May smart na yan, may dito na siya, may gumo, may TM na, may globe, may token text pa mga mima po. Ayan, hamon na mga mima sa pag-check out. Habang naka-sale at nakapromo tayo mga madam. Mabilis, malakas na yan, sumagap ng signal, up to 150 Mbps tayo mga madam. Ayan, madam lang, buka na dyan madam lang. Libre mo na po ang SIM card dito mga mima ha. Libre mo na po guys ang SIM card kay ating wifi. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dito. Diretso connect ka na kay ating wifi. Ayan, naka 3-in-1 switching networks na pa sa kanya mga mima. Naka 3-in-1 switching networks ka na kay ating wifi basket number 1. Pwede mo na po tumalipat kay smart, dito or GOMO. Ayan, 10 gadget pa guys na pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, kwenta. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa madam Kwanza. Kahit saan ka na mapunta, madadala mo na si ating wifi. Basket number 3, sige po. Si ating pong basket number 3, lima po, yan po si ating UPO, pocket wifi na nilalagyan ng SIM card. Pero hindi po ito pwede sa token text Mima. Hindi pwede si basket number 3 sa token text at smart na SIM card. Pero pwede po ito sa smart phone. At bakit SIM, PLDT, Globe dito o GOMO, pwede po marap po yan. Ayan po yung kanyang lagayan ng SIM card Mima. Ayan po yung kanyang lagayan ng SIM card. Dito na po nakasulat ng kanyang wifi name in wifi password Mima. Mabilis malakas na po ito sumagat ng signal, pang remote area na rin po ito Mima po. Pang remote area na po si basket number 3 natin madam. 8 to 10 device na pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, kwenta. Tipid ka na dito, less gastos ka na. Less monthly billing ka pa. Kahit saan ka na magpunta, pwede mo na ito magamit mga madam. Ayan. Paano po mag-claim ang 40 GB? Kaysa Thunder, payin po kayo sa ating customer service. Payin po kayo sa ating pong customer service para mag-claim. I-click niyo si basket number 1. Ayan. At mag-pay po kayo dyan. Saan basket 1 pwede sa ating? Wala po tayo, madam po. Si basket 1 ng Mima. Madam lang, si basket 1 lang po kasi po naka-built-in ang SIM card kay basket number 1. Kung baga, hindi mo na kailangan po siyang lagyan ng SIM card. Si basket number 1. Dahil po may built-in SIM card na po siya, madam po. Ayan, may built-in SIM card na si basket number 1. All-in-one SIM card pa na naka-built-in sa kanya. Ready to use ka pa sa ating basket number 1. Ayan, ma'am, yung fly mo din po, may fly mo din po, paano po mag-connect. Meron po kasi ako yan, hindi po kumakunik. Ayan kay Madam Rose, ayan, paano mag-connect, di ba? Kailangan niyo muna siya isaksak, Mima. Ayan, kailangan niyo po siya muna po isaksak muna. Kapag muna po yan naka-on na, yung ating wifi, ayan, i-on niyo po yung wifi ng inyong cellphone, Madam. I-on niyo po yung wifi ng inyong cellphone. Kapag po nakapag-on naman po yung ating wifi ng ating cellphone, hanapin niyo muna po doon yung ating wifi name. Ang ating pong wifi name madam po, wifi name po natin, dito mo siya makikita. Dito madam po makikita yung kanyang wifi name yung wifi password. Kapag po nakita mo naman po doon yung ating wifi name, i-click mo lang po yon at i-type mo lang yung kanyang password. Ganun lang madam po ang pag-connect. Kapag po nakapag-connect ka na dyan madam Rose, load na lang ang kulang mo sa kanya Mima ko. Kasi wala pa siyang load.
kailangan nyo siyang loadan. Paano po ito maludan? Dahil hindi na kailangan lagyan ng SIM card. Meron po itong sarili po niyang QR code sa likod, mga madam. Meron po itong sarili po niyang QR code sa likod na kailangan mo lang po siyang ma-scan. Dito po tayo magpapaload ng kanyang load. Anong gagawin? Kailangan mo lang ito ma-scan, madam ko. Kailangan nyo lang po ma-scan ang kanyang QR code sa likod. Dito po tayo magpapaload ng load natin. Ano po yung ating gamitin pong scan? Gamit po tayo ng Google application natin. Gamit po tayo ng Google app pag-scan dito. Every time po na mag-scan ka sa kanya, madam ko, may link po siyang lalabas, Mima. Kapag naman po nag-scan ka dyan, iba mayroon po yung link. Yun nga po ang purpose kung bakit po tayo mag-i-scan para po lumabas ang link. Kapag po lumabas na po yung kanyang link, i-click mo lang yun. Kapag po yung madam lang, na-click mo na, doon ka na madam ko, pipili po ng mga load niya na nakapackage na. Marami po siyang load na available na pwede mo nang pagpipilian. 10 package load na madam ko. Meron siyang 1 month unlimited po. Meron siyang 3 months unlimited, 6 months unlimited. Meron po siyang pang 1 week. At meron po siyang mga GB lang. Ang kinagandahan naman madam po dito, madam lang, one time ka lang po sa kanya magpapaload. Lahat na po ng SIM card na loadan na sa kanya, Mima ko. One time ka lang madam po dito magpapaload. Lahat na po ng SIM card na loadan na sa kanya. Ayan, gano'n naman po yung kagaling na ano po yung pinakamurang load? Yung ano po niyan, 12 GB, expired ng 1 week, 199. Yun po yung kanyang pinaka-lowest na load dito. 12 GB expired ng 1 week, 199. Ayan, yung load po nito mga Mima, panglahatan na. Kumbaga, yung load po niya, pang-smart na, pang dito na siya, pang gumo na, pang globe na, pang tukintix pa. Ayan, panglahatan na. Kung magkano po ang ilot mo sa kanya, yun po ang load ng bawat SIM card na meron siya. Kung magpaload ka dito ng 1 month unlimited, lahat ng SIM card naka 1 month unlimited na. One time ka lang po magbili ng load niyan, nakapackage na yun, naka-unli na yung to all networks na po niyan. Ayan, di mo na kailangan pang gumastos ng SIM card. Diretso, pwede ka na kay ating Wi-Fi. 10 gadget na guys ang pwede pong kumanik mga madam ko. 10 gadget na guys ang pwede pong kumanik laptop nyo. Pwede na computer, iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka pa. Less monthly billing ka na. Kahit saan ka na pumapunta, madadala mo na ito at ma-enjoy mo na mga madam ko. Okay, wala na ba ang gustong humabol? Madam Caldery, na? Hindi ka po madam ko nakapag-check out, madam? Madam Lam, comment lang madam Lamanan dan check out. Kapag po nakapag-check out na madam Lam dyan. Go mo na madam po yan habang nagka-sale at nakapromo tayo. Sino ba dyan guys ang may mga katanungan gustong magpa-flex ng items natin? Umabol na mga Mima ko habang discounted pa po tayo. Ayan, mabilis malakas na yan sumagap ng signal up to 150 Mbps na yan mga Mima. Up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumunik. Laptop nyo dito, pwede na, computer, iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa, kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at mai-enjoy mo na. Sulit na mga Mima ko, ang inyo pong check out dito mga Mi. Ay na guys, sino pa ang gusto umabol dyan mga madam? Guys, umabol-habol na sa bus checking out. Again, madaling gamitin, wala nang sit up dito, wala ka nang kailangan din pong i-download dito, diretso kunik ka na. Ito po ay loadable na packet Wi-Fi na ang kanyang load din po is naka-unlimited na. Naka 3-in-1 switching networks ka pa dito mga Mima. Ayan, naka 3-in-1 switching networks ka pa kay ating Wi-Fi. Ayan, sino ba din mga Mima ko ang gusto umabol habang discounted pa tayo mga Mi? Umabol-habol na sa pag-checking out. Sa may gusto naman po ng ating basket number 2, ito po yung ating basket number 2 mga Mima. Madila po itong gamitin, lalagyan mo lang ito ng SIM card ni mga madam.
Lalagyan mo lang guys ito guys ng SIM card guys, si ating wifi. At load na ng kahit magkano. Basta may SIM card na po ito mga mima, may load ka na po dito. Diretso, kunin ka na kay ating wifi. Basta may SIM card ka na dito at may load ka na mga madam ko. Diretso, kunin ka na kay ating wifi. 10 gadget na guys ang pwede pong kumunin. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, pwede. Tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa, kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at may enjoy mo na mga lima. Ayan, mabilis malakas na po ito sumanggap ng signal up to 150 Mbps na yan mga madam. Okay, up to 150 Mbps na po yung ating wifi. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka mga malagwagay, madali lang itong gamitin. Lalagyan mo lang ng SIM card ito mga mima. Lalagyan mo lang guys ng SIM card si ating wifi. Wala ka nang i-set up, wala ka nang kailangan pang i-download. Diretso, kunin ka na kay ating wifi. 10 gadget na guys na pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, pwede. Mabilis, malakas na yung sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage. 10 gadget na guys ang pwede pong connect. Ay na 10 gadget na guys ang pwede pong connect. Meron pa po ba? Gusto mo umabot dyan mga mima habang naka-sale at naka-promo tayo mga madam. Sulit-sulitin na mga madam ko sa pag-checking out natin. Pocket wifi na guys na ready to use ka na dito and ready to connect ka na mga mima. Ayan, mabilis malakas na yan guys sumanggap ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na guys na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect dito. Laptop nyo, pwede na guys computer, iPad, tablet, smart TV, pwede na. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito guys at may enjoy mo na. Ayan, sino din guys ang gusto umabol? Sino din guys ang gusto mong guys sa bang? Ayan habang naka-sell type naka-promo. Ayan guys, sabol na sa pag-check out habang naka-sell naka-promo tayo mga madal ko. Ayan, nabilis na kasi guys magat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage sa pong gadget ang pwede pong connect dito. Laptop nyo, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, pwede. Tipid ka na nito, less gas ka pa, less monthly billing ka mga naman ko. Ayan, sino rin guys ang naghanap gusto umabot? Pocket wifi na madaling gamitin, lalagyan mo lang ito ng SIM card ng mga mima. Lalagyan mo lang guys ng SIM card ito, luda ng kahit magkano. Basta may SIM card na po ito at may load na yan, diretso connect ka na po dito mga mima po. Wala ka na kailangan pang i-set up o i-download, diretso connect ka na ng ating wifi. Ayun guys, sino din guys ang gustong makahabol? Mabilis na kasi guys magat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na ang kanyang coverage guys. 10 gadget na pwede pong connect. Laptop nyo, pwede na computer, iPad, tablet. Ayan mga lima ko guys, sabol na sa pag-checking out. Mayroon ba po ba guys gusto umabot dyan? Pocket wifi na mga lima ko guys na loadable na. Pocket wifi na madaling gamitin. Lalagyan mo lang ng SIM card ito mga madamas. Lalagyan na po ng SIM card mga mima, loada ng kahit magkano. Once po ito ay may SIM card na po ito at may load na yung mga madagpuan sa natin, diretso, kunin ka na kay ating wifi. Ayan, 10 gadget na guys ang pwede pong kumulit mga madam ko. Laptop nyo, pwede na computer, iPad, tablet, smart TV, pwede. Tipid ka na guys, less gas ka na, less monthly billing ka mga madam ko. Ayan, sino din guys ang gusto makamatin guys sa bang naka-sale at naka-promo tayo mga madam ko. Sino ba din mga madam ko answer natin?
Mabilis na kasi yan guys, sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan mga madam ko. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa mga madam ko. Kahit saan ka na guys mapunta, pwede mo na guys madala at magamit. Ayan si ating wifi mga mima ko. Sulit na mga mima ko. Hindi ko nga check out guys dito sino pa. Ayan, sino din guys ang gustong mabulabang, nakasale at nakapumunta mga mima ko. Ayan, sa mga gusto ko dyan guys, magpa-flex comment lang. Agree ng aking hawak ha, basket number 2 po ito mga mima. Basket number 2 yung aking hawak. Madali lang po itong gamitin, lalagyan mo lang ng SIM card. Lalagyan lang po ito ng SIM card mga mima, loadan mo ng kahit magkano. Kung paano pa kayo nagpapaload sa ating mga load ng ating pong mga ating pong mga SIM card, simula po nito mga sponsor natin sa pagpapaload mga madam. Guys, sabol na mga madam ko guys sa pag-check out habang discounted pa tayo mga mima. Ayan, basket number 6. Ayan, si ating basket number 6 kasi Madam Daisy. Madam Daisy, si basket number 6, yan po si ating Wi-Fi 5G. Yan po si ating Wi-Fi 5G. Ayan, up to 900 Mbps na po yan, madam. Si ating pong basket number 6, 5G packet Wi-Fi po natin, up to 900 Mbps na. Ayan, 20 meters coverage, 32 device na pwede pong connect. Ayan, lima po sa 32 device na po ang pwede pong connect sa ating Wi-Fi. Tipid ka na, less gastos ka na. Yes po, para po siyang cellphone. Para po yung cellphone, built-in na po yung kanyang battery sir dito ha. Built-in na po yung kanyang battery, 5,600 milliampere built-in battery na po ito sir. Ayan, 32 device na po ha, pwede po ang connect dito sa, sulit na po ang checkout mo dito sa. 10 ha, 32 device na pwede po ang connect. Ayan yung kanyang pong chargers naka-Type-C na. Built-in na po yung kanyang battery. Ayan, 5,600 milliampere built-in battery na po yan na tumatagal na po ito ng 20 to 24 hours bago malubag. Nilalagyan ng SIM card at niluludan. Pang remote area din po ito. Pwede po itong magamit sa mga remote area. Ayan, pang remote area, pang Pinas at pang ibang bansa na. Up to 900 Mbps na yan, kaya po sulit na po ang checkout nyo po dito. Ayan, malakas, mabilis na rin po yan sumagat ng signal sir. Ayan, habang na po dyan sa pag-checkout sa habang discounting po tayo sir. Sulitin naman sa pag-checking out. Ayan, doon na dyan sa Madam DC sa pag-checkout habang discounting po tayo madam. Ayan, sino din guys ang gustong mabol habang nakasale at nakapumunta yung mga mima? Packet Wi-Fi na may details ka na mga madam sponsor natin. Ayan, packet Wi-Fi mga madam sponsor guys na kahit saan ka naman punta, madadala mo na at mai-enjoy mo na po. Mabilis mo kasi yan guys, sumagap ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget na pwede pong connect. Ayan, umabol-abol na mga madam ko sa pag-checkout mga mima. Comment lang po tayo ha sa mga gusto magpa-flex ng items o may mga katanungan mga madam ko. Comment lang po tayo mga madam sponsor natin. Ayan guys, sabol na sa mga gusto makabot dyan habang discounted pa tayo mga mima. Ayan, susulitin ng mga madam sponsor natin. Ayan, mabilis mo na kasi yan guys, sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po kanyang coverage sa kung gadget ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Applix po, saan po dyan madam?
Anong klaseng basket po yung gusto nyo ipa-flex? Guys, sample na sa mga gustong humabol dyan habang discounted pa po tayo mga lima. Ayan, saan po dyan sa mga ang gusto nyo sa ipa-flex? Si basket number 2 po ba? Yung ating pong gusto pong ipa-flex sa basket number 2 po ba? O basket number 1? Ayan, si ating pong basket number 2, ito po siya. Nilalagyan ng SIM card at niluludan po ito mga mima ko. Nilalagyan ng SIM card at niluludan. Ayan, basta may SIM card ka na po dito at may load ka na diretso, kunin ka na kay ating wifi. 10 gadget na po pwede pong connect laptop nyo, pwede na, computer, iPad, tablet, smart TV, printer. Mabilis na kasi yan sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan, 20 meters ng kanyang coverage schema ko. Ayan, sino ba din guys ang gustong humabol? Hindi po siya liquid ng SIM, pero kapag po mag-check out ka dito ng wifi na with power bank, ni basket number 2, meron ka po dito free na SIM adapter at saka charger ng kasama. Once na mag-check out ka dito ng wifi po niyan with power bank na po. Ni basket number 2. Ayan, madam, buka naman po dyan sa pag-check out habang discounted pa po tayo lima po. Ayan, sulit-sulitin na. Mabilis malakas niyan sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na, computer nyo, pwede pa, iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Ayan, madam, buka naman po niya sa pag-check out habang discounted pa tayo ni basket number 2. Mabilis malakas na sumagat ng signal. Ayan, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget na ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na, computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka na. Madaling gamitin lang po ito. Lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo. Lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo mga lima ko. SIM card na Smart, Bro, Rocket SIM, Per DT, Dito, TM, Global, Gumo ang pwede. O SIM card ng ibang bansa. Paano po ito maludan? SIM lang po ito kung paano po tayo nagpapaload ng load natin sa ating cellphone. Again mga mima ko, paano po ito maludan? SIM lang po ito mga mima ko kung paano po tayo nagpapaload ng load ng ating cellphone. Pwede mo ito maludan sa mga Gcash, Grab app, 7-Eleven tindahan, kahit saan pwede mo siyang mabilhan ng load. Wala din po itong limit sa load, kayo pong bahala kung magkano pong gusto mong i-load. Ayan po yung kanyang lagay ng SIM card mga mima. Again, dito naman po nakasulat ng kanyang Wi-Fi password. Kung gusto mo naman po na ayaw nyo pong magpakulit ng Wi-Fi, pwede mo po man po ito mag-change ang kanyang Wi-Fi password. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Ay na 10 gadget na mga lima ang pwede pong connect. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka mga madang sponsor natin. Ayan guys, sabon na habang nakasira tapo mo tayo, madaling gamitin, lalagyan mo lang ng SIM card ito at loadan ng kahit magkano. Ay mga mima ko, hindi na po ito pwede sa Smart at Talking Text na SIM card. Hindi pwede sa Smart at Talking Text. Pero pwede po ito sa Smart Bro, Rocket SIM, Per DT, Dito, TM Globe, o Gumo, pwede po ito. Ay na madaling gamitin, lalagyan lang ng SIM card, loadan ng kahit magkano. Mabilis malakas na sumagat ng signal, up to 150 Mbps na po ito. Ay na up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Ay na 10 gadget na mga lima pwede pong connect. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ang mga managpuansan natin. Good na po ito pang indoor, good pa pang outdoor. Kahit saan ka na magpunta, madadala mo na rin mga malam ko. Ayan, USB type na po ito, plug-in play na, naka-portable na mga lima ko. Kaya kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at may enjoy mo na. Kung meron ka pong laptop at computer,
pwede mo po ito makulit po ng direct na sa laptop natin at computer dahil po ito ay naka-USB type. Any power bank naman po ito po ay compatible mga Mima. Any power bank naman, ito po ay compatible. Pwede ka po dyan mag-check out ng Wi-Fi lang o may kasama po niyang power bank. Ito po yung ating pong power bank na kasama ni basket number 2. Ayan, yung ating pong power bank naman is naka 3-in-1 na po ito mga manamansa. Ayan, naka 3-in-1 po yung ating power bank. Hindi lang po ito saksakan ng ating Wi-Fi. Pwede ka pa dito mag-charge ng cellphone plus may flashlight na po itong kasama mga Mima. May flashlight lang kasama yung ating power bank. Naka 5,200 mAh belt and battery na po ito. 8 to 12 hours bago malubat mga madam ko. 8 to 12 hours bago malubat mga Mima ko. Ayan, kapag po nag-click ka dito ng buy, meron po dyan 3 option. Pwede niyo pong pagpipilian. Nasa inyo kung mag-check out po dyan ng Wi-Fi lang o may kasama po niyang power bank. Ayan, habol na mga Mima sa pag-check out. Ayan, sulitin na mga madam ko. Guys, habol na sa pagsikat mga madam ko habang naka-sale at naka-promo tayo mga Mima. Mabilis malakas na yan sumagap ng signal up to 150 Mbps na yan mga Mima. Up to 150 Mbps na yung ating Wi-Fi, tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa mga madam ko. Ayan, kayo mga Mima, sulit-sulitin na sa pag-check out habang discounted pa po tayo mga madam. Habang naka-sale at naka-promo mga Mima. Ayan, madam, si basket na po ito, madam, hindi po ito bimo ha, madam, hindi po ito bimo. Si basic Wi-Fi po ito bimo ko. Kapag po Wi-Fi lang, madam po nito is 300 plus lang po. Kapag po Wi-Fi lang, Mima, ni basket number 2 is 300 plus na lang po siya. Ayan, Mima, Madam Ning, buka na dyan, Madam Ning, sa pag-check out, Madam ko, habang discounted pa tayo, Mima ko. Mabilis, malakas na yan sumagap ng signal. Gusto ko to pang ML para din na umiinpon ko. Yes, Madam and Sir ko. Maganda po, gamit kayo ng Wi-Fi na pang ML nyo, pang online class, pang live stream, pang travel, pang personal use, o di kaya pang backup, na mas papalakasin po yung signal ng ating cellphone. No more overheat na po yung ating mga cellphone sa kaka-hotspot. Ayan, tapos nakatipid ka pa dito dahil po, isa lang sa inyo ang magpapaload, lahat na kayo sa bahay, sabay-sabay ng kumunik, Madam Kwanza. Ayan, Madam Ning, kung na dyan sa pag-check out, igo nyo na si basket number 1. Pwede po kayo dyan mag-check out ng Wi-Fi lang o may kasama pong power bank, depende po sa inyo. Ayan, so po tayo ng COD payment, check out now, bayad later, mga Mima. Ayan, so po tayo ng COD payment, check out now, bayad later. Ayan, umabol-habol ng mga Mima habang discounted pa tayo mga Mima. Sulit-sulitin na sa pag-check out. Mabilis, malakas na yan sumagap ng signal up to 150 Mbps na yan mga Mima. Up to 150 Mbps na po yung ating Wi-Fi. Mabilis, malakas na yan sumagap ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumalit. 10 gadget na mga madam kung pwede pong kumalit sa ating Wi-Fi. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa, kahit saan ka na magpunta, pwede mo na ito madala at magamit. Madaling gamitin po yung ating Wi-Fi mga Mima ko, lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo, loada ng kahit magkano. Madali lang po itong gamitin, lalagyan lang po ito ng SIM card at loada ng kahit magkano mga Mima ko. Mabilis, malakas na yan sumagap ng signal up to 150 Mbps na mga Madam Kwanza natin. Up to 150 Mbps na yan, 20 meters ang kanyang coverage, 10 gadget na po ang pwede pong kumunik mga Mima. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka na mga Mima ko, kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at mai-enjoy mo na mga Mima. Ayan na mga Mima basket number 1, USB type, plug and play na po ito. Pwede mo po ito makulit ng direct na sa mga outlet.
Gamit lang po tayo dito ng ating mga USB adapter. Ulo lang ng ating charger, mga mima. Ayan, habol ng mga mima, habang discount po tayo. Yes po kay Sir Elwin. Yes po, Sir Elwin. Ano po yung ating katanungan? Ayan, mga mima, wala na bang gusto magkabot dyan? Limited stock, limited time. Limited offer lang po tayo, mga madam. Basket na, buto po mga mima, nakapin na po ito. Walang ibang nakapin po natin dyan. Igo mo naman ang madam ko, igo mo na yan habang discounted pa tayo. Mabilis malakas na yan, sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumunin. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Pero pag kumulit ko, ayan sir, putol po yata yun pong comment sir. Wala po akong nababasa ng iba, baka po na-hide naman po yung pong comment sir Elwin. Sir Elwin, baka po na-hide po yung comment sir. Ang gawin niyo po sir, baguhin niyo po ang spelling. Gawin niyo pong mali ang spelling ng comment po ninyo para magiging visible po siya. Ano po sir yung ating pong katanungan sir Elwin? Ayan, sino po dyan mga malankuan sa guys ang gustong umabol? Again, yung aking pong hawak, basket number 2 po ito. Madaling gamitin, lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo mga mima po. Lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo, loada ng kahit magkano. Once ito ay may SIM card na yan at may load na ito mga mima ko, diretso connect ka na po dito mga madam. Again, nilalagyan po ito ng SIM card at niloloadan. Madam Ning, kung ka na Madam Ning sa pag-check out, Madam Ning. Madam Ning, habang ka na Madam Ning sa pag-checking out, habang discount po tayo, Madam Ning. Mabilis malakas niya, Madam Ning, sumagap ng signal, up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget, ang pwede pong kumulit, Madam. Sir Elwin, ano po ba sa iyo pong comment? Wala akong nababasa, Sir Elwin. Ano po ba Sir Elwin yung pong comment Sir Elwin? Wala akong mababasa. Ayan mga mima ko guys, basket number 2 po yung ating hawak. Madaling gamitin po ito mga mima ko. Lalagyan mo lang ito ng SIM card. Basta may SIM card na po ito at may load na po yung ating SIM card na nilagay dito. So, kunin ka na kay ating Wi-Fi. Wala na pong i-set up, wala na pong i-download. Ready to use na po ito and ready to connect ka na mga mima po. Mabilis malakas na yan sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na mga madam. Ayun, up to 150 Mbps na po yung ating Wi-Fi. Tipid ka na, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Kahit saan ka na po magpunta, pwede mo na ito madala at magamit. Okay, wala na po ba guys sa gusto humabol dyan? Sino pa? Sino ba dyan mga madam ko ang gusto magkaroon ng sariling Wi-Fi internet? Mabilis malakas na yan sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na yan mga mima ko. Madaling gamitin. Lalagyan lang po ng SIM card mga mima. Lalagyan lang po ng SIM card si ating Wi-Fi. Loadan mo lang ito ng kahit magkano. Yung kanyang password, dito po siya nakasulat mga mima. Dito po nakasulat ang kanyang Wi-Fi naming Wi-Fi password. 8 to 10 device na po ang pwede connect. Dalawang klaseng SIM card po ang hindi pwede dito mga mima ko. Dalawang klaseng SIM card ang hindi pwede madam po dito. Smart at saka Tokitex. Sir Irwin, wala pa rin akong nababasa sa pong comment. Baka na-hide naman. Ano ba kina-hide yung mga comment ninyo? Ayan, Madam Ning. Wala dyan Madam Ning sa pag-checking out, Madam. Sino ba dyan guys ang gusto magkahabol mga Madam Kwanza?
Ayan, habol na mga may makuha sa mga gusto makahabol din mga madam po. Sir. Madam Ning, kung ka na dyan Madam Ning, support din po tayo Madam Ning ng COD payment. Check out now, bayad later tayo. Ay na pocket wifi na loadable na, pocket wifi na mga madam ko na madaling gamitin, lalagyan mo lang ng SIM card, loada ng kahit magkano. David, so connect ka na po dito mga madam ko. Mabilis malakas na po ito sumangat ng signal up to 150 Mbps na mga madam ko sa up to 150 Mbps na po yung ating wifi, mga mima. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa, mga mima. Ayan, habol na sa pag-checking out. Ayan, mga mima po, madali lang po itong gamitin. Lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo. Lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo, mga mima ko. Basta may SIM card ka na dito, may load na po yung ating SIM card na nilagay. David, so kunin ka naman ang po answer natin dito. Meron po sarili po niyang password. Ayan po yung kanyang password mga mima ko. Dito po siya nakasulat. Wi-Fi din po niya in Wi-Fi password. Mabilis, malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na mga mima. Up to 150 Mbps na mga madam ko, certificate ka na dito. Less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at may engine mo na mga mima. Ay nag-isa kaya sulit-sulit na sa pag-checking out. Pocket wifi na loadable na, pocket wifi na guys na madaling gamitin, lalagyan na po ng SIM card ito mga mima ko. Lalagyan na po ng SIM card guys ang ating wifi at loadan mo lang ng kahit magkano. Once ito ay may SIM card na yan at may load na mga mima ko ito, David so kunin ka na kay ating wifi. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang kaboy, 10 gadget ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na guys, computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa mga mima ko. Wala na po ba guys ang gusto umabot dyan, sino pa? Sino ba din guys ang gusto humabol habang discounted pa tayo mga mima? Humabol-habol na sa pag-check out. Ayan, kay Sir Madam is, habol ba Sir Madam ko sa pag-checking out ng ating wifi. Ayan, madaling gamitin, wala ka nang sit up dito, wala ka nang kailangan pang i-download dito. David, so kunin ka na kay ating wifi. Mabilis malakas na po ito sumagap ng signal up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Laptop nyo, pwede na po dito, computer nyo, pwede pa, iPad, tablet, smart TV, printer. Hello kayo mo naman sa GOS, good morning, welcome po sa ating live. Yes mga sa GOS, ayan, sino ba dyan mga madam answer guys ang may mga katanungan? Gusto pong magpa-flex ng items? Ayan mga mima ko. Comment lang po tayo mga madam. Ang aking hawak, basket number 2 po ito, madaling gamitin. Ito mga madam ko, lalagyan mo lang ito ng SIM card. Nilalagyan lang po ito ng SIM card natin at nilulutan. Ayan po yung kanyang lagayan ng SIM card mga mima ko. Dito po nakasulat ang kanyang Wi-Fi name in Wi-Fi password. Ayan, mabilis, malakas na yan sumagap ng signal up to 150 Mbps na po ito. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumunit mga mima. Ayan na 10 gadget na guys ang pwede pong kumunit. Yes, kay Sir GOS, mga ba po sa katanungan sir, wala pa ako nababasa sa Sir Gio. Sir Gio, meron to po ba ang katanungan Sir Gio? Ayan, mga mima ko guys, sabon at po tayo sa pag-check out habang discounted pa tayo mga mima. Madali lang po itong gamitin, lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo mga mima. Lalagyan mo lang ng SIM card si ating wifi at loadan ng kahit magkano. Basta may SIM card ka na po dito, may load na po yung ating SIM card na nilagay, direct so kunin ka na kay ating wifi. Mabilis, malakas na po ito sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na po ito mga madam answer natin.
20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumunin. Laptop, computer, iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Ayan, Sir Gio. Wala pa rin pa ako na magbabasa po ng comment ninyo kung mayroon man kayong comment. Baka po nakahide po yun yung comment pa naman, Sir Gio. Ayan, guys, sabon na sa pag-check out. Mabilis, malakas na yan sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na yan. Paano mag-load sa po dyan? Basket number 1 po ba? Basket number 2? Saan po dyan, sir? Na klaseng Wi-Fi. Ayan, mabilis, malakas na yan mga madagpuan sa sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na yan. Sino-sino pa mga mima ang gusto humabol? Sino-sino pa mga madagpuan sa guys ang gustong magkaroon ng sariling Wi-Fi internet? Mabilis, malakas na sumagap ng signal up to 150 Mbps na. Sim lang po ito sa kung paano po tayo sa nagpapaload ng load natin sa ating cellphone. Kung paano po tayo nagpapaload ng load natin sa ating cellphone, sim lang po dito. Pwede mo siyang maludan sa mga GCash, tindahan, 7-Eleven, Grab, app card, saan pwede mo itong maludan. Dahil yung number lang naman po ang kailangan mong ludan, ayan, hindi mo na kailangan pang magtanggal ng SIM card tuwing maglulod ka sa kanya. Wala rin po itong limit sa load kahit magkano po yung gusto mong ilod sa kanya. Ay na pocket wifi na mabilis malakas na sumagap ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage. Ay na 20 meters na mga mimang kanyang coverage. 10 gadget na po ang pwede pong kumunin. Laptop nyo, pwede na. Ayan, Sir Jero, sim lang po ito, sir, kung paano po tayo nagpapaload ng load natin sa ating cellphone. Kung paano po tayo nagpapaload sa ating cellphone, sim lang po dito kay basket number 2. Ito po si basket number 2. Nilalagyan po ito ng SIM card at niluludan. Paano po ito maludan? Kung paano ka nagpapaload ng load ng cellphone ninyo, doon ka rin po bibili ng load niyan. Ayan, pwede mo ito maludan sa GCash, sa tindahan, 7-Eleven, Grab app, kahit din po magkano po ang load niyan, wala po siyang limit. Ayan mga mima ko, ihabol mo na yan ng checking out. Mabilis, malakas na yan, sumagap ng signal, up to 150 Mbps na po ito mga madam. Ayan, up to 150 Mbps na po yung ating Wi-Fi. Tipid ka na dito, less gastos ka pa dito, less monthly billing ka pa dito. Ayan, kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at may NG mo na. Fly mo din, baka pa si basket number 1 po tutukoy niyo sa. Si basket 1 po ba? Ito po yun. Basket 1 po ito ha, hindi po ito basket number 2. Basket 1 ito and basket number 2. Si basket number 1 po sa, meron po itong sarili po niyang QR code. Di ba, Sir Gio, parang tinuro ko na po sa inyo, sir, paano po ito maludan? Pumunta ka na po sa live ko before. Ayan, sir. Tinuro ko na po sa inyo, paano po siya maludan, sir, di ba? Kailangan mo lang po ito, sir, ma-scan. I-scan niyo po ang kanyang QR code sa likod, sir. Sir Gio, i-scan mo lang po, sir, ang kanyang QR code sa likod. Dito po tayo sa bibili ng kanyang load. Anong gagawin? Kailangan niyo po sa ma-scan si QR code sa likod. Gamit ka po sa ng pang-scan. Tulad po ng ating Google application, pang-scan sa. Every time po sir na gusto niyo pong magpalot nito, i-scan niyo lang po ang kanyang QR code sa likod sa gel. Ayan, mabilis, malakas na yung mga lima ko, sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na. Ayan na, up to 150 Mbps na si ating Wi-Fi. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na, kahit saan ka na din magpunta, madadala mo na ito at may enjoy mo na mga madam. Mabilis, malakas na yan sumagap ng signal ng lima ko, hindi mo na po kailangan gumastos ng SIM card dito mga lima. Hindi mo na kailangan pang gumastos nima ng SIM card dito. Diretso, kunin ka na kay ating Wi-Fi mga madam. May SIM card na po ito mga mima ko ha. Anong klaseng SIM card po yung meron siya?
Lahat na po ng classic SIM card mga mima. Ayan na, lahat na po ng classic SIM card naka-belt na kay ating Wi-Fi. Mapa-smart man yan dito, TN Global Go mo mga mima. Ayan, mabilis malakas na yan sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumulit. Laptop nyo dito, pwede na, computer nyo, pwede pa, iPad, tablet, smart TV, printer. Ayan, kahit saan ka na magpunta, malagpuan sa madadala mo at may enjoy mo na. Wala po kami. Baka may namatay na naman sa sigaw. Sana all. Patay mo nga kay ano kayo kung saan natin. Yung gusto yung dito, ano, iba ka nakalak pala. Ay, hindi talaga. Matagal siya. Nagpapalagag pa yung binubuksan eh. Patay mo lang yung natin. So bakit mo yung nakilukunan ako na mo eh. Ayan, sino ba dyan mga mima ko ang gusto humabol? Yes. Ano yan? Sa YouTube ko. Hmm. Wala mo na kasi mag-ano, matagal na kasi nag-upload. Yan, tinaya ko lang sa niya. Pero wala mo yan. Okay, wala na ba guys sa gusto humabol dyan mga mima ko? Wala na ba guys sa gusto humabol dyan habang discounted pa tayo mga mi? Mga mi, humabol kasi sa pag-check out habang naka-sale at naka-promo tayo. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kung kanyang coverage, mga mima. Ayan, 20 meters na mga mima, yung kanyang coverage. 10 na po guys, 10 pwede pong kumonek. Laptop nyo, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na, less, ayun, tipid ka na, less gastos ka na, less monthly billing ka pa mga mima. Okay? Guys, sabon na sa pag-check out. Ano mo siya? Guys, bilis-bilisan sa pag-check out. Ay, sabi ko siya, nag-gawin pa nga siya. Nag-gawin pa sa dati. Sanay sila. Wala talaga. Okay, sino ba din guys ang gustong umabol? Mga mi, habol kayo sila sa pag-check out habang discounted pa po tayo. Sulitin ang mga mima. Mabilis man kasi yan sumagat ng signal up to 150 Mbps din. Welcome po sa mga bagong pasok mga madam. Welcome sa mga bagong pasok. Basket number. Ayan, si ate pong basket number to mga mima. Madali lang po itong gamitin mga mima console natin dyan. Lalagyan mo lang ito ng SIM card. Lalagyan na po ng SIM card ito mga mima. Nilalagyan na po ng SIM card at niluludan. Ayan, basta may SIM card ka na dito, may load na po ito. Diwit so, kunin ka na kay ating Wi-Fi. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan mga mima. Up to 150 Mbps na yan, tipid ka na dito. Less monthly billing ka na. Less gastos ka na dito. Kahit saan ka na rin po magpunta, madadala mo na si ating Wi-Fi at may i-enjoy mo na mga mima. Ayan, mabilis malakas na yan sumagat ng signal mga madam. 10 gadget na pang pwedeng kumulit. 10 gadget na guys ang pwede pong kumulit. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka pa. Less monthly billing ka na. Kahit saan ka na pumapunta, pwede mo na ito madala at magamit. Sulit na mga mima at check out nyo po dito. Pocket Wi-Fi na loadable na, lalagyan na po ng SIM card at loadan, direct sa pwede ka na. Magkano kasama pa kasama sa charger? Madam GC, 600 plus na po kasama na charger. May pa free items ka pa madam ko. Madam GC, igo mo naman po yan. 600 plus na lang, may wifi ka na, may power bank ka pa, may pa free items ka pa mima. Ayan madam GC, igo mo naman madam kuya basket number 2. Habang discounted pa madam kuya, igo mo na.
Lahat na madam ko, complete package na madam ko. SIM card na lang ang kulang mo dito at load. SIM card na lang at load ang kulang madam ko. I-click mo lang madam ko dyan yung no SIM. Piliin mo lang madam ko dyan yung no SIM na nakalagay. Ayan madam GC, go ka na dyan. Supported po tayo ng COD payment. Check out na bayad dito Lima. Ayan, habol na mga madam ko. Madam GC comment lang madam ko ng done checking out madam GC. Okay, sir. Okay, madam. Ay, kay Sir Gis Balis pala kay Sir Gis. Sir ba to si madam? Thank you po sa pag-follow. Thank you po sa pag-follow, sir. Ayan, sir, madam. Gumuna yun si basket number 2. Mamis na po itong gamitin, madam Kwan, sir. Lalagyan mo lang ito ng SIM card. Loadan ng kahit magkano. Basta may SIM card ka na po dito, may load ka na po dito, diretso kulik ka na. Mabilis, malakas na yan sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters ang kanyang coverage. 10 gadget na pwede pong kumunin. Walang pili po ito sa gadget, mapalaptop man, computer, iPad, tablet, smart TV, printer. Ayan Sir Gis, buka na po dyan Sir Madam Gis. Mabilis, malakas yan sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan. Yung ating pong power bank, tumatagal na po ito ng 8 to 12 hours na. Ang ating pong power bank, tumatagal na po yan ng 8 to 12 hours na. Supported po tayo ng COD payment, check out now, bayad later. Ayan, habang naman ang po sa habang discounted po tayo, mabilis malakas na sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na po ang kanyang cover, 10 gadget ang pwede pong kumunin. Ay na 10 gadget na pwede pong kumunin. Laptop nyo, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na, less gastos ka pa. Less monthly billing ka pa mga mima ko. Madaling gamitin, lalagyan lang po ng SIM card. Lalagyan mo lang ng SIM card ito mga mima ko. Basta may SIM card na siya, may load na mga mima ko, diretso kunik ka na sa kanya. Ayan, madaling gamitin, mabilis malakas na rin po sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan. Ayan, up to 150 Mbps na mga mima ko. Tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa mga mima. Ayan, habol na mga mima sa pag-check out. Sulit na ang check out mo dito. Again, pocket wifi na madaling gamitin, lalagyan na po ng SIM card, loadan ng kahit magkano. Lalagyan na po ng SIM card, loadan ng kahit magkano madagwansa. Mabilis malakas na yan, sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan. Up to 150 Mbps na po yung ating wifi. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Kahit saan ka na rin po magpunta, madadala mo na ito at mai-enjoy mo na. Madam Gis, buka na dyan Madam Gis sa pag-check out. Habang discounted pa po tayo Madam Gis. Ayan, sino din guys ang gusto humabol? Humabol na po sa pag-check out mga mima. Ayan. Ayan, Madam Eileen. Hindi po ito pwede si Smart at saka tumintik si basket number 2, Mima. Hindi po ito pwede si Smart at tumintik si Mima si basket number 2.
Ayan, habol na Madam Ilin sa pag-checking out. Mabilis malakas na po ito sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na po ito, Madam ko. Ayan, pocket wifi. Na ready to use ka na dito in ready to connect ka ng mga mima. Wala nang i-set up, wala nang i-download, diretso connect ka na dito. 10 gadget pa pwede pong kumonect. Ayan na, 10 gadget na guys ang pwede pong kumonect dito. Laptop nyo, pwede na computer, iPad, tablet, Smart TV, kwenta. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka na, kahit saan ka na magpunta, pwede mo na ito madalat magamit mga nina. Okay, sino ba yun guys ang gusto makahabol? Habol na sa pag-checking out. Mabilis malakas na yan sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage. 10 gadget ang pwede pong kumonect. Laptop, computer, iPad, tablet, Smart TV, kwenta. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Madaling gamitin, lalagyan mo lang ng SIM card ito mga mima. Nilalagyan po ng SIM card at ninunudan. Meron po itong sarili po niyang password mga mi. Ayan yung kanyang password na sa likod lang po nakasulat. Mga mima, habang na sa pag-check out, habang discounted pa po tayo mga madam. Mabilis, malakas na yan sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan mga madam sponsor natin. Dito mga mima, tipid ka na, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Ayan, so let's read na mga madam sponsor natin. Mabilis, malakas na yan sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na mga madam sponsor. Kay sino pa? Hello kay Madam Catherine. Madam Catherine, good morning. Welcome po sa ating live, Madam. Ayan, Madam Catherine, baka po si Madam Pumabol ng pa-checking out. Pocket wifi na madaling gamitin, lalagyan mo lang ng SIM card nila. Lalagyan po ng SIM card si ating wifi at loadan lang ng kahit magkano. Once na may SIM card na po ito at may load na yan, diretso connect ka na dito mga mima ko. Wala nang i-set up, wala ka nang kailangan pang i-download, diretso connect ka na. Ito po mga mima ko ay loadable na pocket wifi. Basta dalawang klaseng SIM card lang po ang hindi po siya pwede. Smart at talking text. Hindi po ito pwede mga mima. Ayan, mabilis, malakas na sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na po ito. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumonect. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, Smart TV, kwenta. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa dito. Kahit saan ka na rin pumapunta, madadala mo na ito at mai-enjoy mo na mga lima. Okay, sulit-sulitin na mga madam sa pag-check out. Mabilis, malakas na yan sumanggap ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters ang kanyang coverage mga madam. Pocket wifi na po ito na loadable na madaling gamitin, lalagyan lang ng SIM card, loadan ng kahit magkano. Basta may SIM card ka na po dito, may load ka na, diretso connect ka na kay ating wifi. Wala nang i-set up mga mima ko, SIM card na lang at load ang kulang dito, diretso connect ka na. Ayan, mabilis malakas na yan mga mima, sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yung mga madam. Up to 150 Mbps na po yung ating wifi. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka na, kahit saan ka na rin pumapunta, madadala mo na ito at mai-enjoy mo na mga mima. Okay mga mima guys, sulitin na wala na po bang gustong mabol? Mga mima, wala na po ba gustong mabol? Pocket wifi na mabilis malakas na, sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan. Up to 150 Mbps na po si ating wifi. Mabilis malakas yan sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage. Pocket wifi na mas papalakasin ang ating signal, mas papalakasin ang ating signal at mas nakatipid tayo dito mga madam. Ay na mas nakatipid, mas nag-i-enjoy. Want to sawa ka na dito sa inyong mga internet.
Good na po ito pang indoor and pang outdoor. Kahit saan ka naman magpunta, madadala mo na ito at mai-enjoy mo na. Sulit na mga Mima ang check out niyo po dito. Okay, wala na po ba ang gustong humabol dyan mga madam? Wala na po ba ang gustong humabol dyan sa pag-check out? Pocket Wi-Fi na mabilis malakas na sumagap ng signal up to 150 Mbps na mga Mima. Up to 150 Mbps na mga madam sponsor natin. Tipid ka na nito, less gastos na, less monthly billing ka pa mga Mima. Wala na po ba ang gusto humabol dyan? Mga Mima ko guys, sulit na ang check out nyo dito. Mga sulit na mga Mima ang check out nyo po dito mga Mima. Humabol-habol na mga Mima habang discounted pa tayo. Ayan mga Mima, habol na sa pag-check out habang nakasil at nakapumutay mga Mima. Sulitin na mga madam kwansa. Mabilis malakas na yan sumanggap ng signal up to 150 Mbps na yan, 20 meters ng kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumain. 10 gadget na mga Mima pwede pong kumain. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, kwenta. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka na. Mima, kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at mai-enjoy mo na. Madaling gamitin po yung ating wifi mga madam sponsor natin. Lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo, loada ng kahit magkano mga Mima. Lalagyan mo lang ito ng SIM card, loadan lang ng kahit magkano. David Sokol ka na po dito mga Mima ko. Wala nang i-sit up, wala nang i-download, wala ka nang kailangan pang i-register dito, David Sokol ka na. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan mga Mima ko. Ayan, up to 150 Mbps na mga Mima ko. Wala na po ba ang gustong humabol dyan? Sino pa? Welcome po sa mga bago kong pasok dyan mga Mimi. Welcome po sa mga bago kong pasok dyan mga Mima ko. Gaya na si basket number 2 po yung aking hawak mga madam ko. Madaling gamitin. David, so connect ka na po dito mga Mima. 10 gadget na guys ang pwede pong connect. Laptop nyo, pwede na ang computer nyo, pwede na iPad, tablet, smart TV, kwenta. Ayan po si ating basket number, mga madam ko, yung ating pong nakapin. Yung ating pong nakapin, mga madam ko, ito po yung aking hawak. Ito po yung aking hawak, mga ko, yung ating pong nakapin. Madali lang po itong gamitin, lalagyan mo lang ng SIM card ito mga Mima. Lalagyan mo lang ng SIM card yung ating Wi-Fi, loada ng kahit magkano. Basta may SIM card na po ito at may load ka na dito, David, so connect ka na kay ating Wi-Fi. Mabilis, malakas na yan sumagat ng signal, up to 150 Mbps na po ito, 20 meters na kanyang coverage mga Mima. Ayan, 20 meters na po yung kanyang coverage mga Mima. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa dito, kahit saan ka na rin po magpunta, madadala mo na ito at may enjoy mo na. Yes po, kailangan mo po sa register, i-register yung SIM card na ginagamit natin sa ating Wi-Fi. Lahat ng klaseng SIM card, kailangan po yan sir naka-register. Ayan, ang hindi po pwede na SIM card dito, smart at token text. Dalawang klaseng SIM card po ang hindi pwede dito, smart at token text mga madam Kwanza. Ayan sir, Barista G, huwag ka na po yan sa pag-check out sir G. Habang discounted pa tayo sa mabilis malakas na yan sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan, 20 meters na po ang kanyang coverage sa buong gadget. Pwede bang TM, smart app, pwede naman po dito ang smart. Pwede po dito ang smart, basta smart po na smart go. Smart go at saka bakit SIM. Pero DT, TM Globe o Gomo sa Barista, pwede po dito. Ayan, kung ka na siya, madali lang yung gamitin sa Barista, lalagyan mo lang ng SIM card o ilalagay mo lang po sir ang SIM card mo dito o at loadan lang po sir. Basta may SIM card ka na dito sir at may load na yan, diretso connect ka na sa kanya. Ito po yung kanyang lagay ng SIM card, dito naman po nakasulat ang kanyang Wi-Fi name sir in Wi-Fi password. Ayan, sir Barista, hago ka na dyan sir sa pag-check out.
Limited stock, limited time, limited offer lang po tayo. Mabilis, malakas na yan sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan, 20 meters. How much po kayo, sir, boss? Kapag po wifi lang po, sir. Kapag po wifi lang, 300 plus na lang po, sir. Kapag may kasama pong power bank, is 600 plus na lang. Discounted ka na, may pa-free items ka pang kasama. Lahat ng mga nakahabol, may pa-free items po tayo ni wifi with power bank na po. Ayan, sir, boss. Ego mo na, sir. Maganda po with power bank na ang inyong pong i-check out. Dahil po, may pa-free items po tayo sa lahat ng mag-check out ni wifi natin with power bank. Plus, may po ito, mas naka-discount ka pa. Paano mag-change ng password, sir? Meron naman po tayong video po na nakapin po o nakasave sa ating pong playlist, sir. Kapag po gusto mo na po siyang i-change ng password. Sir Barista, after po dyan, sir, mag-check out, meron po tayo sa video sa ating account nakasave sa playlist. Doon po sa basic wifi na nakasave na playlist, doon po sir mapanood po yung ating video nito. Paano po yan sir ma-change ang wifi nito in wifi password. Sir Babista, buka na dyan sir sa pag-check out. Mabilis, malakas yan sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na yan, 20 meters na po ang kanyang coverage. 10 gadget na rin po ang pwede pong kumalit. Mapalaptop man yan, computer, iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa, at nag-i-enjoy ka pa dito. Yes po, pwede po ang globe ni Ma. Madami, pwede po madami ang globe dito. Pwede po ang globe na SIM card dito sa ating wifi, madam. Ayan, madami. Habang ka na madami sa pag-check out, madami. Habang discount din pa tayo, madami. Madami, kung ka naman po sa pag-check out dyan, limited stock, limited time, limited offer lang po tayo, madami. Sa sa Babista, mag-comment lang po dyan, sir, ng done check out, sir. Sa Babista, mag-comment lang po dyan, sir, ng done check out kapag po nakapag-check out ka na. Ayan, mabilis malakas na yan sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan, 20 meters na po ang kanyang coverage. 10 gadget na ang pwede pong kumanin. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Dito mga madagpuan, sir, tipid ka na. Less gastos ka na. Less monthly billing ka pa. Madami, habang ka na marami sa pag-check out, pwede ka po dyan madami mag-check out ng wifi lang o wifi na with power bank. Depende po sa inyong gusto. Ito madami ha, mabilis malakas na po ito sumagap ng signal. Kaya dito, mas nag-i-enjoy ka, Mima. Mas nakatipid ka sa paggamit. Ang kinagandahan pa dito, Mima, kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at mai-enjoy mo na. Good na pang indoor and pang outdoor pa. Ayan, USB type na po ito, madam ko. Plug and play na, madam ko. At naka-portable na. Pwede mo rin po ito masaksak ng direct na sa laptop ninyo at computer. Any power bank naman dito, pwede po. Kung wala ka pang sariling power bank, pwede ka naman mag-check ng wifi natin with power bank, Mima. Madam Mi, go mo na madam ko sa pag-check out, Madam Mi. Habang discounted pa tayo, Madam Mi. Dito, Madam Mi, mas nakatipid ka sa paggamit ng wifi. Lahat pa kayo, Madam Mi, sa bahay, sabay-sabay ng kumunit, Madam. Ayan kay Sir Barista. Go ka na po dyan, sir, sa pag-check out, Sir G. Barista. Igo mo na yan, sir, si basket natin, sir, habang nakasilpat at nakapomo. Mabilis, malakas na sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na po ito. 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumanin. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka pa. Less monthly billing ka pa dito. Kahit saan ka pa magpunta, pwede mo na ito madala at magamit. Okay, mga Mima ko, wala na po ba? Madami, comment lang madamihan ng done check out kapag nakapag-check out ka na, madami. Comment lang madami ng done check out kapag nakapag-check out ka na. Supportive po tayo madamihan ng COD payment. Check out now, bayad later, Mima. Ayan guys, habol na sa pag-check out. Habol na mga Mima ko.
Mabilis malakas na yan sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage. 10 gadget ang pwede pong kumalit. Laptop nyo, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Comment lang tayo madamihan ng dad checkout Mima kapag po nakapag-checkout ka na madam. Humabol-habol ng mga Mima sa pag-checkout. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumonect. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Ayan, Mima po guys, sino pang gustong humabol? Sino rin guys ang gusto humabol sa pag-checking out? Pocket Wi-Fi na madaling gamitin. Lalagyan lang guys ng SIM card. Loadan lang ng kahit magkano. Diretso, connect ka na po dito mga Mima. Nilalagyan lang po ito ng SIM card at niluludan. Mabilis, malakas na po ito sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage. 10 gadget na ang pwede pong kumonect. 10 gadget na mga Mima pwede pong kumonect dito. Tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Wala na po ba guys sa gustong mabot dyan mga madam ko? Sino pa guys? Sino pa mga Mima ko ang gustong mabot dyan at habang naka-live pa tayo at naka-promo? Pocket Wi-Fi na kahit saan ka na magpunta, madadala mo na at mai-enjoy mo na mga madam. Ayan, mga Madam Mia. Asa ka na, Madam Mi? Madam Mi, habang ko na Madam Mi sa pag-check out, Madam Mi. Ayan, sulit-sulit na sa pag-check out, Mima. Sulit-sulit na sa pag-check out habang discounted pa tayo, Mima. Pocket Wi-Fi na mabilis malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na Mima. Up to 150 Mbps na madam ko, tipid ka na dito. Less gastos ka na. Less monthly billing ka na madam ko. Ayan, sino din guys ang gustong umabot? Okay, sa may gusto naman ng ating basket number 1. Si ating basket number 1 ng mga Mima ko is ready to use sa po ito mga Mima. Ayan, basket number 1 is ready to use na po ito. Hindi mo na kailangan po dito gumastos ng SIM card. Hindi naman po kailangan pang gastos ng SIM card. Si ating Wi-Fi, diretso connect ka na po dito mga madam ko. May built-in SIM card na po ito. Anong klaseng SIM card po ang meron ito? Lahat na po ng klaseng SIM card mga Mima. Lahat na po ng klaseng SIM card naka-built-in na kay ating Wi-Fi. Dito mga may tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa dito kahit saan ka na pumapunta. Pwede mo na ito madala at magamit. Ay na, sulit-sulitin na mga Mima. Pocket Wi-Fi na po ito na loadable na. Libre na guys ang SIM card mo sa kanya. Madaling gamitin, wala ka nang kailangan pang i-set up, wala ka nang kailangan pang i-download. Diretso, kunin ka na kay ating Wi-Fi. 10 gadget pa guys ang pwede pong kumonect. Laptop nyo, pwede na dito. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Ayan, habol na mga Mima sa pag-checking out. Mga Mima, habol na tayo mga Mima sa pag-check out. Ayan na, libre mo na po ang SIM card dito mga Mima. Libre mo na po ang SIM card kay basket number 1. Hindi mo na kailangan pang gumastos ng SIM card dito. Diretso, kunin ka na kay ating Wi-Fi. 10 gadget na guys ang pwede pong kumonect. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na. Less monthly billing ka pa. Good na din po ito pang indoor and pang outdoor pa. Mabilis malakas na yan sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na po ito mga Mima. Ayan na, up to 150 Mbps na po si ating Wi-Fi. Ay na kaya sulit-sulit na sa pag-check out mga madam.
Habang discounted pa tayo mga Mima. Guys, sample na sa pag-check out. Ayan, pocket wifi na libre mo na po ang SIM card dito. Hindi mo na kailangan pong gumastos ng SIM card mga Mi. Diretso, kunin ka na ating wifi. Ayan, tipid ka na dito, less gastos ka na. Less monthly billing ka pa. Good namin po ito pang indoor and pang outdoor pa. Wala nang kailangan pang-sit up, wala ka nang kailangan din pong i-download. Diretso, kunin ka na kay ating wifi. 10 gadget na guys ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Meron pa po ba guys sa gustong umabot dyan? Sino pa mga Mima po? Ayan, sino dyan guys ang gustong umabot? Mag-comment po tayo sa mga gusto magpa-flex. Sino kay Sir Julius? Good morning po kay Sir Julius. Welcome po sa atin. Welcome po sa mga bago pong pasok yan mga madam. Ayan, mga Mima guys, sabon na sa pag-check out guys. Habang discounted pa po tayo mga madam. Mabilis malakas na yung sumangat ng signal. Up to 150 Mbps na po ito. 20 meters ng kanyang coverage. 10 gadget ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na mga madam po. Laptop nyo, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na nito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Good na po ito pang indoor, in pang out ng mga madam po guys. Wala na po guys ang gusto umabot dyan, sino pa mga Mima ko. Sino pa nga? Thank you po sa mag-follow kay Sir Zo, kay Sir 20in. Thank you po sa nag-follow. Baka po gusto niyo po magpa-flex ng items. Sa may mga po dyan, may mga katanungan mga Mima. Ayan, mga ni guys, sabol na sa pag-check out. Habang discounted pa tayo mga Mima. Ayan, good morning ma'am. Tanong lang po, open line na po ba yan? Ayan sir, hindi na po ito pwede sa talking text. Ayan, tapos naman po sir, kapag po tayo sir ay gagamit po ng smart, gamit po tayo sir ng smart bow at bucket SIM. Ayan, isang classic SIM card po ang hindi pwede sir ay sa talking text. Tapos po sa smart, hindi rin po ito pwede sa smart na pang cellphone. Kailangan po, kung gusto mo siyang gamitin ng smart na SIM card, gamit ko po sir ng smart bow o bucket SIM. Ayan, nakabo na po sa pag-check out sir, habang discounted pa po tayo. Mabilis makasumagat ng signal, up to 150 Mbps na mga madam sir. Tipid ka na, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Guys, sumabon na, sino pa ang gusto umabot dyan? Again, si ating basket number 1. Yes, pwede po sir. Si basket number 2 po ba sir? Si basket number 2 po ba sa inyo pong tinutukoy? Ito po yung ating basket number 2. Ayan, TM Globo Gumo, pwede po ito sir. Bakit SIM, Smart Bow, PLDT sir? Buka na dyan sir, Julius. Madali lang po itong gamitin sir, lalayan mo lang ng SIM card, loadan ng kahit magkano. Basta may SIM card na po ito sir, kahit may load na po ito, pwede ka na po dito sir, kumunit agad-agad na. Mabilis, malakas na po ito sumangat ng signal, up to 150 Mbps na yan sir. Okay, up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage sir. Ayan, 10 device na pwede pong connect. 10 gadget na po. Mapalaptop man siya, computer, iPad, tablet, smart TV, printer. Ayan, Sir Julius, tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa, Sir Julius. Kahit saan ka pa, Sir, magpunta, pwede mo na ito, Sir, madala at magamit. Sulit na po, Sir Julius, gamitin. Ayan, Sir, tipid ka na, Sir Julius, dito, at nag-i-enjoy ka pa. Ayan, comment lang po, Sir Julius, na nandan checking out. Ayan na, mabilis malakas na yan, sumagat ng signal up to 150 Mbps. Okay ma'am, basket number 2 ba yan? Magkasama na po pababang. Sir, kapag mag-click ka sir ni basket number 2, mayroon po dyan sir 3 option.
piliin mo lang po dyan sir yung may kasama pong power bank. And then, i-click mo lang po doon yung no SIM. Ibig sabihin lang po sir ng no SIM, wala lang siyang kasamang SIM card. Kumbaga, with or without SIM card lang po yun sir. Ayan sir, Jolios, i-click mo si basket number 2. Piliin mo po yung nasa gitna. Comment lang po sir ng done checkout na kapag nakapag-checkout ka na. Again mga madam po sir, madaling gamitin. Lalagyan mo lang ng SIM card ito. Luda ng kahit magkano. Basta may SIM card na po ito at may load ka na dito, diretso connect ka na kay ating Wi-Fi. Mabilis, malakas na yan, sumagot ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters ang kanyang coverage. 10 gadget ang pwede pong kumulit. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Ayan, habol na sa mga gustong makahabol. Limited stock, limited time, limited offer lang po tayo. May pa free items po tayo Sir Julius ha. Once na nakapag-check out ka po dyan sa ni Wi-Fi with power bank, yung basic lang ha, awas malubat. Madam, kapag basic lang po, wala po siyang battery, kailangan po yan itsaa. Kailangan po siyang nakasaksak madam ka. Hindi po chargeable si Wi-Fi lang ha. Ang kailangan niya po i-charge yung ating power bank. USB type po si ating Wi-Fi plug-in play. Hindi po siya chargeable madam po. Ayan guys, sabon na sa pag-check out. Ayan yung Gumo. Ayan yung Gumo po, SIM po ba? Nationwide ba siya? What mean po nationwide? Sir, dan check out na po ma'am. Thank you Sir Julius. Thank you so much Sir Julius. God bless you po Sir Julius. Thank you so much Sir Julius sa pag-checking out. Ayan sir, may pa free items kang kasama. Dahil po na-check out po si Wi-Fi natin Sir Julius with power bank, pasok ka po Sir Julius sa ating pong pa free items. Mayroon po ba chargeable? Basket madam ko. Madam, ito madam ko. Chargeable po yung ating power bank. SIM lang madam ko ito. Wala po siyang di battery kasi po ilalagay mo lang madam po dyan ang ating Wi-Fi. Kahit saan ka na madam ko magpunta, madadala mo na ito madam ko at may engine mo na. Ayan, Madam Kat. Thank you din po Sir Julius. Madam Kat, ito madam kung maganda ito gamitin madam. Ito kasi yung ating pinakamuha sa lahat. Madam Kat, pinakamuhang Wi-Fi natin Madam Kat, si basket number 2. Ang kinagandahan po Madam Kat ng kanyang power bank, pwede ka pa mag-charge ng cellphone. Pwede ka na mag-charge ng cellphone dito, Mima. Plus, may flashlight na po siya, Madam ko. May flashlight ng kasama ang power bank natin. Ito, Madam ko, chargeable na po yung ating power bank. Double purpose na siya. Pwede ka pa mag-charge ng cellphone. Kaya kahit saan ka na magpunta, kapag naabutan ka ng lubat, Madam ko, pwede ka na mag-charge ng cellphone dito, Mima. Ayan, Madam ka, tigo mo na Madam ko, 600 plus na lang. All-in-one na Madam ko, SIM card na lang at ang kulang mo dito. Sa halagang 600 plus, lifetime mo nang magagamit si ating Wi-Fi Mima. May Wi-Fi ka na, may power bank ka pang all-in-one na Madam. Plus, pasok ka pa ngayon sa ating free items. Mima Kat, hamo ka naman Mima Kat sa basket number 2, igo mo na yan. Madam, ngayon na po yung naka-discount. Ang laki po ng discount po Mima. Ni basket number 2 natin. Okay guys, sa sulit-sulitin ng mga madam. Madam Kat, kung ka na dyan, what you see as what you get tayo, Mima. What you see as what you get tayo, Mima. Habol na Madam Kat, madaling gamitin, lalagyan mo lang ng SIM card, luda ng kahit magkano. Ayan. Yes po, sir. Ayan, nationwide po yung kanyang signal ha. Sir, nationwide po yung kanyang signal. Ligo mo SIM card natin. Okay, ako na Madam Kat. Hello Madam Mona. Good afternoon Madam Mona. Welcome sa ating live. Madam Mona, habo na Madam Mona sa pag-checking out. Basket number 2 po yung aking hawak. Madaling gamitin. Lalagyan lang ng SIM card. Luda ng kahit magkano. Thank you po sa nag-repost ng live natin. Welcome po sa mga bagong pasok. Mga mamshi ko, mga madaman sir natin, punta kayo dyan mga madam ko sa pag-check out habang discounted pa po tayo.
Mabilis, malakas na yan, sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters, ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong kumunin. Laptop nyo dito, pwede na, computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa dito. Minima ko, kahit sana po kayo magpunta, madadala mo na ito at may enjoy mo na. Kaya sulit-sulitin na. 10 gadget na po ang pwede pong kumunik. Laptop nyo, pwede na dito. Computer nyo, pwede pa. iPad, smart TV, pwede. Pocket wifi na po ito with power bank na kasama. Pwede ka po dyan mag-check out ng wifi lang yan o gusto mo naman po ng wifi na with power bank. Ayan, mga mima ko guys, sulit-sulitin na. Madam Kat, buka na dyan Madam Kat. Mabilis, malakas nga sumagat ng signal Madam Kat. Up to 150 Mbps na mga mima ko. Humabol-habol na guys sa pag-check out, sulit-sulitin na. Wala na po ba guys na gusto mo din mga madam ko? Sino pa? Madam muna, buka na dyan madam muna sa pag-check out, madam muna. Madam muna, comment lang po ng done checking out. Mabilis, malakas na yan, sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan, 20 meters ng kanyang coverage. 10 gadget ng pwede kumalit-lima. Kung gusto niyo po ng mas nakatipid kayo, mas nag-i-enjoy yung tipong kahit saan ka naman punta, meron ka ng internet at madadala mo ng mga mima na lahat na kayo sa bahay, sabay-sabay hindi pong komunik, buka ng mga mima sa pag-check out. Mabilis, malakas na po ito sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget na ang pwede pong kumunik. Laptop nyo dito, pwede na, computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na mga mima ko, less gastos ka pa. Again, madaling gamitin, lalagyan mo lang ito ng SIM card, loadan ng kahit magkano. Once na may SIM card ka na dito at may load na po ito, mga mima, direct sa punit ka na sa ating wifi. Mabilis, malakas na po ito sumagat ng signal, up to 150 Mbps na siya mga mima. Up to 150 Mbps na po si ating wifi. Mabilis, malakas na yan sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan. Dito mga mima ko, tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa, kahit saan ka na rin pumagpunta, pwede mo na ito madala at magamit. So, pasulit na ng gamit mo dito, madam po, dahil po, lahat na kayo sa bahay, sabay-sabay na kumalit, madam ko. Ayan, madam, habang na madam ko sa pag-check out, habang discounted pa tayo, mima. Guys, sabol na, sino pa dyan gusto humabol? Madam Joy. Ayan, madam Mona, anong klaseng wifi, madam Mona, gusto mong gamitin? Madam Mona, anong klaseng wifi, madam Mona, gusto mong gamitin? Anong klaseng wifi, madam ko? Madam, si basket number 2 na aking hawak, siya po ang pinakamura sa lahat, madam ko. Siya po ang pinakamura sa lahat. Ayan, pwede ka madam po dyan mag-check out ng wifi lang o may kasama po niyang power bank. Ito po yung ating may kasama pong power bank, mima. Ang ating pong power bank, madam, 8 to 12 hours na ito bago malupat. Pwede ka pa dito mag-charge ng cellphone, mima. Pwede ka pa dito mag-charge ng cellphone. Plus, mima, may pa-free items pa tayo dito, madam. May pa-free items pa tayong kasama. Ayan, habol na madam sa pag-check out habang discounted pa po tayo, madam. Ayan, mabilis, malakas na yan, sumagat ng signal. Sino? Ulan mo siya. Kasi pinilulog ko. Ulo. May narinig ako. Ano yung gripo yun? Last na tayo. Parang may narinig ko. Kaya ang anin ko lang ang bias dyan. Matay mo siya. Ba't ano? Dahil mo. Hindi tiwalya yan. Tsaka pandap. Ano yung pagpipilian ko? Or ito na lang yung damit ko sa Kasi nga masikip, pagpipilian lang siya. Ayan, sino ba dyan guys ang gusto umabot? O kung kayo mamaya? Alin?
Wala nga akong kanina sa GS niya yung laki nga ng charge. Pag iba po. Pag yung laki ng charge. 30 pesos per 1 day. Nag-ano ako sa kapatid na mamaya po lang pupunta ng bangko. Pwede mo kasala. Pwede pa ba yung bukas? Ano ba kayo? 2. Oh, pwede pa. Pwede siya bukas. Kasi 4 naman siya. Ay, 3 in 3. So yung 500 plus kasi pag Kaya nga, 3 in po sakto bukas. 3 and 4. 3 in 4 yun. Kasi pwede mapagsapagin yung sa 4 sa 3. Ayan, sino bang gusto humabol mga mi? Mga madam, ang so natin yung sabon na sa pag-check out. Habol ng mga madam ko sa pag-check out, tapang discounted pa tayo mga mima. So let's read ng mga mima sa pag-check out. What you see is what you tayo mga madam. Maligo mo naman, natapos ka naman din. Punta ka dito, at saan ka maligo doon? Diyan lang. Bakit? Ayun ka ba kasi? Pupunta ko doon. Kunin mo na lang. Maligo ako, make up ha. Okay, sino din guys ang gustong humabol? Guys, sabon na sa pag-check out, tapang nakasale at nakapungo tayo mga madam ko. Pocket wifi na, loadable na, mabilis malakas na sumagat ng signal, up to 150 Mbps na mga mima ko. Ay up to 150 Mbps na si ating wifi. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Kahit saan ka na mapunta, madadala mo na ito guys at may enjoy mo na. Mababasa yung SP pala. Ha? Mababasa. Okay guys, sabon na. Wala naman guys na gustong humabol din mga madam sponsor natin. Sino pa? Mabilis malakas na yan sumangat ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po ang kanyang coverage. 10 gadget ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Mga may, madali lang po itong gamitin. Madali lang pong gamitin ng ating wifi mga mima. Lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo at load na ng kahit magkano. Basta may SIM card na po ito at may load na yan mga mima. Ayan, diretso connect ka na. Ang kanyang pong password, dito naman po siya nakasulat. Wi-Fi name po niya in Wi-Fi password. Hello kay Madam Gina, good morning, ay good afternoon. Kay siya, Madam ano pala kay Madam Adele. Public saan po dyan, Madam Adele? Madam Adele, anong basket? Madam Adele, pa-comment po ng basket. Anong gusto mo yung basket, Mima? Ito po ba, Madam, na aking hawak? Madam Adele, ito po ba, Madam, yung gusto ninyo, Mima? Mima Shiz, go ka na dyan, Madam Mima Shiz, sa pag-checking out. Habol na guys sa pag-check out. Okay, Madam Adele, ito po yung ating basket number 2, Mima. Ito po yung ating pinakamura sa lahat ng wifi. Ito, Madam Adele, hindi ka na dito mahirapan sa paggamit. Dahil ito, Madam, kumadali lang po itong gamitin. Lalagyan mo lang, Madam, po siya ng SIM card. Ito po. Lalagyan mo lang siya ng SIM card, Mima, at loadan ng kahit magkano. Kung paano po tayo nagpapaload ng load natin sa ating cellphone, SIM lang po dito, Madam ko. Ayan, ang hindi lang po pwede na SIM card dito, smart at token text. Pero pwede po ito sa Smart Go, Rocket SIM, Mima. Ayan, kung gusto niyo pong gumamit ng SIM card na smart, kailangan po yung Smart Go at Rocket SIM, Mima. Validity po na SIM card, pwede po ito dito Globe TM o Go Madam Adele. Basta Madam Adele, lagyan mo lang ng SIM card, load na lang kahit magkano once, ito ay may SIM card na yan at may load na, Mima, diretso connect ka na kay ating wifi. Wala ka na kailangan pang gawin, kundi mag-connect na lang po, Mima. Paano po ang pag-connect? Madali lang din po, Madam ko. Kung paano po tayo kumukonect sa mga public wifi, SIM lang po dito, Madam ko. Kung paano po tayo mag-connect ng hotspot sa ating cellphone, SIM lang po dito. Maganda po itong gamitin kung kayo po ay maraming gadgets sa kaka-hotspot, kaysa mag-hotspot kayo dyan ng inyong mga cellphone, mag-overheat po yung ating mga cellphone dyan. Maganda po, gumamit na lang kayo ng wifi na mas malakas sumagat ng signal compare sa mga cellphone at kayang kumulit ng hanggang 10 gadget na compare sa mga cellphone at dito tipid ka na, less gastos ka pa. Madam Adele, USB type naman po ito, Madam Adele. Pwede ka po dyan mag-check out ng wifi lang, Mima. Kapag po wifi lang yung ating check out, gagamitin mo lang siya ng USB adapter, Mima.
ulo lang ng charger natin kung wifi lang po ang i-check out ninyo. Pero Madam Adil, kung mahilig ka mag-travel at laging nag-run out sa mga lugar, much better po, igo mo na si ating wifi na Mima with power bank. Kapag naman po mag-click ka Madam Adil ni basket number 2, meron po diyang 3 option na pwede ka mag-check out ng wifi lang, pwede ka mag-check out ng wifi na with power bank, o pwede ka po dyan mag-check out ng power bank na lang. Depende po sa inyong gusto Mima kung saan po dyan gusto mong piliin. Basta kapag nag-click ka ni basket, Madam ko, basket number 2, meron po dyan 3 option. Kung wala ka pang sariling power bank, Madam Adil, igo mo na si wifi natin with power bank. Dahil mas malaki ang inyong discount dito, Madam Adil, plus may pa-free items ka ng kasama. Mima, may pa-free items ka na. Sulit ito, Mima. Igo mo na yung Madam Adil. Sulit yung Madam Adil ang check-out mo dito, Madam ko. Hindi mo na kailangan pang mag-hotspot sa mga cellphone. Hindi na kailangan pang mag-overheat ang ating mga cellphone para makatipid ng load. Gamit na kayo ng wifi natin mga madam na kayang kumunit ng 10 gadget na. Good din po ito pang indoor and pang outdoor na. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Madam Adila, comment lang ng Dan Check Out Mima kapag po nakapag-check out ka na. Supporting po tayo ng COD payment, check out now, bayad later. At Madam Adil, kapag po nakahabol ka ngayon ng check out, pasok kami po sa ating pong priority shipment Mima. Check out now, check out tayo later agad-agad. And Madam Adil, no need to worry po Madam Adil dahil po tayo ay legit po sa ating pocket wifi. What you see as what you get tayo. Plus, meron din po tayong return, exchange at refund within 7 days, Mima. Ayan, Madam Adil, kaya igo mo na yan habang discounted pa tayo. Mima, ang laki ng discount ninyo ngayon. Dahil from 1,899, mga Madam Kwanza, ngayon po, 600 plus na lang po si basket number 2 natin sa ating pong mga Madam ko. Comment po agad ng Dan Check Out. Make sure po nakapalo ka muna before mag-proceed and check out. Comment ang Dan Check Out mga Mima para sa ating pong free sa ating pong free items at priority shipment ni ating pong wifi. Ayan guys, sabon na sa pag-check out. What you see as what you tayo. Hello po kay Madam, mga Madam Liet, and kay Madam sa, ayan, Riyam. Take follow. Madam, sa mga Madam Adil, comment lang Madam Adil ng Dan Check Out. Ayan, sino po dyan mga Mima po ang gustong humabol? Gustong magkaroon ng sariling wifi internet? Gustong makatipid? Gustong mag-enjoy ng mga wifi mga Mima ko? Kaysa gumagastos tayo ng load sa ating cellphone, hindi ka po dyan nag-i-enjoy. At hindi ka pa dyan nakatipid. Mas maganda gamit ka ng wifi na nag-i-enjoy na nakatipid ka pa. 1 to sama ka pa sa inyong mga internet. Kahit saan ka ba mapunta, madadala mo na ito at mag-i-enjoy mo na, tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa mga Mima. Ayan mga Mia, habang na kayo sa pag-check out. Sulit-sulitin na mga madam ko sa pag-check out. Limited stock, limited time, limited offer na po tayo. Ayan, see you din guys ang gusto humabol. We got another order. Thank you so much sa checking out. Thank you po sa nag-check out po dyan, madam. Mima, mag-comment ka ng Dan Check Out. Madam and sir, mag-comment po ng Dan Check Out sa nag-check out po dyan dahil po may pa-free items ka ni basket number 2 dahil po na-check out mo si ating wifi with power bank. Comment po ng Dan Check Out. Sino pang gustong umabol? Gustong magkaroon ng sariling wifi internet? Gustong makatipid? Gusto magkaroon ng wifi kahit saan na magpunta? Mima, ito na si basket number 2. Pinakamurang pocket wifi natin na USB type na plug-in play back with power bank na po itong kasama. Ang ating pong wifi, pwede po ito makulit ng direct na sa mga laptop ninyo at computer. Madali lang po itong gamitin mga madam-kwanser natin. Lalagyan mo lang ito ng mga SIM card ninyo at loadan lang po yung ating SIM card ng kahit magkano. Once ito ay may SIM card na yan at may load na Mima, diretso po ni ka mga madam ko dito. Ayan po yung kanyang lagay ng SIM card mga madam. Dito naman po nakasulat ang kanyang wifi password. Kung ayaw niyo po magpakulit ng wifi ninyo,
No need to worry dahil po pwede mo na po ito ma-change ng Wi-Fi naming Wi-Fi password. We got another order. Thank you so much. Sana check out. Madam Kwanza, mag-comment po tayo ng done checking out. Thank you po sa nag-check out po dyan. Mag-comment po tayo ng done checking out. Sana kapag-check out na po. Mima ko, sa hindi pa nakahabol dyan ako, maganda mahabol mo na ng check out. Dahil limited stock, limited time, limited offer natin guys. Mabilis na po ito maubos. Ang dami pong nag-check out guys kanina. Ayan, humabol na sa mga gustong humabol. Before ka pa dyan maubusan. Mima, last 5 na lang po tayo ngayon. Last 5 na lang kay basket number 2. Pocket Wi-Fi, pinakamuha sa lahat. Madaling gamitin, lalagyan lang ng SIM card, ludan mo lang ng kahit magkano. Kung paano po tayo nagpapaload ng ating load sa ating cellphone, SIM lang po dito mga madam. Ayan po yung kanyang lagayan ng SIM card. Dito naman po nakasulat ang kanyang Wi-Fi name in Wi-Fi password. Ayan ma'am, okay lang po ba yan gamitin ng SIM na ginagamit sa phone? Yes, Madam Maye. Basta hindi lang po ito pwede sa smart at token text na SIM card. Hindi po siya pwede sa smart at token text na SIM card. Pero pwede po ito sa smart bow at rocket SIM. Ayan, pwede po ito sa smart, pero yung smart na pang cellphone, hindi po siya pwede. Kailangan po yung smart na pang internet, tulad ng smart bow. Pwede din po yan sa rocket SIM. Pwede din po ito sa sa tipong PLDT, TM, Globe, o Gumo, o dito SIM card. Pwede po ito sa madam ko magamitan. Mabilis, malakas na, sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na po madam Kwanza ang kanyang coverage. 10 gadget na ang pwede pong kamunin. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa mga mima. Okay, wala na ba, madam? Habol ka na madam ko dahil po yung ating pong Wi-Fi, sobrang laki ang discount niyo ngayon madam Maye. Ikaw mo na Madam Maye dyan. Pwede ka dyan mag-check out ng Wi-Fi lang Madam Maye o may kasama po niyang power bank. Mima, kung wala ka pang sariling power bank, igo mo na si ating Wi-Fi with power bank dahil mas malaki ang discount mo dito Mima. Mas malaki ang discount mo dito plus may pa-free items ka pang kasama ni ating Wi-Fi with power bank. May pa-free items ka pang kasama, Mima, ni ating Wi-Fi with power bank. Dito lang po yan sa ating live. Comment ka lang, Madam Maye, hanan done check out, Madam Maye. Wait ko, Madam Maye, ang pong check out. Tayo po ay malapit ng mag-in ng live. Hanggang 1 p lang po tayo, mga madam ko. Mga madam ko, answer natin dyan. Humabol na po tayo sa pag-checking out. What you see is what you get tayo, mga Mima. Habol na mga madam sa pag-check out. Habang naka-sale at naka-promo tayo. Ayan na, mabilis malakas na yan. Sumagap ng signal up to 150 Mbps na. Up to 150 Mbps na yan, tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa dito, nakatipid ka na, nag-i-enjoy ka pa. Ang kinagandahan pa dito, kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at mai-enjoy mo na mga Mima. USB type na po ito, plug and play na mga madam. Ay na, USB type na po ito, plug and play na ating Wi-Fi. Pwede ka po dyan mag-check out ng Wi-Fi lang nito o may kasama po niyang power bank. Depende po sa inyo mga madam, concern natin. Kapag po Wi-Fi lang mga Mima, ayan, isasaksak mo lang ito sa inyong outlet. Tulad nito. Kapag Wi-Fi lang mga Mima, isasaksak mo lang siya sa inyong outlet. Okay, Mima ko. Sa Jajiju. Igo mo na yan sa madam ko, madaman sa Jajiju. Huwag ka na po dyan, basta-basta mag-add to cart. Igo mo na yan habang discounted ka pa. Sayang na sayang po yung ating papromo ngayon. Kapag din po kayo mag-check out ni ating Wi-Fi na with power bank, pasok po tayo sa ating pong free items. May pa free items ka pang kasama once na mag-check out ka ni Wi-Fi natin with power bank Mima. Okay, umabol na mga Mima ko sa pag-checking out. Comment lang po sa Jajiju anong done check out.
Ayan, habol na po Sir Jajijo sa pag-check up Sir Jajijo. Sir Jajijo, higo mo na yan. Habang discounted pa tayo. Limited stock, limited time, limited offer lang tayo mga mima ko. Mabilis malakas na yan, sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan. 20 meters na kanyang coverage mga madam ko. 20 meters na po ang kanyang coverage. 10 gadget na ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa, good na pang indoor, good pa pang outdoor. Mabilis, malakas na yan, sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan, mga mima po. Up to 150 Mbps na po yung ating Wi-Fi. Ayan mga madam sponsor natin dyan, humabol na po tayo habang nakasale at nakapromo. Mabilis malakas na yung sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters ang kanyang coverage, mga mima ko. Sino ba dyan guys ang gustong humabol? Gustong magkaroon ng sariling Wi-Fi internet habang nakasale at nakapromo tayo, mga mima. Mabilis malakas na sumagat ng signal, up to 150 Mbps ka na dito, tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa, good na po yan pang indoor and pang outdoor pa. Kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at ma-enjoy mo na mima. Guys, sabol na sa pag-checking out. Sayang na sayang po mga mima ko yung ating pa-promo. Habol na mga madam sponsor guys, sabang discounted pa po tayo mga mima ko. Sulit-sulitin na mga madam sponsor natin dyan. Habol na mga madam ko guys, sabang discounted pa tayo. Again, limited stock, limited time, limited offer lang po tayo. Ayan, habol na guys. Again, mabilis malakas na sumagat ng signal. Lalagyan mo lang ng SIM card ito, ludan ng kahit magkano. Lalagyan na po ng SIM card mga mima, loadan mo lang po ng kahit magkano. Once na may SIM card ka na dito, may load ka na mga mima ko dito, diretso connect ka na kay ating Wi-Fi. Wala ka nang i-set up, wala ka nang ina-download, diretso connect ka na. 10 gadget pa pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa mga madam. Okay guys, wala na bang gusto makabot dyan? Sayang sa mga hindi makabot mga mima ko, tayo ay malapit ng mag-inang live mga madam sponsor natin. Kaya humabol-habol na sa pag-check. Okay, wala na ba ang gustong humabol? Mabilis, malakas na yan, sumagat ng signal mga mima. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa mga marami. Madaling gamitin, lalagyan mo lang ng SIM card ito, luda ng kahit magkano mima. Again, madaling gamitin, lalagyan mo lang ng SIM card, luda ng kahit magkano, diretso connect ka na sa ating Wi-Fi. 10 gadget na po ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Kahit saan ka na din po magpunta, madadala mo na ito at mai-enjoy mo na madam ko. Okay, habol na mima sa pag-check out. Madaling gamitin, lalagyan lang ng SIM card, loadan ng kahit magkano. Once na may SIM card na po ito at may load ka na dito, diretso connect ka na kay ating Wi-Fi. Mabilis, malakas na sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters. Ang kanyang coverage, 10 gadget na po ang pwede pong connect. Ay na 10 gadget na guys ang pwede pong connect sa ating Wi-Fi. So, let's read na mga mima. Sino ba dyan guys ang gustong humabol? Bilis-bilisan mga mima. Last 3 na lang po tayo, madam. Last 3 na lang tayo kay basket number 2. Ayan, mabilis, malakas na yan. Sumagat ng signal.
Up to 150 BPS na yung mga madam cancer natin. Up to 150 BPS na yan, tipid ka na dito, less gastos ka na dito, less monthly billing ka na. Ayan, hindi po sa mga bagong pasok. Mima ko, habang na tayo sa pag-check out, madaling gamitin, lalagyan lang ng SIM card ito. Lalagyan lang po ng SIM card si ating Wi-Fi at luda ng kahit magkano. Once na may SIM card ka na dito, may load ka na mga mima ko dito, diretso connect ka na kay ating Wi-Fi. Again, once na may SIM card ka na at may load ka na Madam Kuansa dito, diretso connect ka na kay ating Wi-Fi. Wala ka nang i-set up, wala ka nang i-download. Ayan mga madam ko, SIM card na lang at load ang kulang. Ang kanyang password, dito po siya nakasulat mga madam. Mabilis, malakas na po ito sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na po ito, 20 meters ng kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect mima. Ayan, 10 gadget ng mga mima pwede pong connect. Humabol ng mga madam sa pag-checking out habang discounted pa po tayo mga mima. Ayan, sino pa dyan guys ang gusto humabol? Mga mi, habol ng mga mi sa pag-check out. Habol ng mga mima sa pag-check out, habang discounted pa tayo mga mima. Mabilis, malakas na yan sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Laptop nyo, pwede na, computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, kwenta. Tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at may enjoy mo na. Pocket Wi-Fi na with power bank, mga mima ko, ito po yun ating po. Ating Wi-Fi na with power bank na kasama. With free items ka pang kasama, mga madam ko dito. With free items ka pang kasama ng ating Wi-Fi upon checking out. Guys, last 29 minutes na lang po tayo, mga mima. Last 29 sa mga gustong humabol. Habol na mga madam sa pag-check out, habang discounted pa tayo. Mabilis, malakas na sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan. 20 meters na mga mimang kanyang coverage. 10 gadget na po ang pwede pong connect. Mapalaptop man yan, computer, iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Kahit saan ka na kung magpunta, pwede mo na ito madala at magamit. Sulit na mima ang check out nyo po dito. Mga mima, habol na sa pag-check out mga mima. Pocket Wi-Fi na loadable na, unlimited na mga mima ang kanyang internet. Again mga mima, pwede mo po yung maluda ng unlimited mga mima. Pwede mo na po ito maluda ng unlimited. Wala na po ba ang gusto humabol? Ayan, sino ba din guys ang gustong humabol? Gustong magkaroon ng sariling Wi-Fi internet na mabilis na malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na 20 meters na guys ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na, computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, kwenta. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Yes, Madam Melvin, Sir Melvin, pwede po yan sa sabu mo. Sir Melvin, go ka na siya sa pag-check out. Pwede po yan sa sabu mo. Habang ka na po sa pag-check out sa habang discounted pa tayo sa. Mabilis, malakas na yan, sumagap ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Ayan, 10 gadget po pwede pong connect dyan. Laptop nyo dito, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka pa dito, less monthly billing ka pa. Kahit saan ka na din pumapunta, Madam Kwanza, madadala mo na si ating Wi-Fi at mai-enjoy mo na mga Madam Kwanza. Ayan mga mima ko guys, sa sulit-sulitin na sa pag-checking out.
Pocket Wi-Fi na mabilis malakas na sumagap ng signal up to 150 Mbps na siya mga mima ko. Ayan, up to 150 Mbps na yan. Sa Melvin, kung ka na dyan sa Melvin, sa pag-checking out. Mabilis malakas na yan sumagap ng signal, up to 150 Mbps na yan. Tipid ka na po dyan sa Melvin, nag-i-enjoy ka pa, want to sawa ka pa sa inyong mga internet. Madaling gamitin lang, lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo. Nilalagyan na po ito sir ng SIM card at niluludan. Ready to use na po sa si ating Wi-Fi. Lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo Sir Melvin at ludan mo lang po ito ng kahit ano. Once na may SIM card ka na dito at may load ka na sir dito, limit so connect ka na kay ating Wi-Fi Sir Melvin. 10 gadget na po sir ang pwede pong connect. 10 gadget na sir ang pwede pong connect sa ating Wi-Fi. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Kahit saan ka naman punta, madadala mo na ito sa madam po at may enjoy mo na. Ayan, Sir Melvin, buka na dyan sa pag-check out. Ayan, madaling gamitin ng mga madam po sir natin ito, lalagyan mo lang ito ng SIM card. Nilalagyan lang po ito ng SIM card mga madam po sir natin. Ayan, at niluludan. Kung paano po tayo nagpapaload ng load natin sa ating mga cellphone, SIM lang po dito sa madam ko. Walang pinagkaiba. Basta lalagyan mo lang ito ng SIM card ninyo, loadan mo lang kahit magkano. Pwede po sa magana dito sa mag-check out ng may kasama po niyang power bank. Kapag po sa Melvin, mag-click ka po ng ating buy po dito sa diyan. Meron po dyan sa tatlong option. Pwede ka po dyan sa mag-check out ng Wi-Fi lang, o mag-check out po niyan sir ng may kasama po niyang power bank o mag-check out po sir ng power bank lang. Tatlong klase po sir yung ating pagpipilian dyan. Ito po yung ating pong may kasama pong power bank sir. Yung ating pong power bank sir, double purpose na po ito. Double purpose na yung ating power bank. Pwede po yung dito mag-charge ng cellphone sir sa ating power bank. Ayan, plus may flashlight na po itong kasama. May flashlight ng kasama sir yung ating power bank. Naka 5,200 mAh belt and battery na po ito sir. 8 to 12 hours na yan sir bago malubat. Ayan sir Melvin, 8 to 12 hours yan sir bago malubat si ating Wi-Fi. Ayan, doon ka na sir sa pag-check out. Comment lang po sir Melvin na nandan check out. Maganda sir, kung may kasama pong power bank ang i-check out niyo po sir Melvin, may pa-free items ka pang kasama. May pa-free items ka pang kasama sa hindi lang isa, dalawa na ito. Once na mag-check out ka po sa ng Wi-Fi natin with power bank, habol na po sa Melvin, mabilis malakas na yan sumagat ng signal, up to 150 Mbps na yan sa 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget na ang pwede pong kumonect. Laptop mo dito sir, pwede na. Computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Dito sa Melvin, tipid ka na, nag-i-enjoy ka pa. Want to sawa ka pa sa pag-connect. At lahat pa kayo sa bahay, sabay-sabay ng connect dito sa. Dahil hanggang 10 na po ang pwedeng connect. Good na rin po ito sa pang-indoor at pang-outdoor. Sa Melvin, pwede mo na ito sa madalat magamit. Ang ginagandahan po sa nating pong power bank sa kapag po lagi nang burn out sa inyo, dito po sa hindi mo na problema, hindi ka na po sa mawawala ng internet dahil may power bank ka ng kasama. Anytime, anywhere na po sa pwede mo na siyang magamit na pwede ka pa sa mag-charge ng cellphone. Ayan, Sir Melvin, go na dyan sa pag-check out. Supported po tayo Sir Melvin ng COD payment, check out ng bayad later. And plus, Sir Melvin, kapag po ngayon ka po Sir mag-check out, pasok ka pa sa ating pong priority shipment. Check out now, check out tayo agad-agad. Ganito ay Sir Melvin, dahil po tayo ay legit po sa ating Wi-Fi, what you see as what you get. In case naman po Sir Melvin na may problema, ang inyo pong na-receive, ganito din po sa supporting po tayo ng return, exchange at refund within 7 days.
Comment lang po sa Melvin nandan checking out kapag po nakapag-check out ka na sa Melvin. Ayan, mabilis malakas na yan, sumagap ng signal up to 150 Mbps na. Tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Comment lang po ng dan check out sa Melvin ha. Ayan, sino ba din guys ang gustong humabol? Sino ba din mga lima ko ang gustong humabol? Ayan, Sir Milby, nagbabayad na siya sa Melvin. Ayan, Sir Milby, comment na po sir ng dan check out kapag po nakapag-check out ka na sa Melvin. Mabilis malakas na, sumagat ng signal up to 150 Mbps na yan, 20 meters na po ang kanyang coverage. Ayan, paano po pag 5G yung load? Hindi po siya pwede. Hindi po siya pwede sa 5G na load. Si ating Wi-Fi kasi 4G lang po ito. Pwede siyang gamitan ng SIM card na 5G, pero hindi po siya pwede sa unlimited na 5G. Ayan, mga sabol na sa pag-checking out. Mabilis, malakas na yan, sumagat ng signal. Sana all fresh. Dito ko nalalagay. Diba? Ano ba ang makalaga? Guys, mabilis, malakas na yan, sumagat ng signal. Up to 150 Mbps na yan. Limited stock, limited time, limited offer lang po tayo. Pwede pala, i-ano mo sa akin pala. Na-transfer ko na sa kapatid ni King. Kaka-transfer ko lang. Sayang. Pwede pala i-transfer sa account ko. Kaka-transfer ko lang. Tapos Ayun ang bago man dito. 18. Dalawa yung kunin mo, di ba? Dalawa. Ayan, sino ba guys? Kailangan ba ng kailangan ba ng SIM? Madam Mika, kapag po tayo ay nano SIM card o micro SIM card, kailangan madam ko siyang gamitan ng micro SIM card. May ano po atawag dyan, SIM adapter. Pero yung kung SIM card po ninyo is regular size, maganda po kasi perfect po yung talagang kailangan po niya dito, Mima ko. Regular size na SIM card. Pero kapag po yung ating SIM card is nano o micro, ayan, kailangan lang po siyang gamitan ng USB ay ng SIM adapter. Ayan, yung lagayan ng SIM card. Once naman po na nakapag-check out ka, ni basket number to madam ng Wi-Fi na with power bank, ayan, meron po tayo madam po dyan na free items na ni Wi-Fi with power bank, ni basket number 2, SIM adapter na Mima, at saka charger na Mima. Ayan, marami ka, habol na. Last 3 kay basket number 2 mga madam. Last 3 kay basket number 2 mga madam Kwanza, humabol na sa pag-checking out. What you see as what you tayo mga Mima ko. Ayan guys, habol na sa pag-check out. Mabilis malakas na yan, sumagap ng signal up to 150 Mbps na. Nakabili po ako sa mismong shop nyo po, pero hindi po siya kasya ang SIM. Hindi po malapad ang lagayan. Ano ba na po yung kanyang lagayan? Hindi po ba siya regular size? Madam, dito madam ko, regular size ang kanyang lagayan. Ayan, habol na mga Mima sa pag-checking out. Mabilis, malakas na yan, sumagat ng signal up to 150 Mbps na. Sir Melvin! Wait ko po Sir Melvin ang check-out ni Sir Melvin. Ayan, habol na po sa mga hindi pa nakahabol dyan mga Mima. What you see as, what you get tayo mga Mi. Madaling gamitin, lalagyan mo lang ng SIM card ito mga madam ko. Lalagyan mo lang ng SIM card ito. Luda ng kahit magkano. Once na may SIM card ka na dito, may load ka na mga madam ko, diretso ko ka na. Ayan, until now po ay hindi po gumagana. Madam, ano po yung kanya nagayan? Tawin mo lang madam ko ng ibang SIM card. Madam ko, tawin mo lang po ng gamit ng ibang SIM card. Ano po yung kanya nagayan? Malit po ba kanya nagayan madam ko doon? Kailangan, ano po yung kanya nagayan? Ganito po ba madam ko? Ganito po ba yung kanya nagayan? Maliit! Tapos po ba yung inyo pong SIM card? Maliit po ba yung SIM card? Ang gawin niyo madam ko, bili ka lang po ng SIM card. Yung SIM card ko na mabibili sa tindahan. Hindi po ganyan. Sige madam ko, ang gawin niyo madam Mika, bili ka na lang po ng SIM card sa tindahan.
Yung mga SIM card na po sa tindahan, madam ko, na SIM lang po ng SIM card din ni madam. Basta dalawang klase po ang hindi po siya pwede, Mima. Hindi po ito pwede sa smart at talking text na SIM card. Kapag po gusto mong gumamit po ng SIM card, madam, na smart, gamit ka po ng smart bro, na SIM card o rapid SIM. Ayan, dahil po yung SIM card na smart na pang cellphone, hindi po siya pwede at token text, Mima ko. Ayan guys, sumabol na sa pag-check out. Habang discounted pa tayo mga madam, last 16 minutes na lang tayo mga Mima. Sa Melvin ko ka na, ano magandawan nito? Ang kagandahan kasi madam kasi sa Melvin sa basket number 1, hindi mo na kailangan gumastos ng SIM card sa kanya. Dahil may SIM card na po si basket 1. Tapos si basket number 1 naman sa Melvin, meron na po siyang load na available na sa kanya ang unlimited. Yung kanyang signal 3-in-1 na. SIM card niya lahat naka-built-in na. Loaded na po dito sa maglagay ng SIM card. At ang kanya pong load naka-unlimited na at naka-all data pa. Dito mo yan sa mabibilhan ng kanyang load sa kanyang QR code. Pero sa tulad po ng sabi nyo na kayong gumo ng SIM card, pwede ka na po sa mag-basket number 2. Kung meron ka lang sarili po sa na SIM card. Ayan, kay basket number 2. Buka na po niyan sa pag-check out sa Melvin habang discounting po tayo sa Melvin. Pwede ka mang basket number 1 o basket number 2, SIM lang po sila sa malakas sumagat ng signal. Nagkaiba lang po sila kasi si basket number 1 kasi hindi na siya kailangan ng SIM card. Hindi na kailangan ng SIM card, so connect ka na. Globe po ang gamit ko pero until now po ay hindi po rin siya gumagana. Ayan nga, yun na madam ko kasi nga pwede po siya magkasya. So, madam, pwede ka naman po siguro bumili po ng another SIM card. Another SIM card, madam ko. Kung ang inyo pong na-receive po is maliit po yung lagayan, hindi, bili ka na lang po ng SIM card, bida po na kakasya po sa kanya, madam ko. Kasi hindi mo madam po yan magagamit kung hindi ka po bibili ng SIM card na Nano o micro SIM card, Mima. Pwede po ba yan sa Gumo Basket? Sir Melvin, hindi na po kailangan ng SIM card si basket number 1, sir. Hindi na po kailangan ng SIM card basket number 1. May built-in SIM card na po si basket number 1 natin, sir. No need na siyang lagyan. Magkano sis? Madam Witchwell, si basket number 2 po ba, madam ko? Si basket number 2, madam Witchwell, kapag po wifi lang, 300 plus na lang po siya. Kapag naman po may kasama po siyang power bank, ayan po ito, madam po, is 600 plus na lang po. Ayan, kasya na po siya, pero hindi po siya hindi po siya umilaw kapag naka-plug. Okay. Kapag hindi po siya umilaw, baka yung po yung ating po bang wifi hindi pa umilaw, madam ko, baka po yung wifi ang may problema, Mima. Kailan ba wala po yan dumating sa inyo, madam? Madam, kailan po ba yan, madam Mika, na dumating po sa inyo yung ating wifi? Kasi kung yung ating pong wifi ang may problema, meron naman po tayong return exchange at refund within 7 days, Mima. Ayan, Madam Mika, mag-pay ka po sa ating customer service. Kung saan ka nag-check out, di ba may nakalagay po doon na chat? Di ba kapag po tayo ay mag-order, meron po tayong notification, meron tayong mga notification kung asa na yung ating order. Pwede ka madam po doon mag-PM. Sabihin niyo, Madam Mika, na hindi po gumagana yung nipong wifi, kailangan nilang po madam po dyan mag-send ng picture. Ayan, para po mayroon kayong proof, madam ko. Si basket na po ito, madam ni, ito si Madam, yes, kailangan siyang lagyan ng SIM card. Pero si basket number 1 po natin, no need na po siya. No need nang lagyan ng SIM card si basket number 2, sige Madam Mika. Ayan. Magkano load ng basket 1 ng mura? Meron siyang good po 1 week. Kumaga, expired ng 1 week, 199, 12 GB po yun. Ito naman po, Sir Melvin, ang pinaganda naman po ni basket number 1, kapag po tayo ay magpalot sa kanya ng kahit magkano, yung load niya pang all-in-one na, pang lahatan na po, Sir Melvin. Example po, Sir Melvin, magpalot ka sa kanya ng 1 month unlimited, lahat din po ng SIM card, Sir Melvin, naka 1 month unlimited na. Kung baga, one time ka lang po sa kanya, Sir, magpapaload, yun po ay panglahatan na to all networks na po yan. Yung load po kasi niya, pang smart na, pang dito siya, pang Gumo pa, pang TM na, pang Globe, pang Tukintix pa, Sir Melvin. Pang all-in-one na po, Sir. Again, si basket number 1, ready to use na rin po ito.
Wala nang SIM card na kailangan pa. Hindi mo na kailangan pa dito maglagay ng SIM card dahil po yung kanyang SIM card built-in na. Diretso connect ka na po dito. Isasaksak mo na lang ito sa iyong mga outlet. Kapag po Wi-Fi lang ang gusto mong i-check out, gamitin mo lang siya ng USB adapter. Gagamit mo lang siya ng USB adapter. Wala po bang no expired na load sa basket number 1? Meron po, Madam Ingy. Meron po ay no expired. I think lahat po sila mayroon po silang mga expiration bill. Meron siyang 6 months, expired ng 6 months, expired ng 1 year, expired ng 3 months in 1 month. Dahil once po, Madam Ingy, once po na mag-scan ka ng kanyang QR code, kasi po, yung load ni basket number 1, dito mo siya mabibili. Wala po siyang number. Kaya kapag po tayo ay magpapaload ng load ni basket number 1, kailangan po ito sa squad, i-scan ang kanyang QR code sa likod. Again, para mag-load ni basket number 1, kailangan lang po natin ma-scan ang kanyang QR code. Sa likod po niyan, dito po tayo bibili ng kanyang load, mga Madam Kwanza. Ayan, meron tayo sa Melvin expired ng 6 months, expired ng 1 year, expired ng 1 month. Ayan, Sir Melvin, meron na po itong 10 package load na po na pili mo ng pagpipilian dito sa basket number 1. Ayan, sa squad, madali lang po itong loadan sa squad. Kailangan mo lang ma-scan ang kanyang QR code sa likod. Mabilis, malakas na sumagap ng signal. Up to 150 Mbps na yan. Tipid ka na dito. Less gastos ka na. Mga madam, may hamon mo na last 10 minutes na lang. Ayan, Sir Melvin, sa squad, madam. Madam ano, si Madam, saan na ba yun? Madam Ingy, bunga na dyan, Madam Ingy, kay Madam Raniel. Guna sa pag-check out. Ayan, dahil last 10 minutes na lang po tayo. Kung gusto nyo ng Wi-Fi na hindi na kailangan ng SIM card, ito na yon. Gusto mo ng 3-in-1 na ang signal niya, ito na yon. Na yung tipong mapadpad tayo sa mga lugar na mahina po si Smart, dito po hindi ka na magproblema dahil po 3-in-1 ka na po dito. Pwede mo na siyang malipat kay dito o kay Gomo. 3-in-1 na po ang signal mo ni basket number 1. Ano po difference ni 2-in-3? Ayan po si basket number 3 po, pang remote area. Mas malakas lang po sumagap ng signal si basket number 3, Madam NG. Ayan, SIM lang po sila, nilalagyan ng SIM card. SIM sila up to 150 Mbps. SIM silang USB type, plug and play. SIM di po sila 10 gadget ang pwede kumuling. Ang nagkaiba lang po sa kanila, ito kasi pwede mo tumagamit. Kumaga, si basket number 2, 3 bus pataas, pwede mo tumagamit. 3 bus pataas ang signal kailangan. Si basket number 3 po, kahit po 1 bus o 2 bus, ang ating signal o di kaya sa mga, ayan, mahina po ang signal, si basket number 3 po, maganda po siyang gamitin. Yun po ang pinagkaiba nila, Madam NG. We got another order. Thank you so much for checking out. Thank you so much sa nag-check out. May nakahabol pa. Mga mima ko, last 9 minutes lang po tayo. Last 9 minutes. Comment po sa nag-check out, Madam. Comment po tayo sa nag-check out po dyan. Lahat ng mga nakahabol guys ngayon, pasok po kayo sa tipong priority shipment sa mga nag-check out. Ayan, kung kayo po ay mag-check out si basket number 2, mga mima ko, i-go muna si basket number 2 with power bank na. Dahil mas malaki ang discount niyo dito, plus may pa-free items pa tayong kasama. May pa-free items ka pang kasama ni basket number 2. Ayan yung number 3, pwede po Globe. Yes po, pwede po sa Globe. Pwede sa Globe, Gumo TM. Dito, Smart Go, Rocket Simple, DT SIM card. Ayan, habol na mga madam. Madam, maliligo mo na yan. Kay basket number 3, madam ko, pwede ka po dyan mag-check out kay basket number 3 ng Wi-Fi lang, madam ko. O, may kasama pong power bank. Again, ang power bank ni basket number 1, basket number 2 in 3, SIM lang po sila mga madam ko, walang pinagkaiba. SIM lang po sila ng power bank, sa Wi-Fi lang sila ng iba madam ko. Pwede po kayo dyan mag-check out ng with power bank or without, depende po sa gusto ninyo mga mima. Ayan guys, sabol na sa pag-check out.
Madam Manil, comment lang Madam Manila ng done check out. Kapag po nakapag-check out ka ng basket number 3, Madam. Madam Manil. Ayan kay Sir Melvin. Asan ka na Sir Melvin? Habol ka na po Sir Melvin sa pag-checking out. What you see us, what you tayo. Madam MG, kung ka na dyan Madam MG sa pag-check out, Madam MG. Pocket Wi-Fi, na-loadable na. Pocket Wi-Fi. Sir Francis, okay na ba Sir Francis na loadan mo na ba sa inyo pong Wi-Fi Sir Francis? Ayan Sir Francis, okay na ba Sir Francis na loadan mo na po ba inyo pong Wi-Fi? Ayan, sino ba din mga Madam Kwanza guys? Ang gustong mabol. Yung number 2 po, pwede po Madam ko. Pwede rin po si basket number 2 Madam Manil. Pwede rin po si basket number 2. Maganda Madam Manil kung mag-check out ka ni basket number 2, isama mo na si ating power bank. Mas malaki ang discount po Madam ko sa ating basket number 2 kapag po mag-check out ka ng with power bank plus may pa-free items ka pa kasama. May pa-free items ka pang kasama Madam ko. Go ka na Madam ko sa pag-check out habang discounted pa tayo Madam. So, 40 po tayo ng security payment, check out now, bayad legal minute. Ayan guys, last 5 minutes na lang. Bilisan sa pag-check out, comment agad ng done checking out. Kumabul-abul na mga Madam ko habang discounted pa tayo. Ayan po, 1 month. Madam Sakura, ayan, paano mag-load po ba ni basket number 1 po ba, basket number 2, Madam? Basket number 1 po, Madam Sakura, o basket number 2? Basket number 1. Ganito po sir, kasi Sir Francis, hindi ko pa talaga nababasa. Ito po sir. Sir Francis, mag-PM ka dito. Ayan, sa may mga comment po dyan, hindi ko po nababasa, Madam ko. Ayan, Sir Francis, PM ka sa Fly Modem PS. Ayan, may mga comment kasi kayo na hindi ko po guys nababasa. Ibig sabihin po niyan, hindi po visible ang comment ninyo. Kaya po minsan po may mga comment kayo na akala niyo po na hindi ko po kayo binabasa. Ibig sabihin na po yan, hindi po kayo mga Madam po visible. Ayan Sir Francis, PM ka po dyan sa account niya sir para mabasa po. Basket number 1, para po ito maludan, kailangan nyo lang po ito ma-scan ang kanyang QR code sa likod. Kailangan lang po ma-scan ang QR code po niya sa likod, Madam ko. Dito po tayo magpapaload ng load ni ating Wi-Fi. Gamit po tayo ng QR code, ay pag-scan ng QR code. Uli kaya Madam ko? Ayan, Madam Manel, si basket number 2 po, Madam ko, lang po yan kung paano po tayo nagpapaload ng cellphone natin. Pwede mo siyang maludan sa GCash, Grab apps, 7-Eleven, kahit saan. Pwede mo siyang maludan. Okay, kay Madam Sakura, kay Sir Francis, kung gusto nyong malaman paano po maludan si Wi-Fi basket number 1, punta po kayo sa aking account. Ito po ating account, Madam ko, sa tipong profile. I-click yung mga Madam ko yung ating pong profile, Madam ko ito po. Tapos, punta po kayo sa tipong mga yung ating po saan nakapost. Diba po, pero meron po diyang mga naka-playlist. Nakasave sa playlist po, dito Madam ko. Hanapin mo dyan po, kay sir, ito po, video. Video U100 tutorial po tayo. I-click nyo po ito, sir. Kapag po nag-click po dyan, sir, andyan po lahat. Andyan po kung paano po siya ludan, paano gamitin, paano rin po mag-change ng password. Ayan po ng ating pong mga katanungan po dyan. Kumbaga, yan po yung ating pong video tutorial ni ating pong U100 basket number 1, Sir Francis. Sir Francis, nakuha niyo ba, Sir Francis? Ayan, Sir Francis, nakuha niyo po ba, sir? And kay Madam Sakura. Ayan, sino ba din guys ang gustong umabol? Habang discounted pa tayo, mabilis malakas na sumagap ng signal, up to 150 Mbps na. Tipid ka na, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Last 3 minutes tayo mga mima. Last 3, Madam Manil, bilisan sa pag-checking out. Habang discounted pa tayo, Madam Manil. So let's read na Madam ko sa pag-checking out. Mabilis malakas na sumagap ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters ng kanyang coverage, 10 gadget.
ang kanya pong 10 gadget ang kanya pong pwede ko. Madam Case, good afternoon Madam Case. Welcome sa ating live. Habol na sa mga gustong makahabol. Limited time, limited time, limited offer lang. Madam Manila, basket number to Madam ko yun ha. Basket number to Madam ko, madaling gamitin. Lalagyan lang ng SIM card, loadan ng kahit magkano. Nilalagyan lang po ito ng SIM card mga mima ko at niluludan ng kahit magkano. 10 gadget din po pwede pong connect. Ayan, 2 klase po ang SIM card na hindi pwede. 2 klaseng SIM card ang hindi pwede sa ating Wi-Fi. Basket number 2. Smart at token text ang hindi po na po ito pwede. Tipid ka na dito, less gastos ka na, less monthly billing ka pa. Mabilis, malakas na yan, sumagap ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget, ang pwede pong connect. Laptop nyo, pwede na computer nyo, pwede pa iPad, tablet, smart TV. Ayan, habol na mga mima sa pag-checking out. Mabilis, malakas na yan, sumagap ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Ayan, Madam Manila, ito po yung ating basket number 2. Madam Manil, i-click mo lang Madam Manil yung buy. Click mo lang Madam Manil yung buy po dyan. Tapos Madam Manil, piliin niyo po yung may kasama pong power bank, yung pangalawa. Tapos Madam Manil, i-click mo lang po yung no SIM. Click no SIM lang tayo Madam Manil. Ayan, habol na mga mima sa pag-check out habang nakasale na nakapromo tayo. Mabilis, malakas na yan, sumagap ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget, ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na computer nyo, pwede pa. iPad, tablet, smart TV, printer. Ay, nag-example na. Sino ba dyan guys ang gustong humabol? Meron pa po ba? Meron pa ba guys gustong humabol? Sino pa po ang gustong humabol mga mima ko? Ayan, mga Madam Kwanza guys, sino pa dyan ang gustong humabol? Gustong magkaroon ng sariling Wi-Fi internet. Na kahit saan ka na magpunta, madadala mo na ito at mai-enjoy mo na mga madam. Sino ba dyan guys ang gustong humabol? Meron pa po ba? Yes, pwede po Madam Gina. Madam Gina, habang ka ba Madam Gina? Yes po, Madam Gina, pwede po yan makonect sa tipong CCTV. CCTV natin, ayan, smart TV, laptop, computer, iPad, tablet, printer, Madam Gina, pwede mo Madam po siya makonect any gadget. Basta may Wi-Fi yan, pwede mo siyang i-connect, basta mayroon siyang Wi-Fi, Madam ko. Ayan, sino ba dyan mga Madam Kwanza ang gustong humabol? Mabilis, malakas na yan, sumagap ng signal, up to 150 Mbps. Ayan, team, pwede na dyan. Yes po, pwede po kay Selma, kay Madam Selma. Pwede po ang TN sa ating Wi-Fi. Ayan guys, habol na mga madam ko, last 2 minutes po tayo mga madam. Last 2 minutes sa gustong humabol. Bilisan mga mima ko, tayo po ay malapit ng mag-end. I-add to cart ng mga madam ko, so yan, agad-agad na. So, buhat po tayo ng COD payment check out now, bayad later mga madam. Mabilis, malakas na yan, sumagap ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Ayan, 10 gadget na pwede pong connect. Okay, last 1 minute po tayo mga mima. Last 1 minute po tayo. Mayroon pa po bang gustong humabol? Sino pa yung mga Madam Kwanza guys ang gustong humabol? Mabilis, malakas na yan, sumagap ng signal, up to 150 Mbps na yan, 20 meters na po ang kanyang coverage, 10 gadget ang pwede pong connect. Laptop nyo dito, pwede na, computer nyo, pwede pa. Madam Selma, alam ko ba Madam Selma? Madam Selma, alam ko ba Madam ko? Madam Kiss. Habang ko ba Madam Kiss sa pag-checking up? Okay, wala na ba guys kung sumabol mga Madam Kwanza natin? Wala na po ba ang gustong humabol? Madam Manil, ano na? Madam Manil, kita Madam ko.
Habol ka po, Madam Manil, sa pag-check at Madam Manil. Habol ka po, Madam ko. Habang nakasave at nakapuno tayo sa Madam ko. Ayan, sulit na may ang pong paggamit dito. Mabilis malakas na po ito sumagat ng signal, Madam. Igo mo na, Madam Kuya, click mo na si basket number to Madam Manil. Habang discounted pa tayo. Madaling gamitin, lalagyan lang ng SIM card ito. Loadan mo lang ng kahit magkano, Madam Manil. Mabilis, malakas na sumagat ng signal. Mas maganda, Madam Manil, go ka na dyan with power bank na kasama. Ayan po yung ating with power bank na kasama. Pwede ka na po dito mag-charge ng cellphone, Madam. Pwede ka na, Madam, po dito mag-charge ng cellphone sa ating Wi-Fi. Ayan, 5,200 milliampere belt and battery na po ito. 8 to 12 hours na yan bago malubat, Mima. 8 to 12 hours naman yan bago siya malubat. Okay na, Madam Manil. Thank you po sa mga nag-check out, mga Madam Kwanza, guys. Thank you po sa mga nag-share, nag-follow ng ating live. Thank you po sa mga nag-check out, guys. Congrats. Sa mga nakahabol, guys, nag-check out, congratulations. Lahat po ng mga nakahabol, guys, ngayon sa ating live, pasok po kayo sa ating pong priority shipment ng ating pong mga packet Wi-Fi. Ay, nasupport po tayo ng COD payment, mga Mima. Support po tayo ng COD payment, check out ng Bayad Legal. Ayan, yes po, Madam. Yung 300 plus power bank lang po yun. Yung ating pong Wi-Fi with power bank 600 plus, tapos po kapag po Wi-Fi lang 300 plus po siya. Yung packet Wi-Fi, Madam, po with power bank 600 plus, Madam ko. Habol ka po, Madam Manil. Supportive po tayo ng COD, Madam Manil. Ayan, doon ka na, Madam, po sa pag-check out. Ayan, igo mo na po yan habang discount po tayo, Madam. What you see as, what you tayo, Madam ko. Mabilis, malakas na sumagat ng signal. Ayan, Madam, wait ko lang, habang mo, Madam ko. Wait ko, Madam, kuha niyo pong desk, ay pong check out, Madam. Pwede ka, Madam, po dyan mag-check out ng COD payment. Check out ko ngayon, saan ka na, Madam, ko magbabayad kapag dumating po sa inyo ang ating pong Wi-Fi. Habang naka-discount ka pa, Madam ko, ihabol mo na yan. Sulit-sulitin na sa pag-checking out. Ayan na, mabilis, malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na. Madam, 8 to 12 hours na po siya bago malubat. 8 to 12 hours na, Madam, po siya bago malubat. Si ating wife, sa ating pong power bank ka. Yung ating pong power bank, Madam, ang nalulubat ha. Yung ating pong Wi-Fi, wala po siyang battery, hindi po siya chargeable. USB type na po siya, plug and play. 8 to 12 hours bago malubat ang ating power bank. Mabilis, malakas na sumagat ng signal up to 150 Mbps na. 20 meters na po ang kanyang cover, 10 gadget ang pwede pong connect. Laptop nyo, pwede na computer nyo, pwede pa, iPad, tablet, smart TV, printer. Tipid ka na dito, less gastos ka pa, less monthly billing ka pa. Kahit saan ka naman pupunta, pwede mo na siya madala at magamit. Ayan! Sino ba, guys, ang gustong humabol? Ayan, 8 to 12 hours na, Madam ko ah. Ayan, thank you po sa mga nag-check out. Congrats din po sa mga nag-habol. Thank you din po sa mga nag-share, nag-follow, nag-tap-tap ng ating live. Ayan, thank you so much, mga Mima ko. Ayan, guys, sa mga gusto pa pong humabol, mga Mima ko, pwede pa kayong humabol, mga Madamansa. Pwede pang humabol, mga Mima ko, sa mga gusto pang humabol. Ayan, mga Madam Kwanza, guys, pwede pang humabol, sa mga gusto humabol. Ayan, extend po tayo ha. Extend tayo, mga Madam ko, ng 30 minutes, mga Mima. Kaya sa mga gusto humabol, pwede pang humabol. Chest na po tayo ng host, mga Madam Kwanza natin. Ayan, ay, hindi pa nag-ano eh. Tagal lang. Yung post. Ang kulit kasi ng kamay ko. Thank you, Mima, sa nag-check out. Tulad sa mga nagkahambol. Ito daw po nga para alam ko na. Kala ko trend ko. Ayan, sino pa nga habol guys at mag-aabil? Magandang maganda.
Hi everyone, welcome to our shop. Ayan, kay Ma'am Rani, matagal malubat. Yes, ma'am, 15 to 24 hours po tinatagal ng ating power bank niyan. 5,200 milliampere na yan, ma'am ha. Ayan, kay Ma'am Rani, may kasama na siya, ma'am, Ayan, madang Type-C cord upon check out. Ayan, makapag-1 to sa internet ka na, ma'am, sa gadgets or devices po, pwede i-connect siya. Ayan, sino ba nga po guys at mag-a-avail COD na tayo dyan? Ayan, sa mga viewers natin dyan guys na naghanap ng very affordable nating wifi internet dyan. Go na agad-agad. Ayan mga mamensay ko, go na agad-agad for basket number 1. Ayan, Manil, sa basket number 1 ka na mag-check. Ano ba yung gusto nito? 2? Oh, basket number. Ayan, yeah, basket number 2. Sa ating basic wifi. For basic wifi, mama, kahit anong SIM card po, pwede ilagay dyan. Huwag lang smart tsaka TNT, okay? Ayan, for basket number 2, open line to all network. And SIM card po, pwede ilagay, huwag lang smart tsaka TNT. Ayan, how about the others guys? Go muna sa pagdan, check out yan. Habang tayo is naka-sale at naka-promo pa naman. Ayan, go muna na kay Madam Coronel sa pag-dan checkout. Comment ka lang Madam ng Dan CO or Dan checkout, ma'am, para masama natin dyan sa ating prior release for shipment ang iyong order siya. Ayan, guys, sabon na sa pag-dan checkout sa mga viewers natin dyan, guys. Ayan, kay Madam ko, Catherine. Ma'am Catherine, huwag ka na mag-add to cart. For basket number 2 natin, ma'am, basic wifi, nilalagyan ko ng SIM card, ha? And the SIM card po, pwede ilagay, ma'am. Dito yung kanyang lagay ng SIM card, ha? Ayan guys, dito yung kanyang lagay ng SIM card. Open line to all network. Ano may SIM plus po? 20. Ayan, sino pa nga habol? Ayan guys, sino pa nga habol dyan? Hindi mo yung mga expert na pala ko sa amin. Ayan. October pa pala. Ayan, sino pa nga habol guys at mag-a-avail? COD na tayo dyan guys sa for basket number 2. Ayan, kay Ma'am Johan, baka wag lang umakon ma at mag-avail habang tayo is nakasiyo at naka-promo pa ngayon ha. Kay Ma'am Johan ha, for basket number 2 mga ma'am and sir ko, pwedeng packet wifi lang and then also available tayo dyan. Set na siya ng packet wifi plus power bank. Ayan, dito yung kanyang lagay ng SIM card, wifi name tsaka wifi password nakalagay na dyan sa kanyang likuran. Ayan, wala kang siyang kailangan gawin or i-set up pa. Ready to use and then ready to connect. Mama, may wifi name tsaka wifi password. Baka makalimutan mo yung ARC room dun ko muna. Ayan, for basket number 2. Like mo yan. Iyan ko sa like mo yan. Ayan, for basket number 2 na mag-check out, mama. Ayan, for basket number 2 na mag-check out, may wifi name na po, tsaka wifi password. Dito yung kanyang lagay ng SIM card, pwedeng packet wifi lang, and then also available tayo dyan. Set na siya ng packet wifi, may kasama ng power bank. Ayan, kapag packet wifi lang guys, nilamit lang kayo dyan ng USB adapter or umi lang ng charger. Ayan, pero ano naman guys, pwede kayo mag-check out ng ating set ng packet wifi, may kasama ng power bank para pwede mo na siyang madala at magamit kahit saan. Ayan, makapag 1 to sawang internet ka na sa gadgets or devices po, pwede i-connect siya. Ayan, for basket number 1 mga ma'am and sir ko ha. Open line po ba? Yes kay Ma'am Adele for basket.